paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nakaanilangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili ka rin sa buhay. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, na tinitibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan
pagsubok sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na diretibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Di kayang isulat ng labis sa papel o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong dagat ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo,
mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraanan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang
kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Search me, oh God, and all my heart. Try me and all my thoughts, and see, gird me, some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and all my heart. Try me and all my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Let me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. As for me, I will behold thy patient righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy beauty. As for me, I will behold thy patient righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Every day
pinakamatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka pa itulutan po natin beloved or the preacher, kay Buboy Nier. Kung po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin naalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeda. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher kay Buboy Nier. At sa kanila po mahal na anak kay Ate Banzir. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga bisita, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tayo nagpapasalamat muli sa dakilang Diyos na tayo muli sa muling nagkatipon. Minamahal tayo lubos sa pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa dakilang Diyos sa patuloy na pag-iingat sa ating minamahal. At talagang grabing pag-iingat lagi sa atin, pinakamamahal pa ng grabing pag-ibig ng Diyos sa atin, minamahal, na kailanman talagang hindi nagkukulang ang ating dakilang Diyos. Muli, minamahal, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minamahal, para po sa mga minamahal na bisita, tayo po idadako, minamahal, na sa magbabahagi po ng mga buhay na patotoo. Ito po yung mga karanasan ng mga personal na karanasan ng mga Kristiyano, na kung saan dati-dati mga buhay, minamahal, talagang may miserable ang buhay, dating napakagulo ng buhay, nandiyo minamahal ng walang direksyon, malimit, punong-puno ng mga karamdaman, mga bisyo, nandiyo minamahal na talagang hindi magkanda ugaga sa grabe mga problema, minamahal. Nandiyo minamahal talagang napakahirap na sitwasyon, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, namin dumating ang kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa, minamahal. Nandiyo minamahal talagang nandun ang mga karamdaman, talagang sigaling, nandun ang grabing binigyan ng pinakamamahal na Panginoon ng direksyon ng buhay, minamahal, hallelujah, magulong tahanan, inayos ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Glory to you, glory sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapala po, minamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na minamahal, sabi ng banal na kasulatan, ang pagbabahaging portion na ito, minamahal, talagang dapat hindi mawala sa mga Kristiyano, minamahal, na nandoon talagang sama mapunta ang Kristiyano, minamahal, talagang dapat ikinikwento ang lahat ng bagay na ganito, minamahal. Kaya ito'y kalooban ng Diyos, minamahal, ang pagbabahaging ganito. Sabi nga, mag-ibanghelyo sa buong kinapal, minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, minamahal, hallelujah, na talagang hanggang sa kahuli-hulihang bahagi ng daigdig, minamahal, hallelujah, dito po sa aklat ng Mateo 24:14, sabi nga, minamahal, at ipangaral ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa at kung magkagay darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang bago dapat dumating ang wakas, minamahal, ang mga Kristiyano, minamahal, talagang masigasig, talagang nagpapatotoo sa mandako, minamahal. Yan ang nais ng dakilang Diyos, minamahal. Kaya talagang wag kaliligtaan ng bawat Kristiyano, magpatotoo kahit saan mapunta, minamahal. Talagang nandun kahit sa mga tricycle, sa lahat ng sasakyan, minamahal. Kaya huwag kayong magulat para po sa mga beloved viewers, hallelujah, kaninyong mamamangha kayo sa mga patotoo. Nandun ang mga grabing karamdaman na talagang wala ng kalunasan, mga tinanggihan na ng doktor, mga nag-aantay na po ng kamatayan, minamahal. Ngunit nung kinahabagan ng dakilang Diyos, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. At minamahal, wala po diyang binayaran, hindi po yan scripted, minamahal. Kung gusto nyo, minamahal, maglingkod kayo sa dakilang Diyos. Magtanggapin niyo ang pinakamamahal na Panginoon, magpabautismo kayo, dumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At 100% minamahal, kayo rin ang tatayo dyan upang pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay po minamahal, talagang napagbilis po ng tagatakpo ng oras. Atin na pong pinaghahanda ng ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At unahin muna natin minamahal ang first 5 po sa ating mga beloved brothers at first 5 din po sa ating mga beloved sisters. Amen, praise the Lord. Ating pong pinaghahanda ang ating una po, minamahal ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta.
Ang pangatlo po ang ating beloved Brother George Bigaong. At ang pang-apat po ang ating beloved Brother Arnel Nodado. At ang panglima po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman. Yan po ang ating mga beloved brothers. At sa ating mga beloved sisters naman po, minamahal. Una po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Ang pangalawa po ang ating beloved Sister Norma Binluan. At ang pangatlo po ang ating beloved Sister Mayan Bakuyag. At ang pangapat po ang ating beloved Sister Risa Briones. At ang panglima po ang ating beloved Sister Trixen Bigaong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang minamahal ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patuloy minamahal. Mangyari lamang minamahal, maganda na po ang bawat isa. At maging maganda po kayo minamahal ng pag-aalay sa ating dakilang Diyos. Friday ngayon minamahal, talagang medyo maluwag yung ating oras minamahal. At kung mangyari lamang po minamahal, makipag-ugnayan po tayo sa beloved mga instrumentalist minamahal upang talagang maiayos minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linacy Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher ko Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal pang Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malagawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin na palaging sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po noong kami po ay pinagkalubang po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan sa labas minamahal tuwing ako ay susundo sa kanya minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po sa aking buhay noon minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakomporte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon
sa pag-iingat nga po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord. Hallelujah, na wala hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambahayan nung gabi Praise na the yun Lord. minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin minamahal, sa aking pungwagong paneho ng tricycle at motorsiklo. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Dahil po, minsan po nakaka-encounter tayo ng mga aksidente sa daan minamahal. Subalit tayo iniingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Hallelujah. Tunay minamahal natin ang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Talagang napakadami natin talagang dapat ipagpasalamat sa dakilang Diyos. Sa araw-araw lang natin mga buhay minamahal, lalo ng mga ganyang kagrabe minamahal na pagpoprotekta ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang yan ang isang ibinigay ng Diyos upang tayo tumibay lagi sa paglilingkod minamahal. Tayo tumatag minamahal. Ating panghawakan ng mga ating mga patutong yan minamahal. Hallelujah. Dahil yan ang talagang magsisilbing tatag natin minamahal. Na tuwing maalala natin kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay napakabuti talaga ng pinakamamahal na Panginoon. At sa mga grabing pagpapalang yan, grabing pag-iingat. Kanina lamang minamahal, nung kami papunta dito minamahal, tama-tama magkasabay ko po kami ng beloved Brother Mario Fernandez minamahal. Talagang grabe, napakabuti ng Diyos minamahal. Talagang naplatan ako minamahal. Talagang ngunit talagang pinarating pa rin kami ng maayos, maluhati ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang napakabuti po ang ating dakilang Diyos. Grabing mag-ingat. Talagang hindi natin mapasubalian ang kabutihan ng Diyos lagi minamahal. Samantalang napakarami lagi minamahal. Araw-araw, dami natin disgrasya minamahal dyan sa daan minamahal. Talagang kung saganang atin lamang minamahal na tayo mag-iingat, hindi natin kayang pag-ingatan ang ating mga sarili. Subalit napakapal natin dahil may Diyos laging nag-iingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buwan ng ito at ano pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Wildo Shad Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, dahil lang yung abang lingkod mga minamahal, nung mga nakaraang taon mga minamahal, matagal na nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dumating yung time mga minamahal na ang abang lingkod mga minamahal ay diretsyong nag-bleeding mga minamahal. Sa loob ng 3 buwan mga minamahal, halos ang tigil lang mga minamahal ng aking pagbe-bleed 1 linggo lang mga minamahal. Diretsyong 3 buwan yun mga minamahal. Hanggang sa pinayuhan ako na magpa-check up dahil
sa hindi pa ako nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, talagang nagpa-check up ako, nagpa-doktor ako, mga minamahal. Kahabagan ng mahal na Panginoon, nung time na yon talagang kahit na ang iyong abang lingkod, hindi pa muling nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ando doon, mga minamahal, yung pag-iingat pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil mga minamahal, nung time na nagpapagamot ako sa mga doctors, mga minamahal, nagtataka sila, mga minamahal, kasi nung time na yon talagang nakikita nila yung pagbibleed. Kasabay noon, mga minamahal, check up nila yung aking hemoglobin, mga minamahal. Ang dami nilang check up sa akin, mga minamahal. Nagtataka sila doon dahil bakit daw sa kabila ng pagbibleed ko, mga minamahal, yung aking hemoglobin, mga minamahal, stable yun, mga minamahal. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na Praise the Lord. Hallelujah. labis din nilang ipinagtataka kung bakit, mga minamahal. That time, mga minamahal, talagang naisip ko na yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ando doon pa rin at hindi pa rin ako pinababayaan. Amen. Kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, paglipas ng ilang taon, tumigil yon, mga minamahal, bumalik sa normal yung aking menstruation, mga minamahal, sa tulong ng mga doktor at mga gamot. Pero kahabagan ng mahal na Panginoon, nung time na ako'y kanyang kinahabagan na makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, muling bumalik iyon, mga minamahal. Pero sa pagkakataong iyon, mga minamahal, tanging pinanghawakan ko lang at tanging nagpagaling sa akin at nagpahinto ng pagbibleed ko, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil yung time na yon, mga minamahal, talagang sinasabihan din ako ng aking mga loved ones kung bakit hindi ako magpa-check up or kung bakit hindi ako magpagamot dahil may history na ang mga doktor sa akin, may mga papel na ako na madali na nilang matrace or malaman kasi may record na ako, mga minamahal. Pero tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang ang aking pinanghawakan, mga minamahal. That time, kahabagan ng mahal na Panginoon, nakakadalawang niya bang lingkod ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, na yung sa kabila ng pagbibilid ko, mga minamahal, talagang yung kalakasang physical, mga minamahal, talagang ipinagkakaloob yun ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. That time, mga minamahal, talagang nagtatrabaho pa inyong abang lingkod, mga minamahal, pero yung mga kasama ko sa school, mga minamahal, minsan nagsasabi sila na kung kaya ko pa, sabi ko kaya ko pa. Pag hindi mo kaya, magsabi ka lang, sabi nila sa akin. Pero talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil talagang kailanman hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Sus. Hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, siguro mahigit 1 taon na, mga minamahal, na inyong abang lingkod ay tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Sus. Hallelujah. Yung kagalingang iyon ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Masasabi ko, mga minamahal, na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lang, dahil wala akong tinik na gamot or kahit yung ferrous sulfate na sinasabi nila na pampadagdag lang or pang-stable lang ng dugo. Talagang totally talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang. Praise the Lord. Labis-labis ko ding ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil etong mga nakaraang buwan lamang, mga minamahal, bilang isang Kristiyano, talagang walang malakas. Dahil ang iyong lingkod talagang dumanas din ng panghihina ng kalooban dahil ang iyong lingkod nung time na kinahabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na makabalik sa kanyang banal na ubasan, talagang kasama ko yung aking 4 na anak, mga minamahal. Paglipas ng panahon, masaya bilang isang ina, napakasaya sa puso, mga minamahal, na kasama mo ang iyong mga anak sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero hindi iyon palaging diretsong ganun. Dumating sa time, mga minamahal, na kaming 4 na mag-iina hanggang sa naging 3, hanggang naging sa ngayon, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, dadalawa na lamang kami ng aking mahal na anak na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Pero yung kaligayahan iyon, mga minamahal, yung kalungkutang iyon dahil na unti-unti kaming nababawasan,
pero pinalitan iyon, mga minamahal, ng kaligayahan, mga minamahal. Dahil ang aming Ama, mga minamahal, na matagal na naming ipinapanalangin naming magkakapatid, mga minamahal. Unti-unti ibinabalik ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. sa kanyang Hallelujah. banal na harapan, mga minamahal. Ganon din ang aming mahal na ina, mga minamahal. Bagamat hindi sila nakakadalo ng 3 beses sa isang linggo, pero nakakadalo sila 1 beses sa isang linggo, mga minamahal. Tinitignan ko yun, mga minamahal, na positive, mga minamahal, dahil doon mag-uumpisa, mga minamahal, ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Labis-labis kong ipinapasalamat yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil ang aming mahal na Ama, mga minamahal, matagal na naming pinagsasabihan, matagal na naming sinesharean na bumalik na sa banalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero minsan talagang, nung time na yun, talagang ang tigas ng kanyang puso na palagi naming sinasabi yun. Pero ang sabi niya, darating tayo dyan. Pero ang pagpapala at ang panahon ay pinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, talagang hindi nahuhuli at hindi nauuna. Nasa tamang timing, mga minamahal. Kaya labis-labis ko yung ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumagiwan, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Mirasol de Veras, pinagpalang buhay na patotoong yan. Hallelujah. Tunay, maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa mga pagpapalang yan na patuloy pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon lagi sa ating minamahal. Hallelujah. At sa grabing mga pagpapalang yan, talagang ang dakilang Diyos, kahit tayo minamahal ay talagang nandiyan minamahal. Tayo minsan napawalay minamahal, ngunit ang ating dakilang Diyos patuloy pa rin gumagawa ng paraan minamahal na talagang tayo makapanumbalik dahil sa grabing pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon. At maging sa ating mga minamahal sa buhay, minamahal, talagang nakakalungkot, mahirap na sitwasyon na kapag lalo na dati marami kayo naglilingkod, ngunit hanggang sa dumating ilan na lamang kayo minamahal. Ngunit isa lang laging pinapaalala ng dakilang Diyos na laging panghawakan ng pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, laging magpakainit minamahal at manampalataya, sabi ng dakilang Diyos, manampalataya ka, ikaw at ang buo mong sambahayan maliligtas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Panghawakan natin ang pangako ng dakilang Diyos niya. Mahal, talagang ating dakilang Diyos talagang hindi nagliligat sa kanyang mga pangako. Darating ang panahon. Basta ang mahalaga, magpakainit na magpakainit, mahal. Ipanalangin natin sila, mahal. Talagang yan ay talagang alam ng dakilang Diyos. Mahal, darating ang panahon. Tandaan natin, mahal, lahat ng bagay ay nasa kamay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago mo tayo magpatuloy minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng buhay ng patuto, tayo muna umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's be God, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na po mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinamataas na pupuri, pagluluwalhati at papaparangal ay parang po sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang pastor, Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati sa atin ng isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuring papasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Dahil way back 2023 po, Wednesday po niyan, at may pasok po kami sa school. Sa kalagitnaan po namin klase sa umaga ay bigla na lang po sumakit ang aking tiyan. Kaya ginawa ko na lang po ay nagpasundo pa lang na lang po ako sa aking mahal na ina. Pag-uwi po namin sa aming bahay ay bigla na lang po nawala ang aking pananakit ng tiyan. Kaya sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay dadalaw na lang po ako dito sa pananagawa ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na ako po'y dumalo. Pag-uwi ko po sa aming bahay ay bigla na lang po ako sinulubong na aking pinsan na sinabi na lang po sa akin ay na yung mga kaklase ko po na palagi ko pong pasama sa pag-uwi ay sila po ay sinalubong ng mga lasinggero sa daan. Diyan sila po ay pinagbubugbog. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil nung time na nangyari po yun ay dito po ako sa pananagawa ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil way back 2023 din po ulit. Tuesday pa lang po ay nagpaalam na po ako sa aking mahal na ina at sa aking mahal na ama na ako po ay magpapasting dito sa ating gawain natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na sila po ay pumayag. At nung pagdating po ng Huwebes na ako po ay alis ay bigla lang po na nagalit ang aking mahal na ama na ako po ay hindi na lang po pinayagan. Ngunit ang ginawa ko po ay nagpatuloy po rin po ako dito sa pananagawa ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus upang bagayuno. At ang ginawa ko na lang po ay nanalangin at humingi ng tawad sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nung time na ako po ay magbe-break na, bigla na lang po tumawag ang aking mahal na ama na andyan na ako po ay kinakabahan. Baka ako po ay pagalitan, ngunit iba po ang inaakala ko dahil pagkarap ko po sa kanya ay bigla ako po ay binigyan pa niya ng breaking kaya labis-labis. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin dahil dati-dati pa lang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. Sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang sa may asma ay pinapashake up po ako sa hospital kaya nung kami nakakilala sa gawain ito sa patuloy ng pagdalo ang aking karamdamang asma ay inalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang sa mga minamahal dahil nung 5 years old po ako, 2 beses po ako sa hospital dahil po sa parang nakit po ang aking tiyan. Diyan ako po in-ultrasound at laboratory test. Ngunit negative po ang result. Kaya ang ginawa po ng aking mahal na ina yung mingi ng bag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapaka-prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ay lehans sa kabahan natin pinamamahal na Panginoon Jesus. At sa dalangin natin minamahal kagalang-galang pastor Wildy Estrada Almeda. Ako pa ay pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat na rin po sa amin sa araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin ukol sa financial, physical, material at ikit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po lahat ng papurihan pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dalbas po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mark Roland Dumalantas, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay may mahal ang grabe mga karamdaman na yan. May mahal. Hallelujah. At talagang ating dakilang Diyos. Talagang grabe maasan. At at the same time, may mahal.
Grabe, talagang ilalayo ka sa gulo, minamahal ng ating dakilang Diyos. Yung makapahamakan, minamahal, talagang alam ng Diyos ang mangyayari sa hinaharap, minamahal. Kaya laging manatili sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon talaga. Wala nang safe pang lugar sa labas, minamahal, kundi talagang sa piling lang talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Norma Bilwan. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother George Bigal. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamuratin po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, nakapantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, pinagkalob niyo po ang kapayapaan sa isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan, ang pagmurmura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Binihisan din po ako ng may pananamit na kabanalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na talagang kala ko po noon dahil talagang andyan na nagble-bleeding po ako, hindi ko po sinasabi, tinatago ko po yan. Talagang nung talagang ilang buwan po yan, talagang nanilaw po ang aking katawanan dahil napakababa na po ang aking dugo. Alam niyo po yung po ang sanhi po na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po, yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Napakamat, dyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, tinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang ako po iniras pa po. Alam niyo po, nung pagkaras pa po sa akin, may bukol po na napakalaki po na sumama po sa raspa po. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay ito po yung tumor daw po sa matris. Alam niyo po, talagang siya na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na talagang andun nga po ako na inobserbahan, talagang in-examine po. Alam niyo po, ang lumabas po sa examine ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw pong bukol, talagang marami pa daw pong bukol. Gayon po ang sanhi na sabi po nila ay cancer daw po sa matris. Kaya ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking beloved ate, pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawat ako at ang aking mga anak dahil malilit pa po sila. Sabi ko po sa aking beloved ate. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Sabi niya Hallelujah. po sa akin. Alam niyo po, nandun nga po ako sa hospital, dyan
marami pong gamot na ibinigay. Nung sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik. Schedule, pero alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay. Doon po ako nakahiga na halos ayaw ko pong gumalaw. Doon lamang po ako nakahiga. Nananalangin po ako sa mahal na Jesus na dugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya, sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po, basta sumama ka, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa akin beloved ate. Pagdating ko po dyan sa Barangay Lugban pa po ang ating gawain, nadatnan po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko na malayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah, hallelujah. na Penungsus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po talagang nandiyan na sumunod po sa kalooban na galay ng ayon. No, talagang pati sa pagbibigay din po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpatuloy sa paglilingkod sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. sa bunga panalangin po ng ating beloved Pastor Wildis Almeida. Kabalikan po ng ating beloved mamang kagawa ang sakit ko pong cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na talagang napakabait, napakabuti po ang Right, ating amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil naalala ko po year 1998 hanggang sa mga oras na ito, dito po ako na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Taglay ang kalakasan po, hallelujah, na nagbumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung baguhan po ako, talagang tiyan na, yun nga po, napakahirap po ang aking buhay dahil nag-isa nga po ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang aming bahay, talagang di ko po yan mapagawa-gawa dahil ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda po dyan sa palengke. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, talagang pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak. 5 po sila dahil malilit pa po sila. Alam niyo po, talagang dyan, hindi po ako tumigil na naglilingkod, dumadalo po 3 beses. Wala po kaming isang gamit. Talagang andyan na talagang nilalakad ko po noon sa highway po dahil malayo po kami sa highway po. Talagang andyan kahit gabi po yan nilalakad ko po. Wala po kami isang gamit sa sakyan. Talagang dyan nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi ko po tinignan po ang kahirapan kahit ako po'y tinatawanan na kung saan daw po kami kumukuha ng pamasahe, pagkain dahil kitang-kita po nila na talagang ninadaan-daanan lang po ako sa aming bahay. Talagang dyan halos hindi po sila talagang, hindi po ako makita. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kahabagan po sa paglilingkod po, talagang andyan, nagpatuloy po ako.
alam niyo po, ngayon po, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Pensos ang aming bahay na talagang napakaliit po yan, butas-butas. Pero ngayon po, talagang pinalitan na po, talagang bato na po, hindi na po kami Praise the Lord. nababasa. Hallelujah, Kaya hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Praise Pensos. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may Praise the sidecar. Lord. Hallelujah. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal Praise the na Lord. Pensos. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos dahil po ang sasakyan na yan, kasama ko po ang aking mga apo na sila rin po ay dumadalo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos sa pag-iingat po sa aking anak, sa lahat na talagang pang-araw-araw naming pangangailangan po, pinaprovide po ng ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa kabagan lang po na ating pinakamamahal na Pensos na talagang dyan na sinisikap po namin na talagang kami po yung makadalo po na 3 beses dahil ito lamang po ang ating kalakasan po na patuloy po tayo na kung minsan dumarating ang mga pagsubok, kahirapan, karamdaman, pero andyan ang ating pinakamamahal na Praise the Lord. Pensos. Hallelujah, Hindi hallelujah. po tayo pinapabayaan, iniiwanan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material. Higit po ang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapunan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin, praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwas. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ito na yung grabe. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Imagine, grabing mga karamdaman na yan. Grabing, kung totoo si minamahal talaga yan, sinasabi natin minamahal talagang halos wala ng direksyon ng buhay. Akala natin wala ng kapag-pag-asa minamahal. Dahil dahil hindi tayo naturuan ng mga bagay na ganito na kagaya tinuturo sa atin ngayon, minamahal. Talagang open sa atin ang salita ng Diyos, minamahal. Talagang salamat sa atin dakilang Diyos. Tayo mapalad talaga sa lahat ng mapalad. Hallelujah. Dahil meron tayong Diyos, minamahal, na nagpapagaling sa atin. Diyos na nag-iingat sa atin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patutuwa. At ating na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother George Bigao. And praise the Lord. At sundan po siya ng beloved sister Mayan Bakuyag. And praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinaas papuri, pagwawalhati, pagdadakila, at tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. And praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, ako po muli pinapaabot aking paggalang sa ating mga magulang sa mga Panginoon. Ngayon din po nga, hindi malimutan turot aral na ating beloved evangelist Willis Rod Almeida, sa ating po beloved Pastor Luis Almeida, ngayon din po sa mga beloved Almeida children, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved other preacher, sa kanyang beloved daughter, ngayon din po sa ating mga beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan mo datihan, tayo po ilubos na pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na mga minamahal sa pagkakataong ito bang hindi po karapat-dapat. Ako binarapat ating pinakamamahal na Panginoon Isus upang po may share po sa inyo mga pagpapala, mga himala na kinakamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Isus sa ministeryong ito ng Jesus Miracles International Ministry na kung saan mga minamahal, sa panaginip mga minamahal ay hindi ko po akalain mga minamahal na ako'y makapiling niyo po mga minamahal na maglingkod, magpuri sa ating pinakamamahal sa ministeryong to dahil po yung balingkod mga minamahal. Sa hindi po nakakakilala sa akin po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay alaga po mga minamahal kasi naman mga pari mga minasdakot ito kay Carao City mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, ako po ay halos doon na matulog mga minamahal sa kumbento mga minamahal. Ako naglingkod din po na matagal dyan mga minamahal hanggang magkaisip mga minamahal. Akala po ng iba, akala ko rin po sa akin sarili mga minamahal ay ako po ay nasa tamang pananampalataya na po mga minamahal. Akala ko po mga kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na po yun sa aking mga ginagawa ng mga minamahal. Yung, ako po yung mga minamahal ay naging sakis na ng mga pali mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal,
Nakakala po ng iba kapag nasa simbahan po ako mga minamahal ay banal ang iyong balingkod. Subalit pag nasa labas na po mga minamahal, nandiyan pa rin po yung typical mga minamahal na aking ginagawa ng bilang makasalibutan mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, sa aking pag-iisip, sa aking paglaki mga minamahal, na pagtanto ko po mga minamahal na bakit gano'n wala pagbabago mga minamahal. Hanggang umabot mga minamahal nang ako magkaroon ng pag-isip upang maging lubusang pari, ako umabot mga minamahal na punta po sa dako ng Pasig mga minamahal. Sa dako ng Manila sa Pasig City upang maging lubusang pari mga minamahal. At doon mga minamahal nagsimula ang kalbaryo mga minamahal. Dahil po yung balingkod mga minamahal, imbes na matuto mga minamahal kung paano maglingkod na mainam sa ating pinakamama na Panginoon mga minamahal, ako po mga minamahal ay natuto mga minamahal uminom ng alak ang iyong balingkod. At doon mga minamahal, hanggang umabot na po mga minamahal na ako po ay pumapasok sa mga makukulay na mga mapupulang ilaw mga minamahal. Andyan mga minamahal na halos na gabi-gabi na rin po mga minamahal, ako po ay nasa barkada mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, umabot na lang po mga minamahal sa hindi lang po manginginom mga minamahal yung balingkod. Ako na rin po mga minamahal, naging talabak na po manginginom. Hanggang umabot mga minamahal, nakakalaon-launan mga minamahal na ako po mga minamahal ay hindi na po makatulog kapag hindi na po uminom ng alak mga minamahal. At doon mga minamahal nagsimula mga minamahal na gumawa ng mga kaguluhan mga minamahal. Naging problema ako ng mga kapulisan, problema ako ng mga aking mga loved ones, problema ako mga minamahal ng lahat ng mga nalipunan mga minamahal dahil almost sa loob ng isang linggo mga minamahal ay walang ginawa kundi mga minamahal manggulo mga minamahal, laging nasa presinto mga minamahal. At doon mga minamahal, Pasko't Bagong Taon, halos doon na po matulog yung balingkod mga minamahal. Subalit mga minamahal, tunay nga po pagkamat ako di alam mga minamahal, pa-council na po mga minamahal, di alam po ako mga minamahal, iba't uring kongregasyon mga minamahal, walang pagbabago. Hanggang isang araw mga minamahal, dumating yung araw na ako po iniyakag. Sabi natin kapatid, dahil ang kulit ko mga minamahal, sabi ng kasama sa trabaho, sabi niya, sa ating mga beloved sister na yan, sabi niya, Brad, sabi niya, yung hinahanap po na katahimikan na yan, hinahanap po na kapayapaan sa puso't isipan. Alam mo, sabi niya, sumama ka sa krusada sa Daulonera sa amin, sa Jesus Miracle Crusade. Sabi ko, halos hindi ako maniwala mga minamahal. Sabi ko pareho na tinawanan ko lang siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi lang sa akin, huwag ka mag-alala. Sabi niya, pamamasahin kita, pamimeriendahin kita, bubusukin kita. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, dahil sister po yun, pinagbigyan ko po mga minamahal. Ako po sumama, linggo po yun, mga walang pasok mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po. Pagdating po sa Luneta mga minamahal, ay tunay nga po mga sabi ko, grabe nagtatalunan, nagpapalakpakan, nagsisigawan mga minamahal. Tapos mamaya biglang pagdating ng Solemn mga minamahal, may umiiyak mga minamahal, na nanginginig mga minamahal, hindi ko po alam. Sabi ko, ano yan ito, nakapuntahan? Sabi ko, grabe. Gusto ko lang umuwi noon mga minamahal, umalis na mga minamahal dahil ako nainip na mga minamahal. Subalit, mga nasa dami ng tao, kung bakit parang may pumipigil sa akin, parang hindi ako makalabas mga minamahal. At doon mga habang naghihintay po ako ng oras mga minamahal, pinagmamasdan ko lang po yung habang papalubog ang araw mga minamahal, hindi na po ako nakikinig sa gawain. Pinagmamasdan ko lang papalubog ang araw, subalit mga minamahal, labang umaawit ating beloved Finance Generation Choir mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung sila umpisang gumawit mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal yung aking kamay, habang papalubog ang araw mga minamahal, nagtataas na rin po at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po mga minamahal, hanggang sa umabot sa pangangaral ating beloved evangelist, mga minamahal, sa grabing tabang na pangangaral mga minamahal, tagus hanggang sa puso natin ang pangangaral ating mga pastor mga minamahal, kung saan yung aking pinag-aralan doktrina mga minamahal ng Catholicism mga minamahal, para pong tinapaktapakan yan, baliktad po kanyang pangaral sa akin natutunan mga minamahal, sa akin paniniwala mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, umabot mga minamahal na gusto ko questionin mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung binigay sa akin yung Biblia, mga minamahal, sabi niya, sundan mo ang pangaral, mga pastor. Alam niyo po mga minamahal, nung sinusundan ko ang kanyang pangaral, wala naman po akong nakitang mali mga minamahal. At doon mga minamahal, unti-unting aking na-realize mga minamahal, na yung aming pinag-aral, yung aming hawak na libro, aming hawak mga minamahal, sa aming panapatayan nung araw mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, na-revise na po pala mga minamahal.
At doon mga minamahal, habang sa patuloy kong pakikinig na salita na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangangaral ating beloved evangelist, mga minamahal, nung kami po ipatanggapin mga minamahal, dakong maggagabi na po yung mga minamahal, patanggapin po kami natin mga pastor, ay po pinalapit mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, ay para pa akong kusang pumunta mga minamahal, doon mga minamahal, paglapit ko po sa kanya, para may pumiglas na lumabas sa aking katawan na hindi ko alam mawaring amoy mga minamahal kung saan mga minamahal, kapalit doon mga minamahal para akong binuhusan ng malamig na tubig mga minamahal, at doon mga minamahal sa tanang buhay ko, hindi po ko umiyak mga minamahal, kahit anong sakit na akin naramdaman, dahil tunay nga po mga minamahal, kahit ako dati natatamaan ako ng mga suntok ng mga bato mga minamahal, hindi po ko umiyak, kahit pumuputok ko yung aking ulo mga minamahal, wala pong iyak, wala pong luwang lumalabas sa aking mata. Subalit itong mga pagkakataon na yan, nung tanggapin ko ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, doon ko po mga minamahal naranasan mga minamahal na yung tulo ng aking luha, hindi ko mapigilan mga minamahal, at doon mga minamahal na sa likod ng pagluha na yan mga minamahal, kagalakan na naman po ang pinapadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa mga pagkakataon yan mga minamahal, dahil mga minamahal, magmula noon mga minamahal hanggang ngayon, yan pa rin po pinapadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy na paglilingkod, mga minamahal, pakikinig na salita na ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Sa mga patutuod, hindi pa ako nakikinig doon mga minamahal, dahil sabi nila, through fasting and prayers, gagaling mga minamahal. Alam niyo po, maaari pa naniwala po sa albularyo noon, dahil minsan may gumagaling sa albularyo sa bandang amin ng mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa doktor ako gagaling, subalit mga tunay nga po, napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Dahil sa patuloy na pakikinig sa salita ating pinakamamahal mga minamahal, kaya po nagkaroon ng pananampalataya mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nung isa po mangaral ating beloved evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, ang sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, kaya hindi nga po ako nakakatulog kapag hindi minom ng alak, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Tiyak hindi po tapos yung overnight, makakaidlip na kayo, makakatulog. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto mga minamahal. At tiyak, siyempre nga po, hindi po ako minamahal, hindi po ako nakatulog mga minamahal. Pag-uwi ng Sabado mga minamahal, pumasok po ako sa trabaho. Pag galing sa trabaho, kahapunan mga minamahal, naglilista po aking katawan mga minamahal, at tunay nga po nagpahingal ako ng konti dahil ang balak ko naman, inom ulit ako ng beer mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, paghiga ko po mga minamahal, habang ako nagmuni-muni dahil mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung mga pagkakataon niya, hindi ko pa malimutan mga pangangaral, mga na-experience ko po nung mga minamahal, baguha po ako mga minamahal, sa dako ng Amoranto ng mga minamahal, nung ako pag-overnight mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang ako nagpapahinga mga minamahal, nagulat na po yung balingkod, paggising ko po mga minamahal, paggising ko po mga minamahal, ako po mga pinatulog ng ating pinakamamahal na mahimbing pagkamat walang alak mga minamahal. Paggising ko ng linggo, mga minamahal, doon ko po na-realize mga sabi ko nakatulog ako na hindi uminom ng alak mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal, hindi ko po hinangad mga minamahal na ang aking pag-inom ng alak ay tanggalin po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit gaano kadakila ating pinakamamahal sa mga minamahal. Mula noon mga minamahal, yung aking pag-inom ng alak na yan po inalis. Tinanggal po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat po minamahal. Kung dati-rati puro kaguluhan na aking naranasan, pagka itong mga oras mga minamahal, nandyan na po ako sa kalye mga minamahal. Ganito Biyernes mga minamahal, sa balong nating araw mga minamahal, dahil alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal na nasa barkada po ako, hindi po umuwi sa bahay mga minamahal. Subalit ngayon mga minamahal, Biyernes, Sabado, Linggo, wala man kami sa bahay mga minamahal. Nandito naman po ako, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasama ko po kayo mga minamahal, kasama ko aking pamilya mga minamahal, dati-rati ni Pasko yan, mga iba-ibang okasyon ng mga minamahal, hindi ko nasasamahan. Subalit salamat sa ating pinakamamahal. Tunay nga po, ang Diyos po natin ay Diyos ng kapayapaan, Diyos ng kaayusan mga minamahal, Diyos na nagbabago na ang buhay ng bawat tao mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal sa patuloy na paglilingkod, pakikinig na salita na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang pangaral, pati beloved evangelist Will Estrada Almeida. Gayon din po sa ating mga blood, mga ngaral, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po yung patotoo na hindi po nakikinig noon mga minamahal. Ngayon, binigyan rin po kami ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil yung beloved wife, tinubuan po yan magkabilang breast ng bukol mga minamahal, na kung saan mga minamahal, almost mga minamahal, well, di na po yan magkanda ugagan, di na po yan mga minamahal,
Nibibaso mga minamahal, halos hindi niya po makahawakan dahil sakit daw na kanyang nararamdaman mga minamahal. Yung kanyang breast may lumalabas na po mga minamahal, na dugo, may lumalabas na push mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nung kami po humingi ng backup prayers mga minamahal, humingi po kami mga minamahal ng panalangin, humingi kami ng tao sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil kayo po pinaghahanda mga minamahal na malaking halaga na yan, hindi ko po alam kung saan kukunin. Subalit mga minamahal, nung ngayon po humingi ng backup prayers, sumamo sa pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin natin, beloved Jesus, alam niyo po mga minamahal, yung bukol na yan mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga pagkakataon yan. Yung aking beloved daughter, mula ulo hanggang paa mga minamahal, siya po tutubuan mga minamahal ng skin disease mga minamahal, kung saan yung kanyang daliri, yung kanyang mga, yung daliri mga excuse mo sa mga kumakain, nagdidikit-dikit na po yan mga minamahal dahil hindi na po niya magalaw mga minamahal sa kanyang skin disease mga minamahal, kung saan mga minamahal, tunay nga po ang akala ko sa aking beloved daughter na hindi na po yung makapag-aral, hindi na po yung makapagtapos mga minamahal. Subalit mga minamahal, siya po ibautismohan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo sa Jesus Miracle International Ministry, San Carlos mga minamahal, dito po mismo, siya po ibautismohan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal mga minamahal, siya po nilinis, pinagaling na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal, yung beloved daughter na bunso, pag ganito malamig mga mainit malamig mga hindi mo na po yung mapatulog na nag-iisa ang unan. Yan po mga minahal, patong-patong na po ang unan mga minahal, hanggang 5 unan para po siya makahinga sa pagtulog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, subalit nung siya po nabautismohan din po mga minamahal, magpag-asa sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, kaya pa noon mga minamahal, kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal, bagamat tuloy nga po sa patuloy na paglilingkod mga minamahal, nung nag-aaral po aking beloved son and daughter mga minamahal, tunay nga po, hindi po lahat mga minamahal ng pagkakataon kapag tayo naglilingkod mga minamahal ay grabe mga minamahal grabe mga minamahal ang pagpapala. Subalit mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, bagamat mga minamahal tayo naglilingkod mga minamahal, alam niyo po, doon ko po napatunayan mga minamahal na kahit kailan ang Diyos po natin na pinaglilingkuran, ang Diyos po dito sa Jesus Miracle International Ministry, ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po nagpapabaya. Dahil nung mag-aral po ang beloved son and daughter, dalawa po yan mga minamahal na college mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan nyo kukuha. Alam nyo po kung alam po natin lahat kapag nagpa-aral mga minamahal, napakahirap mga minamahal. Kapag wala ka pang panggastos mga minamahal. Dahil ako noon mga minamahal, halos wala na po ako trabaho. Ang munting negosyo lang po namin naasahan ng mga minamahal. Yung kayo lang ninyo sa kabalagit, pero mga minamahal, hindi po sapat mga minamahal kung iisipin. Alam niyo po mga minamahal, may 5 taon po yan, mga kayo po binigyan ng ating pinakamamahal kung paano maging matatag mga minamahal. Alam niyo po mga takot na po mag-almusal yung abal lingkod ng mga pagkakataon na yan mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal, ang kasunod ng aming kain kapag nag-almusal ka, almusal ulit mga minamahal. Subalit, gaano kadakila ating pinakamamahal dahil mga minamahal, tuwing nararamdaman po namin ang gutom na yan mga minamahal, ng mga panahon na yan mga minamahal. Dahil nga po kami po nagpapaaral ng 2 college. Alam niyo po mga minamahal, naalala po lagi namin na ang pangangaral at beloved evangelist na kapag kayo nagutom, huwag kayong mag-alala. Magpasing kayo, sabi niya, kaya niyo yan. Makaraos ka, alam niyo po mga minamahal, kapag ganun mga minamahal, ipupuri, alam po namin mga minamahal, bagamat kumakalaman sikmura. Subali, pag makikita mo sa aming mukha mga minamahal, ngiti pa rin ang lumalabas mga minamahal, dahil kayo po ay pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, sa 5 taon na yan, may dumaan po yung mga Pasko't Bagong Taon, simple lang aming hinarap mga minamahal. Hindi kami nagangad mga minamahal, dahil alam namin ang Diyos sa aming ating pinaglilingkuran mga minamahal ay hindi po nagpapabaya mga minamahal. Minsan, pupunta po kami sa banal na gawain linggo mga minamahal. Minsan wala kayong pamasahin mga minamahal. Magugulat kayo ng mga minamahal, biglang may paparada, magtatanong mga minamahal. Ilang beses nangyari yan, nasabihin ng mga minamahal, saan dito papuntang San Carlos? Tuturuan sa doon kayo papunta. Sige sir, pasok na kayo. Sabi niya, sabay tayo ito, makarating na kami sa San Carlos. Kayo na mag-guide sa amin. Makakarating kami sa banal na gawain mga minamahal. Dahil wala pang masama. Tuloy nga po mga minamahal, pagdating po dito, yung kahinaan ng aming katawan, kahinaan ng aming spiritual, pagdating dito kapag kami nakinig ng mga patutuo, kami nakikinig ng mga pangangaral mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, kapag minamahal, kumapit lang, huwag bibitaw. Alam niyo po mga minamahal, pagdating dito mga minamahal,
minamahal, pinapalakas kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag uwi sa bahay, asahan namin wala kami lutuin, asahan namin wala kayong pagkain. Pagdating doon mga minamahal, yung galit na galit na isang kamag-anak, the beloved wife, mga minamahal, alam niyo ba, minsan magugulat alam ko kami, may dala-dalang pagkain. Ito pagkain nyo, alam ko walang-wala kayo. Subalit kayo pa rin nagdumadayo sa Sangkaros. Alam niyo po mga minamahal, sila pa rin po yung ginagamit ating pinakamamahal upang po makakain mga minamahal. Sa loob na 5 taon na yan mga minamahal, hindi po namin naranasan na malungkot man mga minamahal. Subalit kami naging pinatatag ng ating pinakamamahal mga minamahal sa loob ng 5 taon na yan. Gumraduate po yung aking beloved son and daughter. Kaya po ako lagi sa nagpapasalamat. Nakatapos po sa kanilang kurso mga minamahal. At kung nung dati-rati mga minamahal, wala po kami, mabasa wala kami sasakyan. Kaya po yung pinagkalooban ng service ng mga ating pinakamamahal, masakyan papunta sa kanyang badal na gawain mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, grabe mag-provide ang ating pinakamamahal na mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagpapalang yan mga minamahal, na kung dati akala ko di makatao sa beloved son and daughter mga lahat po silang 3 ngayon mga minamahal na aking mga anak, sila po pinagtapos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay labis po ako nagpapasalamat bagamata, tunay nga po mga minamahal hindi pa po stable yung kanyang trabaho, pero meron pa rin po pinagkakalob na trabaho sa work from home, mga minamahal, yung beloved, ang mga daughter na yan, mga minamahal, na kung saan, doon pa rin po ginagamit ating pinakamahal upang po kami makasurvive, mga minamahal, at doon mga pagpapala po niya, pagamat kahit hindi na po namin hinihingi, mga minamahal, bawat umaga, nandyan po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkakataon niya mga minamahal, sa makalakasan na pinagkakaloob niya sa pag-iingat sa araw-araw. Tunay nga po mga minamahal na hindi ko po akalain mula malasiki pa po mga hanggang dito gabi dahil nga po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, sa totoo lang mga minamahal, ay ko lang masabi ito mga minamahal, alam niyo po, ang iyong abal lingkod mga minamahal, ilang taon pa lang natuto magmotor dahil takot po ako magmotor noon. Subalit, hindi mo talaga mapigilan kapag papapalan ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. No, binigyan kami ng motor, mga hindi po ako marunong magmotor. Nandyan lang po yan, 2 weeks yun mga minamahal. Hanggang nung pinag-aralan ko mga minamahal, nagkaroon po ako ng lisensya. Ngayon po, tinuruan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At tunay nga po, pag-iingat niya sa bawat pagpuntot pa noon pa namin dito, pagdalo at pag-uwi mga minamahal. Kaya po hindi po kami nababayaan ating pinakamamahal. Kaya labis po nagpapasalamat po sa mga pagpapalang yan, sa biyaya na pagpapalang physical, pagpapalang financial at material, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat na kapurihan pagpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po yung sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother George Bigao sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po mga minamahal. Dati po siyang sakristan dahil gusto ng kanyang mga loved ones maging pare. Kaso, ang pinagtataka niya na paglabas galing doon sa simbahan, kasama siya sa inuman, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mayroon tayong mga kapatiran na walang sawang nag-share, nagpatotoo sa kanya mga minamahal, sa kanyang katigasan ng ulo, sa katigasan niya ng puso. Mga minamahal, walang matigas na puso kapag Diyos ang humipo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinakita sa kanya na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo. Great provider, great physician, mga minamahal, dahil yung kanyang beloved wife nagkaroon ng breast cancer, mga minamahal. Actually, naka-schedule na mga minamahal para i-operahan yung kanyang beloved wife. Ngunit wala silang ginawa, kundi lalong nagpakainit maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung i-schedule ng operahan, nung nag-general laboratory, wala nang nakita na bukol sa magkabilang breast ng kanyang beloved wife. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kapag nandito tayo mga minamahal, wala tayong ibang gagawin. Hindi yung makipagchismisan tayo dyan sa kaliwa at sa kanan. Dahil ang ating pinunta dito, hindi yung mga tumatayo dito mga minamahal. Kailangan i-concentrate natin yung ating mga puso't isipan, ibigay ang taos-pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil bawat isa sa atin, bago tayo nasib sa ministeryong ito, may kanya-kanya tayong kwento sa ating buhay
at ngayon sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa bunga at panalangin nating mahal na Pastor Winistrada Almeida, isa-isa tayong pinagpala, may kanya-kanya tayong mga patotoo na nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, atin na po tinatawagan ating beloved sister Mian Bakuyag, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng paggalang sa ating parents in the Lord at sa mga turo at aral na iniwan ng ating kagalang-galang evangelist Pastor Wildy E. Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako din po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, sa mga pastoral workers, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man datihan, sa mapagpalang magandang madaling araw po sa inyo lahat. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-dati po andyan po na hindi rin po ako marunong na magsuot ng may kabanalan, ngunit tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na unti-unti din po ako nakasunod sa pagsuot ng may kabanalan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po, dati-dati rin po na andyan po na kapag humahaba na po ng konti ang aking buhok na wala pang hanggang baywang, andyan po ang aking nararamdaman na sakit ng ulo, nananakit po yun talaga at talagang ang bigat-bigat po ng aking pakiramdam. Ngunit sa patuloy po na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po mga minamahal sa kahabagan niya. Humahaba po ang aking buhok na hindi ko po na namamalayan, na hindi ko na rin po naranasan na sumasakit na yung ulo ko kapag ito yung humahaba. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po ang unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin, ang makumbulsyon po yung aking beloved baby. Andyan po mga minamahal na talagang yung beloved baby ko na po yan, mga minamahal. Talagang wala na po yan buhay, talagang wala na po talaga. Andyan po napatuloy kami nagpuri, huminang habag, kapatawaran, at huminang tulong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung batang patay, hallelujah, andyan po na ilang minuto po mga minamahal, andyan din po mga minamahal na binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. At ganun din po mga minamahal, last year lang po mga minamahal, hallelujah, yung bata na baby ko rin po mga minamahal, gustong-gusto po dalhin lang aking mga beloved pinsan, mga minamahal, kapag ito sila sumasakay po ng may kulong-kulong. Alam niyo po mga minamahal, gustong-gusto po nila yan kapag sila pumupunta, bumibili po mga minamahal, gusto nilang kinukuha po ang aking beloved son, mga minamahal. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan pag-iingat niya, dahil alam niyo po mga minamahal, pagkarinig ko po ng kulong-kulong na umandar po yung kulong-kulong na yan, bigla po yung instinct ng isang magulang, mga minamahal, lumabas po ako at dali-dali ko pong kinuha yung aking beloved son, mga minamahal. Dahil kung tutusin mga minamahal, kung hindi ko po nakuha agad ang aking beloved son, dahil yung kulong-kulong meron po yung nakataling single motor po doon sa kanyang likod, dahil ito pinapaandar po ito mga minamahal dahil hindi po maandar. Kaya pagkakuha ko po, pagkabuhat ko po sa aking beloved baby, pagkataligod pa lang po namin at umandar nga po yung kulong-kulong na yun, alam niyo po mga minamahal na yung talagang ang lakas ng impact po bigla pong umandar po mga minamahal yung single motor doon sa likod ng kulong-kulong. Kung yung baby ko, isipin po mga minamahal, yung batang walang kamuwang-muwang na 2 taon, mga minamahal na hindi po marunong kumapit. Malamang kung hindi po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po mga minamahal na baka may nangyari pong masama sa kanya. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-ingatan po siya, at yung impact po ng single motor, mga minamahal, yung tito ko po na nakasakay ay talagang sa pader po siya talaga, doon po talaga siya tumama, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat dahil nandiyan lagi ang pag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, andyan din po na pinatunayan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dito po talaga sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na talaga na kahit simpleng lagnat talaga, hallelujah, andyan po mga minamahal, that time po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal,
nagkaroon din po ako mga minamahal ng lagnat, ngunit undeliver po ang aking mga kamag-anak. Andyan po mga minamahal na kapag pumupunta po sila sa aking kwarto, sinasabihin ako na uminom daw ako ng gamot, pero nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na paano ko maaakay at kapag nagpapatotoo ako sa kanila ay ang lagnat nga lang na simple ay pinapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kinaumagahan po yan ng mga minamahal ay may gawain po sa dako ng Santa Ana sa Cagayan Valley po. Kaya andyan po mga minamahal na pinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kahabagan niya. Kinumagahan din po ng umaga na yun naghapon po yun hanggang kinagabihan hanggang sa mag-umaga na po madaling araw. Andyan po na naramdaman ko po ang kaginawa, nandiyan po na pakiramdam ko, ang lumakas po ako, hallelujah, dahil po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan at ako din po nagpapasalamat sa lahat-lahat ng aking natatanggap mula sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. At hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Mian Makuyag sa pinagpalang patotoo na yan. Nagpatunay lang yan mga minamahal na kapag tayo ay mahal nating pinakamahal na Panginoon Hesus, na riyan yung mga pagsubok na yan mga minamahal. Ngunit kailangan kapag nandyan yung pagsubok na yan mga minamahal, huwag tayong sumuko, bagkus gusto ng ating mahal na Panginoon Hesus na lalo tayong magpakainit, maglingkod sa Kanya. Kailangan marunong tayong magsisi, humingi ng habag sa Kanya mga minamahal, magpuri, at higit sa lahat mag-ayuno para po yung mga trials na yan ay malulusutan po natin mga minamahal. Yan ang gusto nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po'y tumayo at tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At maghanda po ang ating beloved brother Arnel Dodado. Siya po ang sunod na magpahayag ng mga buhay na patotoo mga minamahal. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with gladness. I will be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with thy eyes. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my hope is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my
tatawagan ang ating beloved brother Arnel Lodado. At kindly po, maghanda po ang ating beloved sister Reza Briones. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal Panginoon po lamang, hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ganito ang turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. At sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At sa lahat ng Almeida Children, hallelujah. Manugang Apo, hallelujah. Ako'y nagkapabot ng pabati sa kanilang mahal. At sa inyong mahal kong mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa uwasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, mga awit manutugtog, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, ako'y nagpapaabot ng isang palang hating kayo po sa ating lahat. Hallelujah. Ako'y lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli ko naman siyang mapasalamatan. Hallelujah. Sa kabutihan niya, ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Una kong pasalamatan mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang patuloy niyang kabagan niya sa aming buhay, ang pag-iingat sa araw-araw, yung kapayapaan, katiwasayan, kagalakan sa tuwing na kung kami nagpupuri, ay talagang narin siya palagi mamahal. Hallelujah. Kaya tunay ang pinakamahal na Panginoon, kailanman mamahal, hindi siya nagkulang sa akin mamahal. Hallelujah. Ba't ko rin mamahal, nung nagdaang Martes mamahal, ng hapon mamahal, talagang ako nakaramdam mahal ng panghihina ng aking katawan ng mahal, hallelujah. Ako'y nilalamig mahal at aking lalamunan parang medyo masakit mahal, hallelujah, sa aking paglunok mahal, hallelujah. At ako'y may sinat sa loob mahal at aking katawan mahal, talagang mahina mahal. Ang aking likod, ang aking tuhod mahal. Hindi ko maintindihan kung anong nararamdaman ko mahal, hallelujah. At pagdating ng Merkulis mahal, ganun pa rin ang aking naramdaman mahal. Talagang mahina ang aking physical mahal, hallelujah. Pakiwari ko mahal, ako hindi makakadalo mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, hindi niya pinantulot mahal at ako'y nakadalo mahal, hallelujah. Praise the Lord. At dumating yung wish mahal, talagang ganun pa rin ang aking naramdaman mahal, hallelujah. Wala namang kami ginawa mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, kundi magpuri, magtiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Ganun ang buhay ng Kristiyanong mahal, hallelujah. Na lagi natin sinasabi mahal, tayo magtitiwala ang sa kamatayan mahal, hallelujah. Sa pagkakataon mahal, talaga ako'y nagsaliksigal sa aking sariling mahal, hallelujah. Kung ako may nagkulang mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil tagang masama ang aking pakiramdam mahal, hallelujah. Ako'y nanalangin, talagang maramdam talaga ang presensya ng ating pinakamahal kung tayo talagang mataim din na nanalangin sa ating pinakamahal, hallelujah. Amen. At dumating yung kaninang umagang mahal, hallelujah. Talagang walang anumang gawat mahal, talaga pagtitiwala lang sa ating pinakamahal, hallelujah. Ang ating sandigan mahal, hallelujah. Hanggang sa ngayon mahal, talagang unti-unti akong pinapagaling, pinapalakas ng ating pinakamahal, hallelujah. Ating God, tunay ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Totoo nagpapagaling, mahal, hallelujah. Tayo magtiwala lamang mahal, kaya nituturo nating beloved pastor, mahal, hallelujah. Na walang alangan, mahal, hallelujah. Hallelujah. Sabi nga natin, beloved pastor, di bali na mamatay, basta may pananampalataya, mahal, hallelujah. Dahil ang inalulugdan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa mga araw ng mahal at talagang ito'y lagi kong naalala yung mga araw natin bilad, mamatir mahal, talagang grabe mahal, talagang totoo silang mahal. Para sa akin mahal, talagang nilangisan silang mahal, talagang yung mga pangaral ng mahal dahil sa mga pangaral mahal na may anointing, may kapangyarihan, hallelujah. Dahil sa kanilang mga papagal mahal na pag-aayaw na magpuring mahaba mahal, talagang hallelujah. Talagang tumutugon ang ating pinakamahal na Panginoon sa mga pandalangin natin ng mahal, hallelujah.
Dahil kung wala silang mahal, nasaan kaya ako? Nasaan kaya tayo mahal? Hallelujah. Na lagi nang sinasabi mahal ng ating bilad mamatir, mahal pastor mahal. Kung wala ang panalangin ng propeta ng Diyos mahal, ang ating manalangin mahal, baka hanggang kisame lang mahal. Hallelujah. Hallelujah, grabe mahal dahil sa misteryong ito mahal, totoong may sinugo, totoong may nalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Grabing kagalakan ng aking puso mahal. Hallelujah. Sa mga pangarap na ito, talagang maraming mga pangarap na tumimo sa aking puso at isipan. Hallelujah. Dahil ako'y kinahabagan ng makasama ang ating milad pastor mahal sa dako ng amurando ko nito ng araw sa mga pangaral ng over at gaya nito mahal talagang makikita mo yung mga siting pangangaral ng mahal na malalim na pagkaunawa sa salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ngayon tayo nagtatamasa mahal. Hallelujah. Sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa mga palang yan mahal. Hallelujah. Ganon din mahal sa mga aking mga labat, mahal na inabot na panalangin ng propeta ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung araw mahal, isa rin na talagang nandiyan yung kaguluhan ng puso isipan, mahal na talagang walang pagbabago mahal, ngunit mula na maglingkod, kinabagan nating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nakamta nilang mahal yung mga palang pinapangako ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa akin mahal talagang nandiyan yung mga pag-iingat mo mahal sa akin pagdadrive ng araw mahal. Hallelujah. Sa dako dito, sa dako roon sa Manila mahal talagang napakahalaga talagang mahal tayo. Laging tiwala, laging sa puso, sa isip ang mga pangangaral ng ating bilahid mamatil, bilahid pastor mahal na sa oras ng kagipitan mahal. Hallelujah. Huwag magkutubali na tumawag sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nandyan yung mga pag-iingat, pagliligtas ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Gaya ko nung araw mahal talagang makita mga aksidente mahal talagang sa kabalan nga mahal Panginoon hindi niya pinantulot mahal ako'y mabangga mahal talagang tunay. Ang salitang hallelujah praise the Lord ito'y makapangyarihan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking pisikal na tumamahal dahil nung ako'y nagkulang sa paglilingkod mahal, nakaraang 2018 mahal ako'y nagkaroon ng paalala mahal dahil sa aking pagdalo mahal. Hallelujah. Bagaman alam ko na mahal, alam ko na lahat mahal yung mga kuwan, dumating pa rin sa akin yung punto dahil sa mga pagkukulang ko sa pinansyal mahal, ako'y talagang nakakuha sa trabaho mahal na minsan ako'y dumadalawang linggo na lamang mahal at nandiyan yung katamaran mahal, parang walang ganang mahal. Hallelujah. Huwag niyong kayanin mahal, talagang dakilang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y napalalahan mo salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y talagang pinahalagan ko mahal na talagang sabi ko, mahal Panginoon, bigyan mo akong isang buhay pa, mahal Panginoon. Ako'y maglilingkod ng tapat sa iyo, mahal Panginoon. Hallelujah. Kaya nung araw yung mahal, talagang bagaman ang nangyari sa akin, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa aking kalagayan, mahal. Ako'y talagang lubusan pa rin tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang habag, mahal. Walang anumang gawat, mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, talagang ako'y pinalalakas, pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat, mahal, walang sapat na salita upang purihin, dakilain ko ang pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulang pa ang ating buhay, mahal. Hallelujah. Upang siya'y paglingkuran ng tapat, mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos pasalamat sa mga biyang aking nakamtan, mahal. Hallelujah. Maging sa aking tita nung araw, mahal, talagang ito'y maging aral, mahal, sa talagang pagdalo na akala, ganun-ganun lang, mahal. Hallelujah. Dahil ang aking tita mahal talagang ito'y masasabi kong mabait naman mahal talagang ito'y tumutulong sa akin mahal sa usaping pinansyal mahal. Hallelujah. Hallelujah. Bagaman ito'y nakadalo sa gawain na ito mahal sa ako ng kunito ng araw mahal, ngunit dahil sa kanyang negosyo mahal, ito'y hindi nagpatuloy mahal. Hallelujah. Kaya talaga tayo magbantay mahal. Hallelujah. Di naglaw ng panahon mahal, ito'y nakapunta pa sa ibang sikta mahal na sinasabi niya may virtud na dasal na daw, may kapangyarihan daw mahal. Hallelujah. Di naglaw ng panahon mahal, ito'y nagkaroon ng karamdaman na kulang mahal. Hallelujah. Sa unang mahal talagang ito'y sabi niya sa akin, nilalabanan niya daw mahal na kaya na kontrahin mahal yung kulang mahal. Ngunit ako mamahal sa kabangan ng mahal Panginoon, lagi kong sinisira ang kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon, yung mga patutuo dito, mahal. Hallelujah, kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteri ito, mahal. Hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, talagang sa una makita mo, talagang nakakompan mahal, talagang kaya niya po mahal, di naglaro pa ng mahal, talagang ito'y lumala ang kanyang karamdamang kulang, mahal. Hallelujah.
na ito'y marami na punta na albularyo mahal, mga hospital, gaya ng Sintlok mahal, hallelujah. Gaya ng Manawag mahal, ito'y kanyang pinupunta nung araw mahal, hallelujah. Ngunit ang karamdaman niyang kulang mahal, walang kagalingan mahal, hallelujah. Sa baga ng mahal, Panginoon, aking beloved, nanay mahal, sa dako ng tipulong mahal, ito'y talagang hindi niya tinigilan na iyain na dumalo at magbaliloob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang karamdaman ng aking tita na kulang mahal, talagang malala mahal, pasintabi sa kumakain mahal, ito'y talaga nagdudumi na ng parang ginili na dugo mahal, hallelujah. At ang kanyang katawan mahal, ito'y manas na mahal, na kung ito'y maglakad mahal, ito'y kuba na mahal, hallelujah. Hatirap na ito na huminga mahal, ayon sa kwento ng aking beloved mama mahal, dahil sa taong ngayon mahal, hallelujah. Nung pandemya mahal, ako'y nandito na rin mahal, sa dako ng Pangasinan mahal, hallelujah. Kaya ang aking beloved tita mahal, talagang ito'y sa kanyang kalagayan mahal na wala talagang kalunasan mahal, ang kanyang karamdaman na kulang mahal, hallelujah. Ito'y muling sumama sa aking beloved nanay mahal sa dako ng Antipolo mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalaw mahal ng aking beloved tita mahal, kasama ang pag-isti sa dako ng pastoral sa dako ng Antipolo mahal, pag-aayunan nila mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalaw mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng aking tita na kulang mahal, sa unang paglulo ng ating beloved pastor mahal, hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang mahal na sa kasulukuyan ng pandemya nung araw na ngayon mahal, ito'y talagang nakita kong kagalakan dahil dumalaw pa ito sa akin mahal, bagaman hindi ito nakapasok dahil nga sa higpit ng COVID na yan mahal, hallelujah. Nagkita kami yan sa dako ng binalunan. Express mahal, yung Tiplex yan mahal. Talagang ako'y napayakap sa akin tita mahal, sa kagalakan ng aking puso mahal, at inahatikan ko sa noong mahal. Grabe, grabe mahal aking pagkapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil ito ang aming dinadalangin nung nabubuhay pa aking beloved Lula na balang araw mahal, ito'y aming makasama mahal. Lagi natin may iniiyak ng aking beloved Lula, kasama pag-ayun, huwag lang talaga tayo mahal, magsawa mahal. Manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pakita natin may ilaw tayo at asin sa libutan ito mahal, hallelujah. Balang araw mahal, pagpapalain tayo ng Espiritu mahal, hallelujah. Ang ating laban mahal, ito yung ating makakasama mahal. Kaya ako'y lubos ng kapasalamat mahal sa pagpalang aking nakamtan mahal, hallelujah. Hallelujah, mula sa mga pagpalang na material, physical, at higit sa Espiritu na pagpala. Kaya alat ang kapurihan, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Arnel Rodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at tunay ng mga minamahal na talagang salamat sa ating dakilang Diyos ay talagang pinapakinggan ang ating mga panalangin, anuman ang ating karamdaman, mga minamahal, ay talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at magkapangyarihan, at iyan ay dahil sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, bawat isa ay talagang magpatuloy lamang mga minamahal sa paggawa ng kalooban ng ating dakilang Diyos at ating napakinggan mga minamahal na sa ating buhay kung tayo ay malayo sa ating dakilang Diyos, maaring sa ating buhay tayo ay magtataka bakit mayroong ilang mga Kristiyano na talagang sila mga minamahal ay tinatablan ng kulam, mga minamahal. Alam natin mga minamahal na talagang mas higit na magkapangyarihan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at alam din natin na may kapangyarihan kayang gawin ng mga espiritista, mga mangkukulam, mga minamahal. Ngunit tandaan po natin, mas higit na magkapangyarihan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na bawat isa sa ating mga minamahal, tayo ay binigyan
ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng ating dakilang Diyos ay ibinigay niya ang susi ng kalangitan sa bawat isa sa atin na anuman ang ating ipagbawal dito sa lupa, ay ipagbabawal sa langit. So ibig sabihin, mayroon kang kapangyarihan na palayasin lahat ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Risa Briones at siya po ay sundan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will de Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ibinigay niya po upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula pa po nung makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Una po sa lahat rin, magpapasalamat po ako sa nakaraang taon po, year 2025, sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buong pamilya. Alam niyo po mga minamahal, last December po, mga second week, andyan po, ako po ay na-aksidente po mga minamahal sa labas ng aming opisina. Andyan po na paglabas ko po ng office namin, meron pong bakal na nakaharang doon sa aming daanan. Andyan po na talagang ang inyong abang lingkod ay hindi sinasadya na nadapa po mga minamahal talagang. Dumulas po yung aking sandals that time, mga minamahal ng hindi ko po namalayan. Talaga po ako'y bumagsak at yung binagsakan ko po ay semento po, mga minamahal. Talagang andyan po na ako po ay labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi kung iisipin ko po that time, mga minamahal, yung pagkakadapa ko po talaga ay hindi ko inaasahan. Maaari po na mabagok po yung aking ulo or mapilayan po ako kasi talaga nadapa po talaga ako para po akong mislide yung buong katawan ko mislide po dun sa semento po sa harap ng aming opisina. Andyan po na talagang nagtakbuhan po yung mga office mates ko. Lumabas po sila dahil talagang narinig po nila na bumalabag ako dun sa simento na yon. Subalit, alam niyo po mga minamahal, tunay na talagang pinag-iingatan po tayo na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, nung pagkakadapa ko po yun, ako po ay nakaupo po agad. Nung lumapit po sila sa akin, andyan po na talagang para akong napaiyak ng konti dahil nga po, yung tuhod ko po sumayad dun sa simento, tas yung katawan ko po. Pero alam nyo, sa kahabagan po talagang, after po noon, wala na ako naramdaman. Tas iniisip ko po, baka pag kinabukasan po dyan ko maramdaman yung pananakit ng aking katawan or ng tuhod at braso ko. Pero alam nyo mga minamahal, sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon, wala po akong pilay at anumang gasgas po mga minamahal. Tunay na pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po akalain na talagang wala pong kahit anong mangyayari sa akin dahil po talagang tinulungan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Andyan rin po yung mga maraming pagsubok last year, mga minamahal, subalit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang
hindi niya po tayo pababayaan, lagi niya po tayong iingatan at tutulungan niya po tayo sa ating mga dinadala sa ating buhay dahil sabi nga po, ang buhay po natin ay hindi po bed of roses. Andyan po talaga ang mga pagsubok, andyan lang po talaga na kailangan po natin magpakatatag at maniwala po sa Kanya na kailanman hindi niya po tayo pababayaan. Kaya labis ko pong pinasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ngayon po mga minamahal, matatapos na rin po ang January, mga minamahal 2026, andyan po na salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil patuloy niya po kami at tayo po na pinangahawakan niya po sa Kanyang banal na ubasan. Praise Kahit the Lord. andyan din po yung Hallelujah. mga munting pagsubok na dumatating po sa ating buhay. And babalikan ko rin po talaga ang year 2021 January po. Nagpapasalamat po ako dahil ito po yung panahon na ako ay tinawag po at kinahabagan na maging mga awit po sa Kanyang banal na ubasan. Kaya labis ko po rin po itong pinasasalamatan. At nagpapasalamat rin po ako dahil talagang year 2021 po napakarami pong pagsubok na dumating sa aking buhay. Mula po nung maging choir po ako noon, sunod-sunod po rin yung mga pagpapala. Pero andyan din po yung, dyan po dumating yung COVID-19 po. Yung po yung year 2021 na andyan po yung pandemic, mga minamahal. Bagamat ako po ay pinalad noon dahil yung aking company na pinapasukan ay hindi po talaga nagsara, mga minamahal. Nagpatuloy po kami nakapaghanap buhay that time dahil yung pinapasukan ko pong trabaho ay talaga nabibilang po siya sa mga essential industries po ng ating bansa. Kaya talagang nagpatuloy po kami. Kaya ito po ay isang malaking pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoong Sis. Subalit andyan rin po na hindi rin po ako naging excuse, mga minamahal, sa pandemya na iyon dahil ako rin po ay dinapuan po ng COVID-19, mga minamahal. Andyan po na lahat po ng klaseng sintomas ay aking naramdaman that time. Dumating po sa point na talagang akala ko po ay kukuhain na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dumating po sa point na talagang hirap na po akong huminga. Hindi na po ako makapagsalita that time. Pero alam niyo po, mga minamahal, ako po ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan po na kabila na po ay nag-a-advise sa akin na ako daw po ay magpadala na po sa ospital dahil talagang hindi na po bumubuti ang aking kalagayan that time. Subalit alam niyo po, mga minamahal, ang aking pong ginawa, ako po ay nagkulong sa aming silid, nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, humingi po ng tawag sa aking mga kasalanan. At andyan po, tunay na ako po ay kinahabagan at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Kaya Lord. nagpapasalamat po Hallelujah. ako sa buhay na pinagkaloob niya sa akin. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagbibigay niya ng wisdom, knowledge, and understanding sa aking mga anak, sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas at pagpasok na aming tahanan, andiyan po ang kanyang pag-iingat. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan at bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po ng aking buong pamilya, ng aking beloved husband, ng aking mga anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo na yun yung mga bagay sa ating buhay na sa ating araw-araw na talagang ginagawa, mga minamahal, na talagang mayroon tayong mga bagay na hindi natin ini-expect, mga minamahal, na tayo ay talagang madidisgrasya, mga minamahal. Kaya totoo talaga, mga minamahal, na napakahalaga sa ating buhay na talagang ang pagsunod sa ating dakilang Diyos dahil pag dumating yung mga time na yan na talagang hindi natin ini-expect, mga minamahal, ay andyan na tayo ay pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya napakahalaga, mga minamahal, na sa ating buhay ay talagang patuloy, mga minamahal, na talagang sundin ang kalooban, kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay, sa ating pang-araw-araw, sa lahat ng ating ginagawa. Talagang lahat ang buhay ng tao ay prone sa lahat ng
kapahamakan, mga minamahal, hindi natin ini-expect na tayo lang ay talagang nakatayo o tayo ay naglalakad at hindi natin inaasahan na tayo pala ay talagang mapapahamak. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil tayo ay talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya't ang ating paglingkod ay hindi tayo lugi. Amen. Hindi tayo lugi sa ating paglingkod dahil talagang mayroon tayong Diyos na talagang hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinapabayaan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod ng magpasalamat sa ating dakilang Diyos, atin munang i-roll call ang ating mga beloved brethren, mga minamahal, sa ating beloved sisters from number 6 up to 10. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Tess Malikdem, beloved sister Joy Solomon, beloved sister Jonelyn Milan, beloved sister Jima Villaros, at sa ating beloved brothers naman po, mga minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Harrison Marquez, beloved brother P.D. Castillo, beloved elder Janjan Aquino, and beloved brother Arman Rondelius. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat, pagpaparangal at pagsamba, nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, at sa mga turo at aral na iniwan sa atin, minamahal at kagalag-galang Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa mga beloved Almeida family, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher Brother Boboy Nier, sa mga pastoral workers, beloved elders, at ganoon din po sa ating mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan. Praise the Lord po, mga minamahal. At ganoon din po sa inyo mga minamahal, beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong napupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa mga biyaya, pag-ibig ng Diyos na binigay sa akin, mga minamahal, sa atin lahat, mga minamahal. Mga minamahal, at muli ko pong limunin ang aking nakaraan, mga minamahal. Dati-rati po ako, mga minamahal, isang kabataan, mga minamahal, napuspos ng bisyo, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Tulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal, pagbabarkada, mga minamahal, paghitwit ng marijuana, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, pagpunta po diyan sa mga patay sindi, mga minamahal. At ganoon din po, masama din ang aking kaisipan noon, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating Panginoon Hesus, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, mayroon din po akong karamdaman ng migraine, mga minamahal.
bata pa ako, mga minamahal, ay meron na po yan, mga minamahal. Pag sinusumpong yan, mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal, sa sakit, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na unang nakakilala sa mystery pong ito, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay napanood niya lamang po sa TV screen, mga minamahal, na nangangaral ang ating beloved pastor, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, meron po akong kapatid na kinahabagan ng Diyos, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, ay kanyang nanyayahan sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, ay baguhan pa lamang, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nang ako po ay dumalo ng overnight prayer, mga minamahal. May sumalubong sa akin na napakalamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po yan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang nagsiawit ang mga awit, mga minamahal, ng solemn song, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay napaluha, mga minamahal. Napaluha po ako, mga minamahal. Napakaraming luha po yan, mga minamahal. Sa aking kabaguhan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Dali-dali po akong punta sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Umaga po yun, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang ako po ay umahon, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal, na masayang masaya, mga minamahal. Lahat ng aking makasalubong sa daan, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po sa aking pagtulog, mga minamahal, paggising ko ng umaga, mga minamahal, para po akong bata, mga minamahal, na wala po akong malinis po yung isipan ko po, mga minamahal. Masayang masaya po ako, mga minamahal. Yun po pala, mga minamahal, ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Muli po akong dumalo, mga minamahal ng WSD, mga minamahal. Ganon din po ang nangyari sa akin. Yung naramdaman ko uli na malamig na bagay, pagluha, mga minamahal. Kagalakan, mga minamahal. Yung po naramdaman ko uli sa aking pagdalo, mga minamahal. 3 beses po akong dumalo niyan, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal. Alam niyo po, yung bisyo ko po yan, mga minamahal. Ako'y patuloy na dumalo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi ko po namamalayan, mga minamahal. Inalis na rin po pala ang ating pinakamamahal ng mga bisyo na yan nasa aking buhay, mga minamahal. Year 2000 po yan, mga minamahal. Ganon din po yung karamdaman kong migraine, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Masayang masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Subalit nang ako nagtrabaho, mga minamahal. Sa dako po ng bagyo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nandun pa rin yung kagalakan ko sa pagdalo, mga minamahal. Sa pagtatapat, mga minamahal, sapagkat may trabaho po ako, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal, na dumadalo, mga minamahal. Ang kagalakan ay nasa akin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun nga ang nangyari sa akin, mga minamahal. Tumatagal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, napabayaan ko po ang pagdalo, mga minamahal. Sa pagdalo pala, mga minamahal, once na ikaw ay hindi na dumadalo, mga minamahal, mawawala na po yung kagalakan mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, unti-unti pong nawala po yun. Yung kagalakan ko po, mga minamahal, nang ako nasa bagyo pa ng mga minamahal.
Dahil sa aking trabaho, mga minamahal, yun po ang nangyari. Bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Mas lala pa, mga minamahal. Lahat ng aking sahod, mga minamahal. Kasama ko po yung mga barkada ko po, mga minamahal. Lumalabas po kami niyan. Magsama-sama kami yung mga barkada ko po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nangyayari sa akin. Grabe po yung nangyayari sa akin. Matagal din po akong hindi nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Subalit, sa panalangin ng ating minamahal, beloved pastor, mga minamahal, at ganun din po sa mga manggagawa, mga minamahal, sa kabagan ng Diyos sa akin, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nasa aking puso pa, mga minamahal. Yung po, narito pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Naaalala ko pa ang mahal na Panginoon Jesus kung ano ang ginawa niya sa akin. Year 2010, nagtrabaho po ako doon sa Santa Cruz, mga minamahal. Yung po, patuloy pa rin akong dumadalo, subalit dahil po nga sa trabaho, mga minamahal, sa kakulangan, mga minamahal, nagkukulang po ako sa mahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, maraming nangyari sa akin, mga minamahal. Nandun pa rin yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Sa mga barkada, mga minamahal, sa kaguluhan, mga minamahal. Subalit, talagang ang Diyos ay gumagawa ng kaparaanan para manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Year 2019, mga minamahal, sapagat yung trabaho ko po, mga minamahal, kalooban na rin ng mahal na Panginoon na ako, mga minamahal, ay hindi na magtrabaho, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal. Wala na pong patid dyan, mga minamahal, sa pagdalo ko po, mga minamahal, paghingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, nanumbalik po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, yung mga bisyo ko po na matagal na talaga na di ko maalis-alis, ito na po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na po, malinis na malinis na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya masaya po akong dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Talagang ang buhay ko po noon, talagang hindi ko niisip ang bukas, mga minamahal. Basta ako po, mga minamahal. Hindi pa ako nag-i-stay sa bahay. Lagi po akong nasa labas, mga minamahal. Sa barkada, mga minamahal. Palayas po ako, mga minamahal. Hindi po ako muuwi, mga minamahal. Subalit, sa habag ng Diyos, mga minamahal, bigyan po ako ng kapayapaan sa aking puso, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagbabago at kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal. Talagang karamdaman na yan nagbigay upang kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pamamagitan po ng aking kuya, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa pangako ng Diyos, mga minamahal. Ang buhay, mga minamahal, na ating taglay, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat, ang mga minamahal ay pumalakpak ng malakas para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, na talagang napakahalaga pala, mga minamahal, sa ating buhay na talagang mayroong tayong kagalakan, mga minamahal, na talagang nandito sa ating puso, mga minamahal, na talagang sa ating napakinggan, sa ating beloved kapatid na talagang nasa kanyang puso
ang talagang tunay na kagalakan mga minamahal, na talagang sa kanyang kagalakan mga minamahal, talagang kanyang nasa puso ang salita, ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang tunay na talagang ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay totoo na sa ating beloved kapatid, na nung tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung time na nabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay talagang nasa kanyang puso ang kagalakan, mga minamahal. Kaya't ating makita na talagang andyan na talagang 3 times a week na talagang patuloy na dumadalo, mga minamahal, na talagang on fire na sa pagdalo, mga minamahal, na tunay. At salamat sa ating dakilang Diyos ay dahil yan sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, na lalo na sa lahat ng ating ginagawa, sa lahat ng ating pagdalo, na pagkahalaga na mayroon tayong kagalakan, mga minamahal, dahil sa ating paglilingkod, sa ating pagdalo, kung nandito sa ating puso ang talagang kagalakan, mga minamahal. Talagang kahit tayo ay talagang dalo ng dalo, mga minamahal, hindi tayo mapapagod, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil taglay natin ang kagalakan na every time na tayo ay nandito, mga minamahal, ay talagang maramdaman natin ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, na siyang talagang nagbibigay galak sa ating mga puso. Kaya tulad ngayon sa ating overnight prayer, mga minamahal, bagamat lahat tayo ay pagod sa maghapon, na talagang iba't iba ang ating mga ginagawa, ngunit andito pa rin tayo dahil mayroon tayong kagalakan, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Trixie Ana Bigaong, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. At Praise ako the Lord. po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating patuloy na inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating pong beloved Honorable Assistant Pastor Lina Comon Almeida, pagbati rin po sa buong Almeida family, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved preachers, at sa ating pong mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po bumabati na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, ako po lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong abang lingkod. Tunay nga po, sariwain ko din po ang pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po ako po'y may karamdamang asma. Tunay nga po sa mga malalamig na panahon na kagaya po ng nararamdaman natin po sa mga oras na ito. Ako po'y sinusumpong na po ng karamdaman ko pong asma dyan na nangingitim na po ang aking labi, pati rin po ang aking bibig dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po,
napuntahan na rin po namin, nainom ko na rin po lahat ng mga gamot na nireseta sa akin ng mga doktor. Ngunit pansamantala lamang pong kaginhawaan ng aking nadama ng mga oras na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil through the earned prayer of our dearly Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, naabot din po ang iyong balingkod na nagbahanginan po ako ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at malaman ko rin po na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa dako ng sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Tunay Praise nga the po, Lord. sinubukan lamang po ito namin sa isang beses, hanggang sa isang beses na po yun sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito, at hanggang sa mabautismohan na rin po kami ng aking buong pamilya sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po sa aming dalo po pala namin na yan ay unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang Praise karamdaman Lord. ko pong Hallelujah. asma, tunay nga po, andyan ang kaginhawaan ay pinagkaloob niya po sa inyong balinggod. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At patuloy ko rin pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nais ko rin pong i-share ang kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast. Tunay nga po, magbuhat lamang po na isang tabo lamang po ng tubig, andyan po na hinahihirapan na po siya, pasintabi po sa mga nagbe-breaking, andyan na may lalabas na po dyan ang dugo, likido sa breast ng aking beloved mother. Tunay nga po, dahil po dyan sa nararamdaman po ng aking beloved mother, kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi daw po ito maoperahan, sabi ng doktor, ay maaaring ito'y mabulok at maaaring ito'y maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muli po siyang muli pong magsagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother upang malaman po kung ano pong estado ng aking beloved mother. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po through the earned prayer din po of our dearly beloved honorable pastor, tunay nga po, kabalikat po ng mga manggagawa dyan na nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po ng doktor sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung nakikita po nilang bukol noon, tunay nga po, tinunaw na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise Tunay the nga po, Lord. nagulat din po mismo po yung doktor na tumingin sa kanya na tunay nga pong at nawala daw po yung bukol, di na po nila malocate na mga oras na yun. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya rin po ng aming buhay. Tunay nga po, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Ang aking beloved father po ay talamak na manginginom. Andyan po sa mga panahon na Friday, mga weekend, tunay nga po, bagay din po sa mga special na mga okasyon, andyan po siya sa kanyang barkada, umiinom po sila. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tanggapin po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, unti-unti niya rin pong inalis sa sistema ng aking beloved father yung pag-iinom. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa isang linggo na matatapos na naman po sa buong January din po, na matatapos na naman po andyan ang pag-iingat, ang pagpro-provide niya po sa bawat isa po sa atin, maging din po sa inyong ang banlingkod, sa trabaho na ipinagkaloob niya po sa akin. Tunay nga po, andyan din po ang kalayaan na makadalo ng 3 times a week po sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po lahat ng mga pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang material, physical, financial, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy sa kahabagan din po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy niya rin pong ginagamit ang inyong balingkod at ang aking beloved ate na bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat na kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Trixie Ana Bigaong sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang totoo at buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Imagine mga minamahal na talagang yung karamdaman ng kanyang beloved mother na talagang ini-expect mga minamahal na talagang wala ng pag-asa. Cancer mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang natagpuan ang tunay na manggagamot mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating dakilang Diyos, He is the great physician mga minamahal na kahit anuman ang mga karamdaman na yan mga minamahal, ayan ay talagang pinagagaling ng ating dakilang Diyos at patuloy na ipinapakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang dakilang kapangyarihan na ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito mga minamahal ay totoo at buhay at makapangyarihan mga minamahal upang ating makita ang kanyang mga gawa na talagang himala mga minamahal upang ang bawat isa sa atin ay talagang patuloy na sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay mga minamahal, ating natagpuan mga minamahal, sa ating mga napag-aralan mga minamahal at ating natagpuan ang tunay na kayamanan, ang tunay na hiwaga na talagang ipinakita sa bawat isa sa atin na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, atin munang binabati po ng belated happy birthday po sa ating beloved brother Michael James Resuelio. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po mga minamahal sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang nariyan ang talagang patuloy na gabay at pag-iingat ng ating dakilang Diyos. And of course, mga minamahal, hindi lang po ang ating beloved kapatid, mga minamahal, atin pong gini-greet ng advance happy birthday din po sa ating beloved sister Marivic Amaro. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang tayo ay mapalad mga minamahal dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na turuan mo ako sa pagbilang ng aking mga kaarawan upang mangagtamo ng pusong may karunungan. So yung sinasabing karunungan doon mga minamahal na talagang nakilala mo, nakilala natin ang ating dakilang Diyos na talagang karunungan na may takot sa ating dakilang Diyos, karunungan na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yan mga minamahal na talagang nandito yan sa ating puso na talagang ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ay napakahalaga mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating gisingin ang ating inaantok na diwa mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ our Lord. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ our Lord. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan at siya po ay sundan ng ating beloved sister Tess Malikdem. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli po ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay purihin at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada. Sa dako po ng Luneta na kung saan din po ako rin po nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Noong una hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko sa akin sarili, lalong-lalo sa mga patutunan nila dito, sabi ko napaka-imposible yung kanilang mga patuto, ang kanilang mga nababanggit na mga kanilang mga karamdaman ay napakalulubha.
Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya ako po'y nagtaka, talagang sinundan tong gawain na to kahit saan magdaos ang banal na gawain. At ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nandiyan na binuksan din ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa kalukuyan, talagang nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y naglilingkod sa Kanya. Kaya pulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako rin po'y nagtagal at dumating din ang isang araw sa aking buhay na ako rin po'y nalamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na nandyan na ang paalala rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ang kanyang mga anak ay talagang pinapaalalahanan dahil sa aking trabaho po talagang sabi ko tama na yung isang beses ako dumalo. Sa Sunday, Christian na lang po ako, sabi ko. Na ayaw ko nang dumalo ng Merkulis. Ganitong overnight ayaw kong dumalo dahil kinabukasan napupuyat ako, may pasok ako, sabi ko. Ngunit ayan, hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi naglaon, talagang ako'y nagkaroon ng napakataas po na BP na sa bahay pa lang po bigla akong bumagsak, nawalan ako ng malay. Yung pala'y napakataas po ang aking BP. Na pagmulat ng aking mga mata ay nasa ospital na po ako, na nandyan na ako, nilalapatan na ng gamot dahil stroke ba po ako. Nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa umabot ako ng mga ilang linggo sa ospital na hindi nag-stable ang aking BP, na hanggang sa lumabas ako sa ospital na yon na nandyan na mataas pa rin yung hindi normal yung aking BP, na bago ako lumabas doon sa ospital na yon, nandyan din po na ako'y niristahan na po ng gamot na aking iinumin mula umaga bago ako matulog. Sabi ng doktor na huwag kong kakalimutan ng pag-inom ng gamot dahil baka sa susunod na atake ko po ay sa puso yung atake niya, yun po ikakitil ng aking buhay. Sa takot ko rin po na ganun ang mangyari sa akin dahil yung aking mga beloved na anak noon ay napaka-lilit pa nila, elementarya pa lang sila. Ako rin po'y nagtik ng gamot na yun. Ngunit habang patuloy kong ginagawa yun na pag-maintenance na gamot na yun, walang kagalingan akong natamo. Habang tinitik ko yung gamot na yun at ako'y nanawa, talagang bumabalik pa rin yung gamot na yun hanggang sa palitan ng brand ng gamot, taasan ng dosage ng gamot ng aking inom, wala pa rin nangyari. Hanggang sa napaisip ako sa aking sarili na bakit ko ginagawa yun samantalang nasaan yung aking nakilalang Diyos sa Jesus Miracle Crusade? Nasaan yung mga patutuo na aking narinig? Sabi ko sa aking sarili. Nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ibalik niya yung dati kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko sa aking sarili na ano kaya subukan ko na uli yung dumalo na ng 3 beses sa linggo, baka ako'y pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po ako nagkamali sa aking desisyon na yon dahil sa patuloy ko na pagdalo ng 3 beses sa linggo, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pag-aalay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pananalangin, nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi nagdagal at naglaon. Talagang nung ginagawa ko yun, umabot na ng ilang buwan. Nung ako po'y nagpatingin na nagnormal na po yung aking BP,
yung aking BP. Hanggang sa ngayon, tamasang-tamasa ko yung kagalingan na yun. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung hindi ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, siguro wala na ako dahil yung mga kasabayan ko talagang, mga tiyuhin ko, mga pinsan ko talagang umabot lang sila ng mga 50, talagang sila po'y natuluyan na nawala sa mundo. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magtapat lang tayo sa paglilingkod sa Kanya. Nandyan ang kagalingan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat nandyan na ups and down ang aking paglilingkod na minsan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nandyan yung pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang sa tuwing ako'y nananalangin na aking mga pagkukulang, nandyan tugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuli, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na sa kanyang dakilang pag-iingat. Talagang nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako na lamang po yung natitira dito sa amin, magamat watak-watak kaming magpamilya dahil yung aking mga beloved na mag-inay nasa ibang bansa, tapos yung sa kong anak ay mayroon ng sariling pamilya. Ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat ang aking trabaho ay talagang nandyan na nasasagasaan ng ating banal na gawain. Pagdating ng Wednesday, talagang nandyan na lagi kong dalangin na hibuin ng aking beloved amo na talagang nandyan na patuloy niya akong payagan na talagang hindi pumasok ay yan ay natugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, ngunit po'y nararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapuri ay pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid. Ating beloved brother John Sabanga sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Yan niyo po mga minamahal. Inahanap-hanap na mahal na Panginoon yung una nating pag-ibig. Naliniwanan ng ating kapatid yung unang pag-ibig niya, mga minamahal. Dumadalo siya ng 3 bisis, mga minamahal. Ay ginawa niya na lang po, mga minamahal, na 1 bisis na lang, mga minamahal. Kaya maliwanag po sa ating mga minamahal ang patutuong ito na ibalik natin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yun po yung hinahanap na mahal na Panginoon. Kaya ang sabi po ng banal na kasulatan, aking pinalalaanan ng aking mga anak. Kundi daw tayo pinalalaanan ng ating mahal na Panginoon, hindi tayo tunay na mga anak, kundi tayo mga anak sa ligaw. Ayon sa kanya na rin po minagaling ko ilang araw, mga minamahal, para sa pakikinabang po natin upang tayo makabahagi sa kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil totoo po ang salita ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, God bless mahal na kapatid sa buhay na po. Nagpalang buhay na patutuo. Palito mayo po tayo mga minamahal. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Samahan po natin ang ating beloved adult squad sa papuring awit po mga minamahal. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it, and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice
Purihin po ang ating dakilang Diyos na Panginoon. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adult Squad. Purihin po. Sabay-sabay sa palakpakan.
Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless our beloved adults ko sa papuring awit. Alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagaman tayo nagkukulang, nagkakasala, mga minamahal, sa ating pagpapakumbaba sa pagsunod sa kanyang banal na kalooban, sa ating mga pagtitiis, mga minamahal. Tayo kinahabagan, pinapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang tanda? Kumikilos siya, mga minamahal sa ating kalagitnaan. Yan ang dakilang kahabagan, pag-ibig ng mahal na Panginoon. Hindi lang sa atin, mga minamahal. Sa lahat ng tao, ang sabi ng mahal na Panginoon, ang hindi ko kinahabagan, kakahabagan ko na. Ang hindi ko bayan, gagawin ko ng bayan ko. Ang hindi ko iniibig, ay iibigin ko na. Yan ang dakilang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Hindi siya nagtatangi ng tao. Lahat ng tao ay nilikha niya, lahat ng tao iniibig niya at minamahal. Nang higit sa pag-ibig ng tao, mga minamahal. Ang pag-ibig ng dakilang Diyos na buhay. Kaya mapalad po kayo, mga minamahal na bisita sa ating mga live webcast viewers. Ang awiting ito ay para sa mahal na Panginoon, para sa ating lahat. Ang dakilang kahabagan magpakailan-kailan pa man ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay lamang magpakailan-kailan pa man sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Tis Malik din po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved Brother Harrison Marquis po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, Jesus. Unang pagbati at padadakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. At ako po'y nagpapabuot ng paggalang sa ating kagalang-galang na pastor at ating inaalala ang kanilang mga turo at sa ating minamahal na mga pastora. Hallelujah. Maging sa kanilang mga anak, mga Almeida family po. At ako'y bumabati rin po ng pagbati sa ating minamahal na manggagawa sa pangangasiwa ni Brother Buburi at sa kanilang mga anak at sa lahat po ng manggagawa at sa inyo pong lahat mga minahal na kong mga kapatid. Ako'y bumabati po ng madaling araw na po sa inyong lahat. Hallelujah. Aking pinapasalamatan po at inaalala po ang aking nakaraan na nung baguhan pa po ako sa pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ako'y kinahabagan na pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na nagkaroon po ako ng karamdaman na matindi po dahil po sa hangad ko po na tumulong sa aking mga asawa. Gumagawa po ako ng mga yung basket po. Madaling araw na po akong natutulog kaya nakakaroon po ako ng karamdaman na ito na tuwing bumabangon po ako nahihilo. Pag nakahiga pa rin, ganun pa rin po. Hindi po ako, nahihilo pa rin po ako. Hallelujah, matindi pong pagkahilo ko. Pero kinahabagan po ako ng pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na praise the Lord. Pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus na yung Biblia po, kasi noon po nung nagkaroon po ng banal na gawain ng mga Panginoon doon sa dago ng Balaya, kapitbahay lang po namin yung pinagdadausan noon. Wala pong, nakataon po na wala pong manggagawa noon. Kaya pinaisip sa akin na pinakamamahal na Jesus yung pong Biblia po na pinabili ko po sa aking kapatid. Binuklat ko po yun habang ako'y natutulog. Nilagay ko po sa ulunan ko. Nung umaga na po, parang ayaw ko pong gumising. Baka mahilo na naman ako. Sa bunga ng panalangin natin minamahal, ang ginagalang na pastor. Hallelujah. Sampu ng mga manggagawa. Tunay nung pagbangon ko po, ako'y pinagaling ng pinakamamahal ng Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. We so much to Jesus. At
Ako pinagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po hindi na po kami naglalakad ngayon. Maalala ko lang po nung yung pang-apat ko pong anak, bati 2 taon po yun, naglalakad po kami doon sa Balaya to Talang. Mag-overnight po kami noon. 2 taon po siya. Karga-karga po yun na naglalakad kami sa kalsada doon kasi wala pa po yung dito sa may Mamarlaw. Ang gawain noon sa Bonifacio po. Karga-karga po yun. Tapos yung mga gamit namin, ako lang mag-isa. Tapos pagdating ko noon sa may waiting shed, talaga madilim na. Wala pong sasakyan. Madalang pa puno ng sasakyan. Pati tricycle, kunti lang. Naalala ko po yung patutunong isang kapatiran na manalangin kapag sabi niya, yun po ang ginawa ko, nanalangin po ako, hallelujah. Nabigyan po kami ng masasakyan. Amen. Sa panahon na Praise the yon, Lord. Thank you so much, Lord Jesus. kami binigyan ng pinakamamahal na Jesus na makadalo noon sa overnight. Ang binigay sa amin yung pong bulldozer, yun na yun po sinakyan namin patungo sa gawain. Amen. Praise At the ako'y Lord. nagpapasalamat din si pinakamahal na Jesus dahil po ako po ang nauna sa aking asawa na bautismuhan at nakakilala. Hallelujah. Kaya hindi po niya gaanong naunawaan yung pagbibigay. Lagi niya pa akong hinahanapan noon. Lagi po kaming hindi na lang po ako umiimik. Tapos nung siya'y nagtrabaho po dito sa may ricer. Bali mag-iisang buwan po sila noon yata nagtrabaho. Tapos pag binibigyan po sila ng blessing, ibinibigay sa akin, doon siya binigyan ng pangunawa ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Sabi Praise sa the akin, yung para sa mahal pa yun, ibigay mo. Yun ang pinakapasalamatan ko Praise sa the Lord. pinasasalamatan ko sa pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Minsan, dumalo po siya dito. Sabi sa akin, nung umuwi na po kami, nahiya ako. Bakit ka naman nahiya? Sabi ko, wala akong naibigay sa mahal na Panginoon, sabi niya. Kaya, ako'y nagpapasalamat sa pinakamahal na Jesus dahil po, binigyan po siya ng pangunawa sa bagay na ito. Amen. Praise Mula the Lord. noon, hindi na po ako nahihirapan dahil po hinahanapan po talaga ako kung saan ko dinadala yung binibigay niyang iba. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Bago po kunin aking mga magulang sa laman, sila nakakilala sa pinakamahal na Jesus. Hallelujah na yung tatay ko po, bali albularyo daw po siya, pero hindi siya gumagaling sa sakit niyang TB. Nagkaroon sila ng karamdaman na yung pagsusuko ng dugo. Pero hindi po sila gumaling sa pagkanilang albularyo. Pero nung sila'y bautismuhan at maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sila'y pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At hanggang dito na lang po, ala ng kapurihan, pasasalamat ay sa Panginoon lang. Praise the Lord. Palapahan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid, ating beloved sister, this malikdim sa pinagpalang buhay na patuto. Ganun po mga minamahal. Saan dumarating po talaga mga minamahal yung ating mga mahal sa buhay. Hindi pa po nila napag-unawa mga minamahal tungkol po sa bagay na yan, yung pagbibigay mga minamahal. Ang mahal na Panginoon din po nang bibigay ng karunungan mga minamahal sa ating mga puso at isipan, mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa kanyang mahal na asawa, siya na mismo ang nagsasabi na magbigay ka, sabi niya. Gawa po na mahal na Panginoon yun dahil sa tayo po ipagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, lagi nating isipin mga minamahal kung ang ating mahal sa buhay
ay kinuha na ng mahal na Panginoon, lagi nating iisipin na mahalaga sa paningin ng mahal na Panginoon kamatayan ng kanyang mga banal, yung tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon na sumampalataya, mga minamahal. Ano man mangyari, mga minamahal, pakinabang po, mga minamahal, ang mabuhay, mamatay kay Kristo, pakinabang po, mga minamahal. Sapagkat yun naman talaga po dakilang layunin ng mahal na Panginoon, yun po yung pinakamimiti natin sa buhay, mga minamahal. Kaya tayo po nagtitiis sa ating mga ginagawang ito, mga minamahal, upang tayo ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Magamat ganun po yung nangyari, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, po natin, mga minamahal, hindi po mabigat sa loob natin mga pangyayaring yun, bagat tayo salaman sa ating mga mahal sa buhay kung kinukuha na ng mahal na Panginoon. Malungkot po, mga minamahal. Ngutang mahalin sa ating pagdating ng araw, mga minamahal. Hindi natin alam kung ngayon araw, mga minamahal, ang pagbabalik na mahal na Panginoon, makakasama natin mga mahal natin sa buhay na nauna na, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, kung dumating mahal na Panginoon sa gabing ito, madaling araw na ito, sila ang unang sasalubong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Makatapos tayo po susunod na upang makasama natin ang mahal na Panginoon magpakailan-kailan pa man. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating mahal na kapatid, patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagaman sa kanyang edad, mga minamahal, talaga po hindi po lumiliban. Mga minamahal ng 3 bisis na dumadalo, mga minamahal. Ano pong pipiliin yung mga minamahal? Pinagpala ka ng lahat ng bagay, ngunit pag dumadalo ka, gusto mo dumalo ka lang, mga minamahal. O ang isang kapatid, mga minamahal, na ang kanyang pananampalataya, mga minamahal, yung magmana siya ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Gumagawa siya ng kapamaran, mga minamahal, nangungutang, dahil ayaw niya magpaliban, mga minamahal, sa gawain na mahal na Panginoon. Sapagkat yung iniisip niya, mga minamahal, yung kanyang katapatan, bagamat siya'y ganoon, mga minamahal, naglalaba, umuutang, para makadalo ng 3 bis, mga minamahal. Bagamat yung mga bagay na pinahintulot ng mahal na Panginoon, upang tayo, mga minamahal, sa kaulan, sa kasaganaan tayo po, mga minamahal, tumatag, mga minamahal. Lagi nating iisipin, mga minamahal, ang pinakamalaga sa atin, mga minamahal, yung kaligtasan, buhay na walang hanggan. Kahit ano po, mga minamahal, nangyayari sa ating kahirapan o mga pagtitis. Sabagat sinabi ng banal na kasulatan, saan galing ang karamihan na ito? Sila po, mga minamahal, karamihan, sila ay galing sa kapigatian, sa kawalan at kahirapan, mga minamahal. Hindi po sila nagbago sa kanyang paglilingkod sa mahal na Panginoon. 3 bisis dumadalo, naglalakad, mga minamahal. Yung pananampalataya niya, mga minamahal, yung magmana siya ng buhay na walang hanggan. Kaya sa mga kapatiran o mga tao na pinagpala, mga minamahal, ngunit andap-andap naman, minamahal yung kanilang pagdalo. Sino ang lubos na pagpapalain ng mahal na Panginoon? Hindi ba yung kapatid natin na umuutang, naglalaba, naglalakad, 3 bisis dumadalo, dahil ang pananampalataya niya, mga minamahal, hindi siya tumingin doon sa kahirapan, kundi yung pananampalataya niya sa kanyang ginagawa upang siya ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ganun po yun, mga minamahal. Kaya huwag po tayong tumingin sa kalagayan ng buhay natin. Bahala ang mahal na Panginoon sa atin. Kung anong kalooban niya, mga minamahal, siya masusunod sa ikatitibay ng ating pananampalataya, mga minamahal. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ay ko nga po naaalala yung kapatid natin na ihika-hika dito, mga minamahal. Grabe po ang kahirapan noon. Kung saan, nasasalubong ko pa, mga minamahal, basang-basa, bumabagyo. 3 bisis dumadalo yun, mga minamahal. Naglalaba para magkaroon ng pamasahe, nangungutang para magkaroon ng pamasahe. Uwi ng bahay, gano'n na naman, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal. Pag andito po, lagi nagpapatutuo yun, mga minamahal. Pinakamababang awitin niya, 2 bisis hanggang 3 bisis, mga minamahal. Tignan niyo po, grabe ang kagalakan ng kapatid nating yun, mga minamahal.
At alam natin, mga minamahal, siya po'y nasa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kapatiran, mga naglalakad, walang pamasay, nangungutang. Nakakabilis, mga minamahal, na 3 bisis dumadalo. Yung po yung mga tunay na Kristiyano, mga minamahal, sa kasaganahan ng buhay, mga minamahal, hindi yan ang tunay na buhay, mga minamahal, kundi yung pagtitiis na ginagawa natin sa kawalan kahirapan, pinalulukdan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po ako, mga minamahal, sa aking talaga mga minamahal, hindi ko naman tinataas yung aking sarili, kabagan lang ng mahal na Panginoon. Wala di talaga kung kagalakan tayo po, mga wala tayong kagalakan, mapaluktan natin mahal na Panginoon. Nagkaramdaman tayo, mga minamahal. Talaga kung nagsusumikap tayo, mga minamahal, kabigatan ng buhay, nararamdaman natin, ngunit andun pa rin, mga minamahal, yung takot natin na hindi makadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Dinan niyo po, mga minamahal, naging kasanayan na natin, mga minamahal. Kahit gaano ang pagsubok, kahirapan, mga minamahal, yung ating kaligayahan, yung ating kayamanan, na laging pinapangaral dito na nasumpungan natin, mga minamahal, doon sa ating lupa, yung pirlas, mga minamahal, na pinakamahalaga, mga minamahal, na nagsisimbolo po ng kaligtas at buhay na walang sa piling na mahalapan sa kalagatan. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahalapan sa Kristo. Alam niyo po, sa kahirapan talaga, mas tumatatag po, mga minamahal, ang ating pananampalataya. Totoo po yan, mga minamahal. Lagi tayong dumadaing, lagi tayong umiiyak, ayaw natin lumiban. Dahil ang ating kayamanan talaga, ang presensya ng mahal na Panginoon. Yung madama natin banal na presensya ng mahal. Mahal na Panginoon, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Harrison Marquez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Mian Bakuyag po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, maluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved children ay Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nais ko pong ipapatuto sa inyo, mga minamahal, simula po nung ako po nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus. Nung una po, mga minamahal, ako po ay may sakit na ramdaman po na ubo po, mga minamahal. Yung ubo na po yan, mga minamahal, ay sobrang ano po, mga minamahal. Akala ko po, mga dati po, ako po ay may TB po, mga minamahal. Simula nung ano po, mga minamahal, yung aking beloved mother po, mga minamahal, palagi niya po akong pinapacheck up po sa hospital po, mga minamahal. Pero po, nung madami pong binibigay na gamot po na sa akin po dati, mga minamahal. Pero nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal po Jesus, sa unang panalangin ng beloved pastor, hindi na po ako nag-detect po ng gamot po, mga minamahal. Labis po yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus sa kalakasan, sa kagalingan na sa aking nadarama sa araw na itong, mga minamahal. Nais ko din po i-share sa inyo, mga minamahal, nung nakaraang pong Sabado, mga minamahal, gabi po yan, mga minamahal. May naramdaman po akong ubo at sipon na malala po, mga minamahal. Hindi po ako makahinga po that time, mga minamahal. At inahabol ko po ang hinanga ko that time po. At di po ako makatulog, mga minamahal. At noong that time po, mga minamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamahal po Jesus na may mataimtim po, mga minamahal, upang ako po ay makatulog at makahinga po ng maluwag po, mga minamahal. At tinugon po ng ating pinakamahal po Jesus sa ang aking panalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah.
That time po mga minamahal, Sunday na po yung mga minamahal. At sa umaga po mga minamahal, ako po ay nakaramdam po ng sakit ng pangangatawan mga minamahal. Akala ko po hindi po ako makakadalo that time po mga minamahal, pero nanalangin po muli ako sa ating pinakamahal po Jesus. At tinugon muli ang aking kahilingan mga minamahal na ako'y makadalo po sa ating banal na gawain mga minamahal. Labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinamamahal po Jesus sa kalakasang kanyang binibigay sa araw-araw at sa pag-iingat niya po sa akin pagdadrive po, papuntang trabaho, papunta po dito po sa ating pastoral house po mga minamahal. Labis ko pong pinapasalamatan mga minamahal sa ating pinapang Jesus. Lubos po ako nagpapasalamat, nagpupuri, pagdadakila at ang sa ating pinakamahal po Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you, beloved brother Erson Marquez, sa pinagpalang patuto. Purihin natin dakilang Diyos. Tunay pa mga minamahal, ang ating paglingkod sa ating mahal na Panginoon. Patuloy po tayong gumaganap ng kanyang banal na palatuntunan. Lahat ng bagay ay pagkakaloob sa atin ng ating dakilang Diyos, sa kanyang pong himalang kaparaanan. Ito po mga minamahal ko yung pakinabang ng ating pong paglingkod sa ating mahal na Panginoon. Gagaling tayo sa ating mga taglay na karamdaman, babago po ang ating buhay. Yan po ang mga private ebidensya na ang Diyos ay kasama po natin. Amen. Praise the Lord. Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal ko sa ating pong pagpapasalamat. Kina pong tinatawagan po ang susunod na magbabahagi ng kanyang pong patutuo. Pinagkahanda po ating beloved Sister Mian Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. At akin na pong tinatawagan po kung sakto po siya na po. Sorry po kung tapos na pala. Ating beloved Sister Junelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Kung di pa siya handa, akin na pong tinatawagan po ang susunod. Ating beloved, kung siya handa na po siya, ating beloved Sister Jima Villaros. Amen. Ito po ay sundan po siya ng ating beloved Father P.D. Castillo. Amen. Hallelujah. At pinaganda na po natin ating mga kapatid kung siya po ay kung di pa po handa, akin na pong tinatawagan ang susunod ating beloved Sister Lisa Bionis. Amen. Hallelujah. Kung sino pong handa, akin na pong pinatawagan po ating beloved, ito na kung wala po, hindi pa po sila handa, ating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Hallelujah. Kainin lang po itong mga tinawagan po, maghanda po. Gusto po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagpaparangalan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Almeida at minamahal na Pastor Linas Almeida. Ako
po rin ay bumabati sa Beloved Almeida family at Beloved church workers, Beloved kapatiran at mga bisita. Amen. Pasal papabot pa pagpalang madaling araw po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nakakilala ko ng gawain po ito na Jesus Miracle Crusade sa via Facebook. Doon ko po nahanap yung gawain ito sa doon ko po nasumpungan sa pag-Facebook, social media. Natuntun ko lamang na may gawain po dito, kaya yung agad-agad nang napunta na nalaman ko na may Jesus Miracle dito sa San Carlos, ay pinuntahan ko po agad nang unang pagdalo ko agad po ako ng pabautismo sa pangalan ni Jesus. Sa panalangin ng mga pastor sa Estrada nila nanonood muna ako ng mga gawain ng Miracle Crusade, tapos ako dumalo dito na nanap. Pasalamat ako dahil na kay ibang karapat-dapat ay napabilang sa ministering ito ng gawain ng mahal na Panginoon. Pinagpala ko dahil nga po nagkaroon ako ng kagalakan kapayapaan sa puso't isipan. Inalis yung bisyo ko na pag-inom ng alak at pagkakanta ng mga makasalibutan. Tapos natuto akong umawit ng makalait na awitin, mga papuri, joyful and solid. Salamat po ako sa mga Panginoon nga po ay ako'y pinagaling sa masakit kong depression na nga po ay dati lagi kong natatrangkaso, sabay pa yung mga depress na lagi ako na-depress. Pasalamat ako dahil nga po ako'y pinalakas ng Panginoon sa kabila ng aking karamdaman na panghihina ng aking katawan at mga pagod sa pagtatrabaho. Kaya pasalamat ako nga po dahil nga po ay dito ay sarap ng buhay ko dito kasi hindi ako naaarawan sa ginagawa lang namin po dito ay nagpupuri. Minsan may inuutos, pero pasalamat nga po dahil nga po ay sarap ng buhay namin dito. Kaya pasalamat ako dahil nga po ay hindi ko ito nadama dun sa bahay namin nung kay hindi pa nakasumpong dito ay puro trabaho yung inatupag ko doon sa bahay namin. Kaya salamat ako dahil nga po ay nandito talaga pinagpala ako ng malaping nun. Hindi man karapat-dapat talaga ay pinapagaan ng malaping nun. Pasalamat nga po sa pagpapala niya sa material physical, ito po sa spiritual pagpapala. Hanggang dito lang ang pangalan po ng pinakatas magpupuri, pagluwa tayo dahil sa mga lapay na puspahan niyo. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother P.D. Castillo, sa iyong pagpapalang patutuo sa ating dakilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating mga pasalamat. Akin pong tinatawagan po yung mga nakalain na po dito. Ang susunod po ating beloved Sister Jonilyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved Brother Janjan Aquino. At tupalo po ating beloved Sister Jima Villalos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo at ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors sa ating live webcast viewers.
Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nung araw po ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, back pain, masakitin na ulo, masakitin na dibdib, at mayroon din po akong rayuma at UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sinusumpong ang aking pananakit ng sikmura na kapag sinumpong po ito, mga minamahal, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na ako po ay nasyaran na sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawaing ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit yan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, marami po siyang pinapatutok po sa akin na mga himala ng Diyos na hindi ko po narinig doon sa aking pinanggalingang isang gawain, mga minamahal. Talagang na-bless po ako sa kanya mga patotoo, mga minamahal, dahil nung araw, nandyan din po na magulon din po ang aking buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, meron din po akong mga bisyo. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya sa lugar po ng Sepnas, mga minamahal, at dumalo po ako sa ating banal na gawain at after po ng banal na gawain, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministering ito, mga minamahal, ang aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan nagpahirap po sa akin, ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, nakikibarkada, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nagsusugal, tumataya po sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wilstrada Almeida, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan po ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal, dahil minsan po nung ako po ay naglalakad po sa likuran po nitong church po, mga minamahal, hindi ko po napansin, mga minamahal, mayroon pong isang tabla na aking nadaanan, mga minamahal, yung po ay sumabit sa aking tsinelas, mga minamahal. Talagang tunay po talagang ating Diyos ay mapag-iingat po, mga minamahal, dahil nung sinambit ko po yung salitang Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po ako bumagsak, mga minamahal, para pong mayroong isang puwersa na sumalo po sa akin, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ikanyang pinag-ingatan po, mga minamahal. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na minsan din po, mga minamahal, nung kami po ay nagtitinda po ng aking beloved husband, mga minamahal, nung nababuhay pa po siya, mga minamahal, kami po ay pumupunta po sa mga baryo, mayroon po kami tricycle, nagtitinda po kami ng isda, mga minamahal. Alam niyo po, nung sa dulo po ng isang baryo na pinuntahan po namin, kami po ay nasiraan. At nung wala po kami makita, mga minamahal, na mga mekaniko, at nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, nawa yung mapagtanungan po namin na tao, yung po ay siyang tumulong po sa amin. Kaya alam niyo po, nung itinulak ko po yung tricycle po namin, mga minamahal, ako po ang nagtutulak dahil siya po ang nagdadrive, mga minamahal. Halos 1 kilometro po yun, mga minamahal. At nung
kami po ay may makita na isang tao, mga minamahal, nagtanong po kami kung saan po may mekaniko. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung pong pinagtanungan po namin, yung po pala ay mekaniko, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yung pong aming tricycle, mga minamahal, na nasiraan, mga minamahal, yung po ay naayos. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nakauwi po kami ng malulhati ng aking beloved husband, mga minamahal. At gayon din po, mga minamahal, minsan din po, mga minamahal, nung kami po ay nagtitinda rin, mga minamahal, hindi po namin inaasahan na meron po kaming masasalubong na isang harvester po, mga minamahal. Sa pagliko niya po, mga minamahal, ay biglang lumiko ang aking beloved husband, yung pong aking tsinelas, mga minamahal, na medyo nasagi po ng isang harvester po, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At gayon din po, minsan din po, mga minamahal, mayroon din nung siya po ay nagdadrive, mga minamahal, nagtitinda po kami. Hindi po namin inaasahan, mga minamahal, sa isa kalsada, mga minamahal, bigla pong may tumawid po na isang aso na itim po, mga minamahal. At sa pagsambit ko po, mga minamahal, ng salitang Hallelujah, praise the Lord, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po, mga minamahal, ang kagalingan din po ng aking karamdaman nung panahon po ng COVID-19 po, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng sintomas nito, mga minamahal. Halos nangihina po ako, mga minamahal, nawalan po ako ng panlasa. At nangihina po ako, mga minamahal. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pamagitan po ng pagpupuri, mga minamahal, pananalangin at pagsisisi, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung sintomas po ng COVID na aking naramdaman, mga minamahal, unti-unti po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at patuloy na pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po nagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Junilyn Milan. Sa iyong pinagpalang patuto, tunay pa mga minamahal, tayo po'y palaging magpasalamat sa Diyos sapagkat tayo po'y pinagkaluban natin dakilang Diyos ng mga pagpapala na kung saan po tayo po ay bibigyan ng malapay ng kasaganaan, pabaguhin ating buhay, pagkagan natin mga taglay na karamdaman, na tunay po ang Diyos. Iyan po ang kanyang pangako. Wala pong ibang makapagbabago ng tao, kundi po ang ating mabait na Diyos. Hindi po tayo kayang baguhin, mga minamahal, ng kalaban ng ating mahal na Panginoon, kundi ang Diyos lamang, mga kapatid. Sapagkat ang sabi ng Banal na Kasulatan, na parito, mga minamahal, si Satanas upang sirain po ang buhay ng tao. Tayo po ay kanya pong bigyan ng mga karamdaman, mga problema. Subalit, ang sabi ng mahal na Panginoon, ako'y naparito upang tayo bigyan man ng kasaganaan ng buhay na walang hanggan. Yan po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, patuloy po tayo maglingkod sa ating mahal na Panginoon, lahat ng mga pangako ng Diyos, lahat po ng inahanda ng ating dakilang Diyos. Ito po ay ating makakamtan kung tayo po magpatuloy sa paglingkod sa Kanya. Purihin natin Diyos. Minsan pa natin palakpakan natin mahal na Panginoon. Purihin ng Diyos. At tayo po tuloy-tuloy na po. Ating binibigyan ng pagkakataon muli ating beloved Elder Brother Jan Aquino sa kanya pong pasalamat sa ating dakilang Diyos. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jima Villaros. At sunod po ating beloved, maganda po ating beloved Arman Rondelio. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, bago natin pinagmatas ng papuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus and the whole honor. Dubli paggalang po at pag-respeto po sa ating magulang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Sa ating galang-galang balis na Pastor Willie Sambede Perseged, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Nina Kaumon Albina Perseged, sa kanilang mga inuturo at aral, maminamahal, na kailanman ay hindi natin malilimutan Perseged, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, nakilala po natin ang balang ng Jesus Miracle Crusade International Ministry in Perseged. At nagpapaabot din po manamahal ng magandang bagar po through the whole family of Almeida Children Perseged, sa lahat ng kanilang buong pamilya, maging sa lahat ng ating mga beloved elders, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordinary Bishop Bubunyer at katuwang kanyang mga anak, beloved Sister Divine Yim Perseged, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po ng ginagamit sa dulang
ng ating pinakamamalaking Jesus. Siyempre sa pupunan po ng ating mga beloved choir. Siyempre ating beloved pupunan din po, maminum ng beloved instrumentaries. Help to the church, siyempre at sa lahat maminum kapatiran datihan mabuguan. At maging sa lahat maminamhal ng ating naabot o nakakarinti dito sa ating mga kapitbahay, sa ating nanonood din po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang kasibang bansa, siyempre na naabot maminamhal, especially sa mga baguan po na idinaragdag ng ating malapay na nanonood po ng ating live webcast. Siyempre magandang oras po niyo sa iyong muli. Magandang umaga na po sa ating pinakamalapay. Siyempre nagpupuri ako, nagpapasalamat maminamhal na muli. Nabigyan po ako maminamhal na mapasalamatan ng ating pinakamalapay Jesus Christ. Ito lang po maminamhal nung nakaraang Friday. Talagang yung bang lingkod ay medyo humina yung aking physical dahil grabe yung pag-LBM ko maminamhal dahil nag-water po ako sa umaga maminamhal dahil yung panahon natin ay nagbago. Talagang wala pong halong kape, hot water lang, maminamhal. Alam niyo mami, parang nasobrang ko yata yung pag-inom ng hot water, maminamhal, talagang umabot po sa pag-alburuto yung aking tiyan. Talagang sa madalit sabi ay nag-LBM po ako, maminamhal, Alam niyo maminamhal, dati-rati maalala ko nung pag nagkakaroon ako ng sakit na ganyan, maminamhal, talagang uminom po ako, maminamhal yung pampahinto, Alam niyo mamil talagang iba't ibang sarit-saring mga gamot, maminamhal. Talagang walang epekto, pero alam niyo maminamhal nung sabi nga nating kagalang-galang balins na Pastor Willie San Beda, lalo na ating beloved Mama Di, sabi nga maminamhal, huwag daw tayong umasa sa gawa ng tao, Alam niyo maminamhal nung sabi nga maminamhal, nandito na tayo sa pastoral, maminamhal, pastoral house. Alam niyo, maminamhal, prayer lang, maminamhal, nandoon maminamhal, after 2 days, maminamhal, bago po ako tatayo ng linggo noon, maminamhal, pinagaling na ako ng ating pinakamamalapay. Alam niyo, maminamhal, nag-start po ng umaga ng Friday, at Saturday, talagang grabe, nangihinan na ako, dahil grabe, tubig na yung lumalabas, maminamhal, talagang sabi ko, hallelujah, gawa ng kaaway, maminamhal, pagdating ko ng umaga, parang sa tao, maminamhal, parang nag-aalala ka, maminamhal, dahil parang na-dehydrate ako, maminamhal, kahit uminom akong tubig. Parang kulang, maminamhal, Pero alam niyo, maminamhal, nung dinaan ko sa pananalangin, maminamhal, wala akong ginamit, maminamhal, kahit na tubig, o anumang aking in-intake, pananalangin lang sa ating pinakamamalapay Jesus, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, talagang doon napatunayan ko na talagang grabing kapangyarihan ng ating pinakamamalapay. Inisip mo pa lang, maminamahal, pinagagaling ka na ng ating pinakamamalapay. Pag gising ko ng madaling araw po ng linggo, pinagaling na ako na kagad ng ating pinakamamalapay. Hindi na ako nagsimula noon hanggang sa hapon. Hindi na ako nagalburoto hanggang sa mga oras na ito. Talagang pinagaling akong lubusan at pinalakas na ako ng ating pinakamamalapay. Pero nung Saturday, talagang nanghihina ako. Nung nag-practice nga kami, maminamhal. Grabe, siguro mga 7 times akong bumalik sa CR. Sabi ko, grabe, hinang-hina na ako noon, maminamhal. Talagang yung aking pakiramdam, bagamat mainit yung panahon, grabe yung lamig yung aking pakiramdam. Ganun pala, maminamhal pag nadidehydrate ka na. Pero alam yung maminamhal, yun ang sekreto, maminamhal, magsisi, manalangin at humingi ng kapangyarihan sa ating pinakamalapay Jesus. Itinuro ng ating mga magulang sa ating pinakamamalapay Jesus. Andun, maminamhal, totoo talaga, maminamhal. Ang tugon ng ating pinakamamalapay Jesus. At napupuri ako nagpapasalam na maminamhal at talagang mabalikan ko ang mga grabing mga himala na ginawa sa aking buhay dahil napakaraming himala, na ginawa sa aking buhay. Hindi lamang po yung aking ilang beses akong niligtas ng ating pinakamalapay Jesus sa panalang ministeryo ito, Sa dinami-rami maminamhal na napuntahan kong mga outreaches, grabe, iba't ibang mga himala na ginawa sa aking buhay, maminamhal. Kung bibilangin ko, parang yung iba, hindi ko na maalala, maminamhal, sa grabing talagang makapangyarihan ang Diyos natin na pinaglilingkuran, maminamhal. Isang beses, maminamhal, sa dako palang Alaminos, may dala kaming sasakyan, maminamhal. Mayroon tayong Bible study na nabuksan malapit po sa Bani, maminamhal. At yung ating mga beloved kapatiran, sinusundo pa sa dako ng Anda.
doon ng ating venue sa May Bani. Pagkatapos po ng banal na gawain ng Bible study ng Bani, ihahati na naman yun. Parang ang layo nun hanggang dito, hanggang Malasiki. Pero ang biyahe, pabundok, Maminamhal. Alam niyo, Maminamhal, mayroon po kaming isang mataas na lugar na kasi na flat kami, praise God. Madalit sabi, Maminamhal, yung aking kasama at ako, tatlo kami, Maminamhal, may iniwanan po kami, praise God, na isang kapatiran na volunteer, praise God. Alam niyo, Maminamhal, yung sasakyan namin, kinalsuan po namin yun, Maminamhal. Madalit sabi, sinave muna namin bago kami aalis kasi papavulcanize po kami, praise God. At medyo lalakarin pa namin hanggang sa bayan pa yung vulcanizing shop, praise God. Madalit sabi, Maminamhal, ito na, tapos na po. Pabalik na kami, Maminamhal, ilalagay na namin gulong. Alam niyo, Maminamhal, talagang yung sasakyan na aming dala, natanggal po yung kalso, praise God. Madalit sabi, umandar po siya, Maminamhal, na walang gulong at hindi na balanse, Maminamhal. Sabi ko, Maminamhal, grabe, malaking disgrasya ang mangyayari, praise God. Yung ating mahal kapatiran doon, Maminamhal, hindi niya din-drive yun, Maminamhal. Nandun siya sa likod, Maminamhal, talagang sabi ko, madidisgrasya ang ating mahal kapatiran. Alam niyo pong ginawa namin, Maminamhal? Nag-rebuke lang kami ng nag-rebuke, praise God. Siguro naka 10 times kami ng Hallelujah, praise the Lord, Maminamhal. Hanggang sa huminto po yung sasakyan, Maminamhal. Pero grabing himala ng ating pinakamamala pa yung Jesus. Alam niyo yung sasakyan naming XLT na dala, Maminamhal? Gumirit lang siya, diri-dirit doon sa may barandillas ng gilid. Kung isipin nyo, Maminamhal, napakanipis lang po yung Maminamhal na lata na nilagyan lang ng tubo, Maminamhal, praise God. Pero pinatibay ng ating pinakamalabas. Huwag lang malaglag sa bangin yung ating sasakyan, praise God, na ginagamit sa banal na gawain ng ating malapay. So, alam nyo, grabing himala, Maminamhal. Talagang after noon, Maminamhal, talagang sabi ko, grabe. Sabi ko, alam nyo, Maminamhal, praise God, at saka ang isa pang himala doon, Mamil, dahil wala po yung gulong, Maminamhal, kung isipin po natin, masisira na po yung lagayan po ng gulong, praise God. Pero grabe, isa pa yun, Maminamhal, pinag-ingatan din ng ating pinakamamalapayon. Kaya nung ginak po namin, Maminamhal, at nilagay yung gulong, wala pong nangyari, Mamil, hanggang sa mga oras na ito, na assign na po ng ibang outreach po yung ating beloved na nangangasiwa doon, praise God. Dala-dala pa nila yung XLT na yun, Maminamhal, buhay na buhay, praise God, at nagagamit, Maminamhal, bilang pagsundo ng ating mga kapatiran, Maminamhal, praise God, talagang grabe ang himala ng ating pinakamamalapayon, praise God. Sa papang himala, Maminamhal, sa dako po ng sa Kwan Maminamhal, yung magkaroon po ng crusade, sa dako po ng Bangar, Maminamhal. Galing po kami Maminamhal, praise God, ng Bangar, at mayroon pong pinagpalang kapatiran sa dako ng Bulacan. Magpapahiram po ng sound system, praise God. Madalit sabi, magpapahiram na ng sound system, kailangan na namin ng sasakyan para hakutin po, Maminamhal, praise God, yung kanilang ipapahiram ng mga sound system para sa crusade na gaganapin po sa dako ng Bangar, praise God. Madalit sabi, bumiyahe po kami, Maminamhal, payapa po kami, praise God, wala pong nangyari, Maminamhal, praise God, talaga na doon at nakarating kami sa ating beloved kapatiran na magpapahiram po ng sound system, praise God. Madalit sabi, pauwi na kami, Maminamhal, at inumaga na kami, mabandang alas 3 na po, praise God, at wala naman pong masyadong sasakyan, Maminamhal. Pero ang tutulin, Maminamhal, ng mga malalaking sasakyan dahil yan po yung hour ng pagbibiyahe nila. Lalo lang ng mga kolorum na mga malalaking sasakyan, talagang hour po nila ng bandang madaling araw, dahil wala pong huli. Madalit sabi, Maminamhal, nandito kami sa Damortes, Maminamhal, dahil nag-shortcut po kami. Kung magsisison kami, malayo, Maminamhal, dahil galing po kami ng Bulacan, sa MacArthur kami. Dito kami sa mga taram lumabas. At madalit sabi, nag-Divinesia Road po kami. Palabas po kami ng papuntang Damortes. Alam niyo, Maminamhal, yung may mga dalang manok, na nagbibiyahe. Nakasabayan namin yung dalawa, Maminamhal. Madalit sabi, mabilis po kami pare-parehas, dahil inahabol po namin yung oras para makapagpahinga. Pagkatapos doon, i-set up po namin yung sound system na hiniram natin, praise God. Dito, Maminamhal, pagdating po namin Damortes, Maminamhal, mayroon pong ginagawang kalsada doon, Maminamhal, praise God. Yung kalahati, buo, Maminamhal, pero yung kalahati, ginagawa pa lang. Madalit sabi, Maminamhal, inipit po kami ng 2 truck, praise God. Talagang nandun, Maminamhal. Alam niyo po, Maminamhal, nagising po kami 3, Maminamhal, na kasama ko, pati yung driver, pang-apat po yung driver, praise God.
Alam niyo, mga minamahal, ang ginawa po namin, mga minamahal, nag-rebuke na lang kami. In Jesus' name, hallelujah, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, talagang, alam niyo, mga minamahal, nagtataka kami, mga minamahal, paano kami dahan-dahan, mga minamahal, at nailapag doon sa lupa na hindi ko malabog, mga minamahal, at bigat-bigat po yung aming dalang mga instrumento, mga minamahal. Wala pong nalaglag, walang nasira, walang naplat, mga minamahal. Pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapayon sa Brisket. Talagang sumansad kami doon sa may, alam niyo, mga minamahal, doon sa may ginagawa, mga minamahal. Talagang wala na pong kwan doon, puro bato-bato na lang yun, Brisket. At may mga nakauslipan ng bakal. Nagtataka kami, mga minamahal, paano nangyari yun, Brisket? Hanggang sa mga minamahal na talagang, kasi kung hindi kami magda-drop by doon sa may lupa, mga minamahal, maiipit po kami ng 2 truck, mga minamahal, at sigurado, mga minamahal, may mamamatay, Brisket. Pero grabing himala ng ating pinakamamalapayin Jesus Brisket. Nag-rebuke lang kami, maminamahal. Talagang no choice, maminamahal. Nag-drop by kami sa baba. Walang kumalabog, maminamahal. Walang nalaglag ng instrumento. Pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapayin Jesus. Walang nangyaring disgrasya, Brisket. Kaya nung kasi inorasan kami ng nangangasiwa, maminamahal. Alam niya yung oras kung paano bumiyahe, Brisket. Sabi niya, natagal lang kayo. Grabing tagal, maminamahal. Dahil dumating na kami, maminamahal. Alas 2, nasa Damortes na kami, madalit sabi, bandang alas 3, alas 4, nandun na sana kami sa Bangkar, maminamahal, Brisket. Pero inabot pa kami ng alas 10, Brisket. Bakit maminamahal? Dahil yung nangyaring yun, maminamahal, talagang sabi ko, grabing gawa ng kaaway, hinahadlangan yung pagkukursada, maminamahal, at dahil maraming kaluluwa na ililigtas ng ating pinakamamalapayin. Brisket, alam niyo po, maminamahal, hindi siya nagtagumpay, maminamahal, hanggang sa nandoon, maminamahal, nakarating kami ng matiwasay, at naisagawa ang banal na gawain ng ating pinakamamalapayin si Brisket. At yun pala, marami palang ililigtas na kaluluwa ang ating pinakamamalapayin si Brisket. Kaya lahat ng po rin pasalamat ay sa ating pinakamamalapayin si Brisket. Amen. God bless you, beloved Elder, Jan Aquino, sa iyo pinagpalang pagkatoo. Yan po mga minamahal, mga prueba, pagka ang Diyos ay ating pong sinunod. Lalakip sa atin ang lahat ng prueba at ebidensya. At yun kanon din po, sumasa atin po ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Bawat mananampalataya po, ang ating lalakaran, hindi po puro rosas, mga kapatid, kundi po tayo din po, mga mahal kapatid, dadaan po sa mga butas ng karayom. Tayo po ay nilinisin ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating pagkakasala at pagkakamali. Ating mga kapatid, ilang araw na po siyang, sorry po sa mga kumakain, nag-LPM. Subalit ang kanya pong panalangin sa ating mga Panginoon, sa pagpagalingin, ang itunuro po na ating beloved parents on the Lord, ating mga pastor, tayo lamang daw po ay magsisi at ating pong saliksikin ang ating pong mga sarili. Tayo po humingi ng tawad sa ating mga Panginoon at tayo po pagagalingin. Sapagkat ang Diyos, ayaw po niyang bawal sa atin na tayo po ay lumakad ng liko. Tunay po ating mahal na Panginoon, bawat Kristiyano tayo po nililinis, pinapalo ng ating mahal na Panginoon. Tunay po ang sabi ng Revelation, chapter 3, verse 19, ang lahat ng iniibig ng ating mahal na Panginoon, kanya pong sinusuway, kanya pong binibigyan mga naman ng leksyon upang tayo po ay maging matuwid sa ating paglakad sa kanyang harapan. Amen! Palakpakan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating mga pinagpalang patuto. At kung handa na po ang ating beloved Sister Gima Belarus. At ganun din po mga minamahal ko, ating po binibigyan din pagkatapos po niya, beloved Brother Arman Rondil, yung pinagkahanda ko na po. Amen. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagwalhati sa ating beloved Pastor Linacia Willis Rada Almeida at sa ating Assistant Pastor Linacia Almeida. At ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa Almeida family, sa ating mga beloved workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po ay nagpapabot ng mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa isa na naman pong pagkakataon na kanyang pinagkaloob sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga biyayang kanyang pinagkakaloob sa aming buhay.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pang-araw-araw ng pagbibigay ng proteksyon at gabay sa aming mahal na ina na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil maalala ko lang po kaganina mga minamahal around after po namin mag-record ng aming pitas para sa English na ipapasa po namin ngayon. Andyan po na napagabi na po yung uwi namin mga minamahalin around 5 to 6 na po kami nakauwi mga minamahal dahil nakailang takes po kami ng record mga minamahal. Andyan po na meron po kaming isang classmate na ang tamis po na nakakakita po ng mga paranormal mga minamahal or ghost mga minamahal. Akala namin mga minamahal ay nagbibiro lang siya po, mga minamahal, ngunit alam po namin na yung campus po namin ay inside the campus po mga minamahal may mga nagpaparamdam po na mga paranormal mga minamahal. Andyan po na yung classmate po namin na yan mga minamahal. Andun pa lang po kami sa second building ng malapit po sa aming building mga minamahal. Andyan po na bigla pong napahinto yung classmate namin mga minamahal at sumigaw mga minamahal. Andyan po na nagulat na lang po kami mga minamahal dahil bigla na lang po siya umiyak mga minamahal at sinabing, may nakita ko mga minamahal. Andyan po na nung tinuro po na, nung tumingin po kami dun sa direction na tinuturo niya mga minamahal, andyan po na wala po kami nakikita mga minamahal, ngunit nag-i-insist po siya mga minamahal na may nakikita siya mga minamahal. Andyan po na sa sobrang kaba, takot namin mga minamahal dahil akala namin na nagbibiro lang siya mga minamahal. Andyan po na hinayaan na lang po namin mga minamahal. Andyan po na nung malapit na po kami sa gate mga minamahal, andyan po na bigla uli siya umiyak mga minamahal. Tinuro niya po yung sa kaliwa, sa kanan mga minamahal. Sa sobrang dami ng tinuro niya mga minamahal, andyan po na wala po kami nagawa kundi sumigaw na mga minamahal dahil akala namin nung una nagbibiro siya mga minamahal, pero nung pangalawa na po mga minamahal, andyan po na grabe na po yung iyak ng aming classmate mga minamahal. At sa sobrang lakas ng iyak niya mga minamahal, andyan po na pati yung guard po sa gate po mga minamahal, tumakbo na rin papunta sa amin mga minamahal. Andyan po na ang ginawa na lang po namin mga minamahal ay bago po umuwi mga minamahal, andyan po kami inanalangin mga minamahal at humingi ng habag, kapatawaran mga minamahal, humingi ng proteksyon at upang pauwiin na sa aming tahanan ng ligtas mga minamahal. Andyan po na tiningin ng ating mahal na Panginoon Hesus ang aming panalangin mga minamahal at yung classmate po namin yan mga minamahal na nakauwi po kami ng ligtas mga minamahal. Yung classmate po namin na yan mga minamahal. After po that prayer mga minamahal, andyan po na nawala na po yung takot at pangamba sa kanya mga minamahal at sinabi niya na wala na ako nakikita, tara na umuwi na tayo. Hallelujah. At ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maalala ko lang din po mga minamahal na ako po'y bata mga minamahal. Andyan po na hindi po ligid sa ating mga kabataan, mga bata mga minamahal, ang pagiging makulit mga minamahal. Andyan po na around 9 years old or 8 years old mga minamahal. Andyan po na one Saturday po mga minamahal, nasa tahanan po ang aking bala mga minamahal at ako naman po ay nasa labas mga minamahal, naglalaro mga minamahal. Andyan po na hindi po sa labas ng aming tahanan ng iyong abang likod na naglalaro mga minamahal, ngunit sa kalsada mga minamahal. Andyan po kasi na alam ng iyong abang likod kasi na tuwing Sabado po mga minamahal, hindi po masyadong marami mga tricycle, mga motor, o mga sasakyan na dumadaan doon mga minamahal. Andyan po na habang papatawid po ang iyong abang likod sa kabilang side po ng road mga minamahal, andyan po na bigla na lang po ng dilim ang paningin ng iyong abang likod mga minamahal. At the next time mga minamahal, andyan po na pag mula na lang po ng mata ng iyong abang likod mga minamahal, andyan po na nasa tricycle na po ang iyong abang likod. At excuse me po sa mga kumakain, andyan po na ang iyong abang likod po ay nagsusuka na po ng dugo mga minamahal. Andyan po na non-stop po yung pagsusuka ng dugo ng iyong abang likod mga minamahal. Dahil hindi lang po isang plastic, ngunit higit pa doon mga minamahal ang sinusuka ng iyong abang likod mga minamahal. Andyan po sa sobrang dami ng dugo na sinuka ng iyong abang likod mga minamahal, andyan po na
andyan po na, pinikit na lang po ng inyong panglingkod ang aking matamang mga minamahal, andyan po na. Pagkagising ko mga minamahal, andyan po na. Wala na po ako sa kwarto ng ospital mga minamahal, andyan po na. Ako po'y nasa kwarto na napakaputi mga minamahal. Walang bintana, walang pinto, walang tao, walang higaan, wala ni isang nandoon mga minamahal, ngunit isang kwarto na napakaputi. Andyan po na. Akala ng iyong ubang lingkod ay tapos na mga mahal. Andyan po na akala ng ubang lingkod ay iyon na yun yung katapusan ng aking buhay mga minamahal. Ngunit andyan po na ang yung ginawa ng ubang lingkod ay nagsumamaw. Bata po mga minamahal, ngunit andyan po na. Kaya na rin po na bata na manalangin mga minamahal, humingi ng kapatawaran mga minamahal. Andyan po na. Hindi baligi sa ating mga kabataan, umiyak mga minamahal, andyan po na. Doon po mga minamahal, ang iyong panglingkod ay umiyak sa mga minamahal, andyan po na. Bigla pong may tumapik sa aking balikat mga minamahal. Pagkalingon ko po doon mga minamahal, ito po isang lalaki mga minamahal na napakaliwanag ng kanyang mukha mga minamahal. Hindi mo makikita kung sino ba ito, kung anong mga mukha nito mga minamahal. Andyan po na, sinabi niyo po sa aking mga minamahal, gumising ka anak, ipatotoo mo, ang Diyos mo ay buhay, hallelujah. Andyan po na, the next second po mga minamahal, minulat na po ng inyong panglingkod ang aking mata mga minamahal. Andyan po na. Wala na po ako dun sa kwarto na puti mga minamahal, ngunit sa kwarto ng ospital na mga minamahal, andyan po na. Ako rin po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil after a days po mga minamahal, andyan po ang full recovery na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa inyong panglingkod mga minamahal. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pang-araw-araw na proteksyon at gabay ng kanyang pinagkakalob sa aming mga kakapatid sa pagpunta ng aming paaralan at pag-uwi ng tahanan. Andiyan ko po na ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil naman po karapat-rapat, ngunit kanya pong kinahabagan at kasama po ang aking mga beloved kapatid mo, beloved sister, mga minamahal, ginagamit bilang choir sa kanyang banal na ubasan. At ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya nandito na lamang po ang pinakamataas ng pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless. Pinagpapatuloy natin po beloved sister Gemma Villarus. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, minamahal na talagang nariyan po na kung hindi totoo ang ating Diyos minamahal sa ministrong ito, ang ating mga kapatid po minamahal talagang matagal na rin po minamahal na hindi natin kasama minamahal. Subalit salamat sa ating mahal na Panginoon na talagang tayo po minamahal ay talagang natuto minamahal na sa pagsusumamo, pagiging ng kapatawaran minamahal at pananampalataya at pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Ay nariyan po minamahal ang ating mahal na Panginoon Jesus minamahal ay Diyos na mahabagin minamahal. Na ang ating mahal kapatid minamahal talagang nariyan po minamahal yung nangyari sa kanya minamahal na talagang siya po minamahal talagang mabundol din minamahal ng sakyan minamahal ay hindi biro minamahal na talagang may sa kanyang utak minamahal talagang yan po minamahal ay sabi nga may bukod sa nagkapasama minamahal ay talagang may dugong damo dyan minamahal. Subalit salamat sa ating mahal na Panginoon, totoo siya minamahal ay pinakilala na ating beloved pastor, beloved assistant pastor minamahal at ating mga kapatid talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus minamahal. Amen. Talagang kinahabagan ng ating mahal na Panginoon minamahal na talagang ipatutuo ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus na sa Diyos na mabahagin sa ministry ito Diyos na naghihimala minamahal. Amen. At yan ang dahilan minamahal kung bakit ang bawat isa ating minamahal talagang nariyan gayon na lamang ang ating pagsikap minamahal na pasalamatan ng ating malapayang pupurihan ng ating malapaynoon, makadalo ng 3 beses sa isang linggo minamahal, makasunod sa pagsunod na may kabanalan minamahal at patuloy minamahal na mapalugdan ang ating malapaynoon sapagkat ang kanyang kabutihan sa ating mga buhay ay hindi natin mabilang minamahal ang mga pag-iingat, pagpapala ng ating malapaynoon. Amen?
Palakpakan natin ang ating pinakamalapay na Jesus. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo po yung muling patuloy maminumang atin na pong ibinibigay ang bumato sa ating beloved brother Armando Rodillos. At tayo po muli magkaisang manalangin po mga minumahal. Amen. Para po sa ating pong pag-take na ating pong coffee break. Amen. At ibigay natin po bumato sa ating pong beloved brother Armando Rodillos. Amen. Halo dakila pa ng Diyos, mapara sa pangalan po Jesus. Maraming salamat, malapay noon sa iyong kabutihan. Sa mag-isang linggo, malapay noon na kami yung pinangingatan. Narito kami, patuloy pinag-usapan ang iyong kabutihan na pumapala sa amin. Ang pagtugon sa iyong mga pangailangan malapahino sa iyong mga dalangin. Narito kami malapahino, nais pa namin makapakinig ng mga buhay pinapalapatuto. Amin dalangin mo, ang coffee break nito malapin amin po i-take. Magsilbing kaparano upang manatiling gising ang mga diwa malapahino, lalo na sa paghinig ng Ebanghelyo ng Kaligtas. Sa naghanda nito malapahino, ibalik mo palang ito, higit pa sa kanilang Panginoon. Pagpalain mo kami, ito po ang aming samud panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ to men. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble near. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth.
Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay patuloy sa Panginoon mabuhay pinapalapato. At na pong ibinibigay ang bumato sa ating pong beloved brother Armando Rondelio sa ating pong pakinggan kung paano siya pinagpapalapit ng mga Panginoon. Sundan siya na ating pong beloved Sister Vincier, beloved daughter natin pong beloved ordained preacher. Amen. Pinakamataas na pagpuri, pagluluhati, pagpaparang ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dubling pag-alang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalal, mga aral at turo ng ating minamahal at inagalang na Pastor Willis Rado Almeida at pinamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren and visitors. Ko po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakalamang Jesus dahil sa pagbago ng aking buhay. Dahil dati po nung hindi pa ako nakakilala sa gawain na ito, ako po ay may bisyong pagsigarilyo at pag-inom ng alak. Andyan po rin po ang pagmumura at mainitin po ang ulo. Nung ako'y nakakilala sa gawain nito, pasalamat ako sa ating mga mahal na Panginoon dahil ang aking mga bisyo ay inalis ng ating pinakamamahal ng Isus. Praise the Lord. At Hallelujah. ako ay binago ng ating pinakamamahal ng Isus. Pinasalamatan po ang ating pinakamamahal ng Isus dahil ako po ay nagkaroon ng karamdaman. Umabot po ng 4 na araw. Pag ako po ay naglalakad po ay nanginginig po ang buong katawan ko. Ako po ay nanghihina. Kaya nagpasalamat sa ating pinakalamang Isus dahil ang aking katawan, grabe. Pinasalamatan ko ang ating pinakalamang Isus dahil sa pagpupuri, ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Isus. Pinasalamatan ko din ating pinakamamahal na Isus sa mga pagpapalang ipinagpatuloy niya sa akin na financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po rin pasalamat ay para lang sa ating pinakamamahal na Isus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless. Pinapalampato yung ating pong beloved brother Armando Rondelio at dakila ang ating pinakamahal Panginoon, maminamahal. Amen. At malaking katipiran maminamahal ang paglingkuran at makilala ang malapayon sa ating mga buhay. Dahil totoo nga maminamahal nung araw na hindi pa tayo nakakilala sa ating malapanginoon, kaunting sakit lamang na ating maramdaman maminamahal sa ating katawan nung maminamahal ay talagang tayo na po maminamahal ay nag-take maminamahal ng anumang tabletas noon maminamahal. Amen. At madalas tayo rin maminamahal ay punta sa ospital maminamahal. Subalit salamat sa ating malapanginoon na tayo ay tinuruan ng malapanginoon na manampalataya at magtiwala sa Kanya sapagkat walang mahirap na bagay sa ating pinakamalapanginoon. Ang lahat ng bagay, lalo na po kapagaling, ay yan ay napakadali sa ating malapanginoon once ng tao ay magkaroon ng 100% ng pananampalataya sa ating pinakamalapanginoon sumaminal. Kaya ang ating kapatid pong minamahal ay yan ang tumimo sa kanyang puso maminamahal na sa panahon maminamahal na siya po ay nagkaroon ng karamdaman na siya nanampalataya at nagtiwala sa ating mahal Panginoon maminamahal gaya ng turo ng ating pong beloved parents in the Lord maminamahal. Nariyan na talagang sabi nga sa atin ng ating beloved pastor ay kinakailangan gawin natin ang 3 bagay maminamahal: ang manalangin, ang magpuri at mag-ayuno maminamahal. Amen. At sapagkat yan ang talagang naging pundasyon maminamahal ng ministeryo ito maminamahal. At nang ginawa na ito ng ating mga kapatid maminamahal, sinamahan pa maminamahal ng pagdalo sa gawain ng Panginoon, pagtapat maminamahal at pagsunod ng may kawanalan. Nariyan siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoon. Nakamtan niya rin maminamahal ang pagbabago ng buhay maminamahal. Amen. Na dati natin maminamahal ay talagang masabi natin maminamahal na tayo madaling makagawa noon ng pagkasala maminamahal. Subalit ngayon maminamahal
tayo ay binigyan ng ating pinaka-precious na kapangyarihan, mga minamahal, upang labanan, mga minamahal, anumang gawa ng kaaway, mga minamahal. Kaya karapat-dapat lamang pupurihan, sambahin ang ating pinakamahal Panginoon. Amen? Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At atin na po mga minamahal, ibinibigay ang buong taon sa ating pong beloved ati Divine Here, mga minamahal, beloved daughter, ating pong beloved ordained preacher, ating pong panginggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, maghanda po ating pong beloved sister Trixian Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the po Lord. lamang. And we give double honor and respect po, and we always cherish and remember the blessed memories, preachings, and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Will D. Estrada Almeda. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ako, ang pagbati ko rin po at paggalang sa buong beloved Almeda family po, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Patuloy po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa mga hindi po nakakaalala na o nakaabot na po, kahapon po, January 30, 2026 po ay ang pag-uwi po naman ng aking beloved mother sa piling po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil yung buong buhay po ng aking beloved mother for 52 years noon, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil nakita ko po talaga kung gaano niya pinahalagahan ang kanyang katawagan bilang isang manggagawa. Alam niyo po mga minamahal, nais ko lamang pong pasalamatan dahil way back 1980s po, mga minamahal, nang makakilala po ang aking beloved mother through my beloved lolo po, mga minamahal. Alam niyo po, grabe po ang sakit ang mga karamdaman ng aking beloved mother, at talagang sa himala ng mahal na Panginoong Jesus, talagang siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved mother po noon ay talagang talamak na naninigarilyo, mga minamahal, chain smoker po. Sabi nga po niya sa kanyang patotoo, alalahanin ko lamang po, yung isang kaha, dalawang kaha, isang araw lang po niya yan, mga minamahal. Talagang kung makikita daw po namin noon yung pictures niya, talagang itim na po yung kanyang bibig. At talagang, alam niyo po mga minamahal, ang Diyos na pinagdilingkuran po natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng mga tao, mga minamahal. Amen. Talagang ang aking beloved mother, nang dumating po siya dito sa gawain natin, talagang binago po siya ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Jesus. At alam niyo rin po, talaga ang isa rin po sa patotoo ng aking beloved mother nung talagang for 4 consecutives po, mga minamahal, na nalaglagan siya ng bata, mga minamahal, ng kanyang dinadala. At alam niyo po mga minamahal, halos every year po yon, mga minamahal. Alam niyo po, nagpa-counsel po ang aking beloved parents sa ating beloved assistant pastor, beloved Mama Dear, na talagang, beloved Mama Dear, gusto po naming magkaroon ng anak. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi po ng ating beloved assistant pastor, talagang mag-pray lang kayo, mag-ayuno kayo, at ipahinga ninyo ang iyong katawan, sabi niya po sa aking beloved mother. At alam niyo po mga minamahal, kung sa siyensya po talaga, mga minamahal, 3 times kang sunod-sunod na ma-raspa, mga minamahal, ay talagang medyo imposible ka ng magkaanak, mga minamahal. Maaring sasabihin nila, baog ka. Ngunit sabi nga po, walang baog na Kristiyano, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, hindi pa po tapos yung 1 year, mga minamahal. Sinunod po nila yung inuutos ng ating beloved parents in the Lord, at sa himala ng mahal na Panginoon, after 1 year lang po, mga minamahal, ipinanganak na po ang inyong abang lingkod. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon, at talagang ganun din po ang isang pinakamalaking himala sa buhay ng aking beloved mother ay talagang nung siya po ay na-comatose. At which is, alam naman na po nating lahat yon na kung gaano naghimala ang mahal na Panginoon. Kung aalalahanin ko po, maraming beses na po sinabi ng mga doktor na imposible nang mabuhay ang aking beloved mother. At kung maaalala ko lamang po, grabe mga minamahal, dahil machine na lang po ang bumubuhay sa aking beloved mother. At maalala ko po, talagang sabi ng doktor,
i-mercy killing na natin siya, Mister. Sabi po niya sa aking beloved Father. Ngunit tinuruan po tayo ng ating beloved parents in the Lord na manampalataya, magbitaw ng pananampalataya. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng aking beloved Father, hindi po Dok, buhay po ang Diyos na pinaglilingkuran namin sa Jesus Miracle Crusade. At alam niyo po mga minamahal, after 10 days po mga minamahal, talagang ang aking beloved mother po ay muling binuhay, Praise the ginising Lord, na ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Glory to God. Kaya, for another 5 years, mga minamahal, dinagdagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kanyang buhay. Alam niyo po, bagamat nandiyan ang kalungkutan, talagang napakahirap mga minamahal since 2018. Alam ko po ang iba sa atin, talagang naabutan pang ang aking beloved mother. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil binigyan po tayo ng isang Ate Mariles dito po sa dako ng San Carlos. Nagpapasalamat po ako Amen. dahil mula po sa pagtuturo ng ating beloved parents in the Lord, nandiyan na naipasa sa atin through them, mga minamahal. Amen. Talagang hanggang sa mga oras na to ay ating napapakinabangan. Kaya bilang pasasalamat po sa buhay ng aking beloved mother, nais po sana naming alayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mga papuring awitin. Praise the Lord, Amen. Maganda po mga minamahal ating pong bila Sister Joy Solomon. Ipagpaumin yung mga minamahal ating pong bila Sister Trixan Bigaong ay tapos na po pala mga minamahal silang magpatotoo. Amen. Kaya maganda na lamang po ating pong bila Sister Joy Solomon. Amen.
chapters in this book, words that tells me I'm no good, chapters that define me for so long. But the hands of grace and endless love dusted off and picked me up, told my heart that hope is never gone. God is in the story, God is in the details, even in the broken parts. He holds my heart, He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus, always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in this story. So if this storm you're walking through feels like it's too much and you wonder if He even cares at all, well, hold on tight to what you know. He promised He won't let you go. The song of healing's written in His scars. God is in the story, God is in the details, even in the broken parts. He holds my heart, He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus, always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in this story. If it is like addiction, if it is like disease, He's the one who frees the prisoner. He's the healer of all things. If it is like depression, if it is a broken home, the one who holds your sorrow. He won't leave you here alone. God is in the story, God is in the details, even in the broken hearts. He holds my heart, He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus, always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in the story, God is in the details, even in the broken parts. He holds my heart, He never fails. When I'm at my weakest, I will trust in Jesus, always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in this story. If it is like depression, if it is like disease, He's the one who frees the prisoner. He's the healer of all things. If it is like depression, if it is a broken home, He's the one who holds your sorrow. He won't leave you here alone. God is in the story, God is Praise the Lord. in the Hallelujah. details, even in the broken parts. He holds my heart, He never fails. When I'm at my weakest, I will
before me. God is in the story. God is in the details. Even in the broken parts, He holds my heart. He never fails. When I'm at the weakest, I will trust in Jesus. Always in the highs and lows, the one who goes before me. Always in the highs and lows, the one who goes before me. God is in this story. God is in my story. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po namin. Amen. Praise the Lord. God bless po sa pinagpapatungyan at paboring awitin na nailam para sa ating mga Jesus. God bless po sa ating po beloved ating Panginoon Grace Year. Amen. At tunay nga maminamahal sa ating buhay ay nagpapatunay maminamahal. Sabi nga na awitin na talagang sa panahon ng pagsubok ng karamdaman saan man tayo maparoon maminamahal, tandaan natin ang malapinos maminamahal ay kasakasama natin. Amen. Hindi tayo kailanman pababayaan ng ating pinakamalapay. Hindi tayo kailanman nag-iisa. Amen. Meron tayong Diyos na matatawagan maminamahal. May Diyos tayo maminamahal na talagang mapagsabihan natin lahat ng ating mga pinagdaanan na naramdaman at isang tiyak at tayo maminamahal ay nakatitiyak na ang ating malapay sa maminamahal lang siya ding tutulong at magpapalakas sa ating maminamahal. Palakpakan natin ang ating malapay noon at tayo po'y darako ng maminamahal sa huling magpapahayag na kayong pasalamat sa ating pinakamalapay sa ating pong beloved sister Joy Solomon. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanilang maminamahal at maghanda na po ating pong beloved mga awit para sa kanilang papuring awitin sa ating pinakamalapay noon. Palakpakan po natin minsan ang pang ating pinakamalapay noon. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa huling upahan. Salamat sa ating malapay ating pong beloved sister Joy Solomon at maganda na po ating pong beloved youth and single choir. Amen. Ang pinakamataas na pupuri po sa salamat pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Doble paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating ginagalang Assistant Pastora Lina C. Almeda, sa ating mga beloved Almeda children, at sa inyo po mga beloved kapatiran. Mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil isa po ako na napili upang ipahayag ang himalang ginawa niya sa aming buhay. Balikan ko lamang po mga minamahal, nung ako po'y inatake po ng hika. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na hirap po akong huminga. Alam niyo po mga minamahal, wala pong pumapasok na hangin sa aking ilong. Alam niyo po mga minamahal, sa sobrang hindi na po talaga ako makahinga, ginising ko po ang aking beloved husband na natutulog po. Sabi ko sa kanya, ilihans mo ako kasi hindi na talaga ako makahinga. Wala nang pumapasok na hangin sa aking ilong. Alam niyo po mga minamahal, bumangon po agad ang aking beloved husband. Ang sabi, agad-agad niya po akong nilehans. Alam niyo po mga minamahal, ang bilis ng tugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po pagkatapos niya po akong ilihans, alam niyo po mga minamahal, unti-unti po akong nakatulog. Alam niyo po mga Praise the minamahal, Lord. kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Alam niyo po mga minamahal, balikan ko lamang po nung 2 taon pa lang po ang aking beloved son. Alam niyo po mga minamahal, siya po ay nakalunok ng 2 piso. Alam niyo po mga minamahal, siya po ay nangingitim na po, hirap na po siyang huminga. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po alam ang gagawin ko, ngunit pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Panginoong Isus na sumigaw ako ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Habang pinupukpuk ko po ang kanyang batok, alam niyo po mga minamahal, pinalabas ng pinakamamahal na
pinakamamahal na Panginoong Isus ang 2 piso Praise sa the kanyang Lord. lalamunan. Hallelujah. Glory to God. Kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na hindi po ako karapat-dapat, ngunit ginagamit po ako sa banal na ubasan bilang mga awit. Kasama po ang aking beloved son. Kaya lubos-lubusan ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya hanggat dito na lamang po ang pinakamataas na papupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay ng Isus at God bless po sa ating po bilang Sister Joy Solomon. Dito po minimal nagtatapos ang paghinig ng mga buhay at pinagpapatutuo. Amen. At saan man tayo minimal maparoon maminamahal, sino man ang ating makausap maminamahal, itong mga napakinggan natin na mga patutong itong maminamahal ay ating pong ibahagi at upang malaman din maminamahal ng ating mga makausap na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade maminamahal may totoong Diyos, may buhay na Diyos maminamahal handang tumugon at makinig sa kanila maminamahal. Palakpakan natin ating mga Panginoon at inayan ang bawat isang maminamahal. Tayo po tumayo maminamahal at sama-sama po na awitin yan ng Kupunan Choir para sa ating pinakamahal pa Jesus. Tayo po muna umawit maminamahal. Amen. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. And He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride and taste His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Amen. Tayo manatiling lang tayo maminal ating samahan sa wapuning awiting iyan ang Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamahal Panginoong Isus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord po. Bago rin po kami umawit ng mga makalangit na awitin, magmula po sa bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, nais din po naming alalahanin ang pag-uwi po ng ating beloved Ate Liz po sa piling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
You were God alone from before time began. You were on your throne. You were God alone. And right now, into good times and bad, you are on your throne. You were God alone. You're unchangeable, unshakable. You're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. You're unshakable. You're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. Unshakable. Unstoppable. That's what you are. You were God alone from before time began. You were on your throne. You were God alone. And right now, into good times and bad, you were on your throne. You were God alone. You were God alone from before time began. You were on your You were God alone. And right now, into good times and bad, you were on your throne. You were God alone. You're unchangeable. You're unshakable. You're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. Unshakable. Yes, Lord. You're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. Unshakable. You're unstoppable. That's who you are. You're unchangeable. Unshakable. You're unstoppable. That's who you from before time began. You were on your throne. You were God alone. And right now, into good times and bad, you were on your throne. You were God alone.
Kapag tayo po'y makaramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, dating pabayaan natin mga sarili. Kaya nga tayo, mga minamahal, ay huwag manood. Huwag niyo kayaan yung sa harapan lamang ang nakaramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Narito tayo upang ating ipaabot sa ating Diyos na buhay ang ating marumdum at pusong pagpapasalamat. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hindi man lamang lumuha ang iyong mga mula nung dumating ka. Anong saysay yung mong magdamag na hindi natin maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon? Yung ating minamahal na kabataan, maminamahal, nagsusumikap. Tayo, para na lamang tayong mapustigan sa ating Panginoon. Kung tayo magbabaya, tayo po'y lugi. Kapag kumikilos ng malapay sa ating kalagitnaan, huwag ninyong sayangin. Habang patuloy po nating awitan pa ang ating mahal na Panginoon, tayo po'y manalangin na kinapapagpala namin, Diyos, malapit sa langit. Amin na pagkamayin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang panahal, nakikita mo, mahal naman ang aming mga puso. Ibig ka namin paglingkuran, ibig namin maramdaman ka sa tuwing kami nagkagatipon. Tulungan mo kaming matuto, humingi ng tawad, marunong magpatawad, at marunong humingi sa aming mga pangailangan. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon, ayaw namin masayang aming pagpupuya. Kaya sa unang dalangin, aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Distral, Almeida, and their beloved children, aming inihingi, mahal na Panginoon, minsanan pa, ipadama mo sa iyong mga anak, ilang presensya na aming kailangan. Habang kami sinasaway, yaman di mo nilang lakas out, di mo nilang tukas out in the name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord!
Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, Lord. God bless you, instrumentalist. Purihin natin man na Panginoon. Pagising sa umaga, naalala nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkukulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, nadakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pag-isip sa umaga, naaalala ka. Nasasabi ang suko na makapiling ka. Umaawit, sumasambal, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, nagkilang ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya pinamamalas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ang nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya na nag-iisang Diyos ang imalang. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tagod sa puso ay kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ay kaguluhay naganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso nung siyang natin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Hallelujah! Isang himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Hindi kayo magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tagod sa puso ay kanya na papawin sa'yo. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay hindi naluluwa. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kay lapit nang mangyari at bago maging uli, dahil sa'yo tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya. Liwanag ay tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman.
Tingnan mo, ang langit na kay ganda. Masdan mo, at naroon siya. Liwanag niya'y tanggal. Siya'y sisikat magpakailanman. Siya'y sisikat magpakailanman. Siya'y sisikat magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. Thank you so much, my dear Jesus. Hallelujah. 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 Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. At alam niyo po, kaya hindi natin basta-bastang hiwalayan. Alala ko po ang sinasabi ng ating dearly beloved and honorable assistant pastor. Hallelujah. Ang sabi niya, kapag mga anak, kapag kayo'y makaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon, huwag ninyong karakadakang itigil. Lalo na yung ating minamahal iniibig ng mga kapatiran na medyo nakikita talaga natin, nahuhuli sila, lalo sa likuran. Talagang grabe nang nagkapuspusan, naramdaman na dito sa harapan ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Nandiyan na sa kalagitnaan, hindi man makatagos doon sa pinakalikuran. Atin po itong namnamin, atin po itong talagang pagsikapan na kapag kumikilos ang malapit sa ating kalagitnaan, situate na ikay lumuhod na at huwag ka nang manood, huwag ka nang magiging poste. Kinakailangan humingi ka na ng tawad sa mahal na Panginoon at iyo pong hilingin na ikaw at ako ay makaramdam. Hallelujah, mapuspos ng kanyang Santong Espiritu dahil yan po ang ating kaligayahan. Yan po ang magdaragdag sa atin ng kasigasigan sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Purihin ng ating Malapit Galvisio Choir at sa ating minamahal mga kapatid, atin pong isnod na dahil napakabilis ng ating orasan at mag-alas 5 na. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapaabot sa tinag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give double honor and respect and we always remember and cherish their blessed memories and teachings. Ating dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din ating pong pinapaabot na may pagmamahal na pagpati sa kanilang mga beloved children-in-law, great-grandchildren, at sa ating beloved workers, beloved elders, at sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Good morning na po sa ating minamalinibig na mga kapatiran. Siyempre po kasama namin dito sa aming magdamagang pananalangin. It's 4:43 in the morning dito po sa Pilipinas. Narito po kayo nanonood, nakasubaybay sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At sa mga sandaling ito, maminamahal, atin pong ipaliwanag, panandalian ang pagbibigay, gaano ito kahalaga para sa lahat ng mga anak ng Diyos. Ang sabi po ng Aklat ng Kawikaan 22, talatang 6, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagka tumanda siya o tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Train up a child in the way he should grow, and when he is old, he will not depart on it. Sinabi rito. Alam niyo maminamahal ang pagtuturo dito sa ministeryong ito, lalo na sa ating mga beloved webcast viewers, mga kapatiran. Dahil sa kanila ngayon, maring umaga, maring hapon, maring tanghali sa kanila ngayon. At alam niyo po, maliwanag ito sa kanilang pandinig, itong ating mga pagpapaliwanag na ito. Ang sabi ng ating binasang talata, tayo daw po'y tuturuan bata pa lamang. Ano pong ibig sabihin ng bata? This is not literal na bata. Yung kakilala mo pa lamang sa ating mahal na Panginoon, ang tawag sa iyo dyan ay bata ka pa lamang sa mahal na Panginoon. Amen. Narinig ninyo yung mga patotoo, yung mga anak natin, kung paano natin sila pinalaki, tinuruan, maminamahal. Dahil magsimula pa po sa bata, kapag ikay naturuan ng tama, maminamahal, alam ng mga tao kung sino yung kaharap nila. Kung ang anak mo ay magalang, kung anak mo ay masunurin, kung anak mo ay talagang mabait, sabihin yan, ang mga magulang yan ay si brother so-and-so, sister so-and-so. Kilala sila, maminamahal, dahil bata pa lamang tinuturuan na sila.
Lalong-lalo na sa parte ng pagbibigay. Dahil ang bata ay napakadali na makaunawa. Amen. Amen. May kasabihan nga, maminamahal, na ang mga matatanda ay napakatigas ng ulo. Tatanggapin ba natin yan? Mga medyo may edad na, lalo na mga senior citizen na. Sa totoo lang po, kung ikaw ay medyo may edad na makakilala sa mahal na Panginoon, mahirap ka talagang turuan, basta-basta, di ka maniniwala dito. Kaya nga sabi ng unang Korinto, 4:2, sabay-sabay silang tinuruan, pero hindi po lahat pinagpala. Dahil hindi po tumatanggap ang iba, hindi nagsisink in sa kanilang isip, sa kanilang puso, na ang pagbibigay ay utos ng ating mahal na Panginoon. Kaya bata pa lamang, kasi save mo pa lamang, kabukas mo pala ngayon sa iyong YouTube channel, sa iyong Facebook, narinig mo itong pagpapaliwanag sa pagbibigay, gaano ito kahalaga, abay magkaroon ka ng atensyon dito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit maminamahal? Dahil ito po ay turo ng ating mahal na Panginoon. Nasa banal na kasulatan. Huwag kayong maniwala na ang giving of tithes and offering ay wala sa Biblia. Nandito po sa Biblia. Sinabi ng Leviticus 27:30, maminamahal, ang sabi rito, and all the tithe of the land, whether of the seed of the land, or all the fruit of the tree is the Lord's. It is holy unto the Lord. At lahat ng ikasampung bahagi sa lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Tingnan niyo po, ang pag-aari pala, ang nagmamay-ari pala ng tithes and offering, dahil sabihin niyo, ang binanggit lang po dyan, beloved brother, beloved OP, ay tithes lang, mga minamahal. Buksan natin isa-isa ito para maintindihan natin. Tithes lang ang binabanggit yan, pero pagdating po dito sa Malakay chapter 3 verse 8, maminamahal, ang sabi po rito, will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein ye have robbed thee? In tithes and offerings. May offerings na po, tithes and offerings. Ang sabi roon sa ating binasang talata, ang ikapo daw at handog ay pag-aari ng Panginoon. Sa mahal na Panginoon yan. Kaya walang karapatan ng tao sa lahat ng kanyang kinikita ang ikaput handog na ating ipinapaliwanag na sa Biblia. Kaya yung nagpapaliwanag na wala daw ang giving, hindi na daw kailangan, maminamahal, mayaman ng Diyos, maminamahal, ating sinasalungat ang sinabi ng banal na kasulatan. Tinatakpan natin ang langit dahil maminamahal, ang langit ay mabubuksan lamang. Sabi nga, ang dungawan sa kalangitan ay mabubuksan kapag ikaw ay nagtatapat na. Nagbibigay na ng ikasampung bahagi ng handog. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin natin pagbasa, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Sumagot ang mahal na Panginoon. Sabi ng tao, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Maliwanag yan. Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So ikaw pala ay magnanakaw kapag hindi ka nagbibigay ng ikaput handog. Dahil yan ay pag-aari. Ang nagmamay-ari ng ikaput handog ay ang mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Tayo gising pa rin po ba maminamangal? Sabi nila, hindi na daw kailangan dahil mayaman ang Diyos. Bakit kailangan? Kinikita ko ito, bakit ako magbigay? Maminamahal, sinabi po ng Jess, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bangay at subukin niyo ako ngayon sa mga bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sa 11, at aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo at hindi nila sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malagasan man ang bunga sa di panahon ang punong ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tingnan niyo po, paano masaway ang mga nakmal kung hindi ka magbibigay? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano po bang mga mananakmal yan? Kahirapan. Karamdaman. Yung mga disgrasya ngayon, na kapag hindi ka nagtatapat, sayang lang yung iyong pinagsikapan. Nagtatrabaho ka,
sa gobyerno, ilang taon bago ka mag-retire para makakatanggap ka ng malaking halaga, pinakapensyon mo, matatanggap mo pagkatapos, mabangga ka lang ng sasakyan, patay ka, wala ka ng buhay, hindi mo matitikman. Pero ang pangako ng ating mahal na Panginoon, sinabi natin binasang talata sa 11, sasawayin ng Diyos ang mga mananakmal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pati si kamatayan, sasawayin niya yan. Kapag ikay maging matapat, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, hindi po liko ang mahal na Panginoon sa kanyang mga pangako. Siya po ang nagsasalita dito na sundin ninyo, dalhin ninyo ang ikasapong bahagi tandog. Ni isa nga sa iyong mga pinagtrabahuan, hindi malalagasan ang sabi rito. Hindi mapapaano. Kaya nga ang ating mga kapatid nagpapatotoo. Ang sabi nila dati-rati ni bisikleta, hindi kami makabili. Aming mga karag-karag na mga motor, aming nagagamit. Dahil kami walang-wala. Nung marinig namin ang susi pala ng pagpapala, pagbibigay ng may katapatan. Pag sinabing susi, lahat ng bagay hindi mabubuksan kung walang susi. Lalo na sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon kang makitang magarang sasakyan, pag walang susi yan, hindi ka makasakay. Amen? O, may pera ka na, may ano ka na. Anong susian ng iyong gasolina lang, wala. Wala na gasolina ng makina mo. Hindi ka makatakbo. So nasa susi. Ang susi ng masaganang buhay, masaganang pagpapala, nasa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po ang sumubok. Mga basuriro. Diyan sa dako ng Metro Manila. Basuriro, basurira. Alam naman natin na kayong kanilang minsan na nasusumpungan sa basura, iniinit na lang yan para kinakain dahil talagang wala, namamasura lang. Pero kanilang tinatandaan na pagdating ng araw, sa kanilang pamamasura, mayroong silang kinikita, ibinibigay nila ang bahagi ng ating mahal na Panginoon. Dahil maliwanag po ang sinabi ng Ecclesiastes 5:19, mayroong parte ang mahal na Panginoon, kunin mo lamang yung sayo. So, ang hiningi ng mahal na Panginoon, ikasampung bahagi at handog. 10% ikasampung bahagi, 10% handog. Pinakamababa po yan na formula sa ministeryong ito na ininterpret ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ang huling propeta, the end-time prophet of our loving and living God sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sumunod kami, sumunod yung mga basuriro at basurira. Anong nangyari, maminamahal? Hindi nila inasahan. Nasaan na sila ngayon? Pabalik-balik na lang ng US, pabalik-balik na lang ng London. Pinagpala sila dahil sa kanilang pagtatapat, pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Yung ating mga kapatid, kubo-kubo. Pag umuulan, umiinit hanggang sa loob, hanggang sa ilalim, tagos sila. Pero ngayon, mga batot, simento na. Talagang magagarang bahay, hindi lang isang palapag, dalawang palapag, tatlong palapag. Yung iba, talagang mga kondominium pang binigay ng mahal na Panginoon. Bakit? Bunga ng kanilang pagtatapat. Diyos ang nangako. Hindi po ang nagpapaliwanag. Kami pong tagapagpaliwanag, amin lamang inuulit yung utos ng mahal na Panginoon para pagpalain tayong lahat. Kaya nga, bata ka pa lamang, tinuturuan ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaliligtas mo pa lang, tinuturuan ka na. Tingnan mo yung bata kapag maging masunurin. Pag nag-testify sila, pag nakipag-usap, hanay na hanay. Daig pa yung nag-aral, akala mo talagang may natatapos. Pero nakita ninyo, bata pa lang tinuturuan sila ng mga magulang. Gumalang, turuan ka namin dahil kaliligtas mo pa lang, maging matapat. Makapagpatuto ka kahit saan ka makakarating na ang ating Diyos na pinaglilingkuran kapag ikay nagtatapat, nagpapasagana ng buhay, nagpapahaba ng buhay, nag-iingat sa iyo, nagliligtas sa iyo sa mga karamdaman, sa lahat ng dako. Kaya nga, maminamahal, andyan, madidisgrasya na lamang sila. Sabi nila, kung hindi kami nagtatapat, ang bunga ng aming katapatan, iniligtas kami ng mahal na Panginoon. Paano yung ating mga kapatid na hindi nagtatapat? Tingnan mo ngayon, sila yung mga miserabling kapatid natin. Na patuloy nating binubuksan ang kanilang mga pangunawa, pinapaliwanagan ng pagbibigay ang susi ng pagpapala. Bakit hindi po natin ito magagawa? Dahil ang sabi nga ng Biblia, kulang sila ng pananampalataya. Kulang sila sa pagtitiwala. Kulang sila sa pangunawa. Hindi nila naunawaan. Nung kami sumubok, maminamahal,
Lahat ng sumubok, pinagpala ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating mahal at kagalang-galang na pastor, nung araw maminamahal, habang nasa likuran ako, kapag siya nag-i-explain, isang mayayaman na lumalapit sa kanya, talagang kilalang kilala, gumagawa ito ng mga lawanit, ng mga plywood, lahat ng mga, din sa Mindanao, din sa dako ng Surigao del Sur. Lumalapit sa kanya, sabi niya, mahal na pastor, mayroon akong property na binibinta, ganito. How much? Sabi na, 20 million. Sabi na, pwede gawin mong 30 million yan, pero mangako ka muna. Magkano ibibigay mo? Halimbawa, nabinta ng 30 million, magkano ibibigay mo? Sabi niya, 3 million, mahal na pastor, 10% lang yan. O di 6 million, mahal na pastor, 20% lang yan. Gawin mong 30%. Karakadaka yung property mo. Talagang, maano yan? Mabinta yan. Sige, mahal na pastor, nangako. Wala pang 3 araw bumalik, mahal na pastor, nag-down na. Magkano dala mo? 250,000. Magkano dinaon? 10 million. Imagine yun, maminamahal. Ano ang 250,000 sa 10 million? Sabi naman na pastor, dalhin mo yan, iuwi mo yan. Hindi yan ang ipinangako mo. Kung nag-down ng 10 million, magkano ba ang 30% ng 10 million? Di dapat 3 million. Bakit nagbigay ka lang 250,000? Kailangan mo pa yan. Alam niyo po, yung kanyang anak ng minamahal na talagang grabe na po, pinagaling na sana ng mahal na Panginoon, ginagawang yung kanyang mga katulong, yung kanyang mga kasambahay, yung kanyang mga kasama sa bahay, ginagawang parang sa Bisaya pa, target lang ng pistola niya. Gumaling na sana, naayos na sana, pero nung hindi sinunod ng kanyang mama, yung kanyang pangako, walang nangyayari. Hindi pa nabinta yung property. Nag-down na yun. How much more, maminamahal, kung talagang ating sinusunod ang pangako mo sa ating mahal na Panginoon. Hindi lang 20%, ibibigay ko 30%, 40%. Maraming pangailangan ang kanyang banal na iglesia. Naralapit na naman yung ating 51st anniversary dyan sa dako ng Marikina. Anong ating mayambag? Amen? Ating mga pangailangan lang, kanina maminamahal, nagpanik kami dahil walang nakakalam dito sa electrical. Pag pinaandar yung ating generator, walang pumapasok na kuryente dito. Pero doon sa metro, may kuryente. Hindi namin alam anong gagawin. Pinaisip sa akin ng malapay isang kaibigan ko dito, kasama ating brother Lito, tawagan. Dahil kahit kung kami-kami lang noon, magdamag tayo ngayon, walang kuryente. Paano kayo makakikilos kung walang nagtatapat na mga Kristiyano? Pambayad ng kuryente, pambayad ng mga gumagawa ng mga ganyan. Sino nagbigay sa atin ng wisdom, understanding, knowledge? Sa lahat na yan, para may kumpuni natin lahat. May mga pangailangan tayo. Hindi makatakbo ang mga sasakyan. Hindi makatakbo ang ating pong gawain. Maging local man ito, maging din sa dako ng main. Kaya kailangan ng Kristiyanong magtapat. Dahil yung ating katapatan, ating pagbibigay, hindi naman atin yan. Pag-aari naman ng mahal na Panginoon. Bakit hindi natin ibigay? Huwag mong pakialaman yung sa mahal na Panginoon. Ibigay mo dahil sa mahal na Panginoon yan. Ang kay Cesar, ang sa mahal na Panginoon, Alala niyo? Amen? Amen? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Kaya maliwanag, maminamahal. Atin man itong paulit-ulit na ipaliwanag. Intindihin ninyo ang aming pinapaliwanag na ito. Ito'y katotohanan. At hindi lamang may prueba. Ang pari, nung magbigay siya, ikapo lang ang kanyang binigay, nagpapasting pa siya ng 2 araw, nasa Lucas 18:12, hindi tinanggap ang kanyang pagbibigay, ang kanyang fasting, hindi siya nakapasok sa langit. Pero yung nagtatapat na makasalanan, nagbigay ng ikaput handog, yun ang tinanggap ng mahal na Panginoon. Si Sakeo, nasa Lucas 19, 1 hanggang 10, si Sakeo maminamahal, hindi pa nga pinangaralan, tayo pinangaralan. Si Sakeo hindi pinangaralan. Gusto na lang makita ang mahal na Panginoon, hindi niya makita dahil masyado siyang maliit. Pero nung makita niya, sabi ng mahal na Panginoon, bumaba ka diyan sa Sakeo, pupunta ako sa bahay mo. Hindi naman niya alam na pupunta. Tinanggap niya, pagdating doon, walang sabi-sabi. Sabi kagad ni Sakeo, kalahati ng aking kayamanan, ibibigay ko sa mga duka. At dahil siya ay maniningil ng buwis, kung naningil siya ng sobra-sobra,
4 na bisis ibabalik pa niya. Tingnan niyo po. Walang nagpaliwanag. Tayo araw-araw, Miyerkules, Biyernes, Linggo, pinaalalahanan tayo. Bakit araw-araw? Nasa YouTube tayo, nasa Facebook. Ang mahal na pastor, nangangaral sa television. Andiyan, mabubuksan mo. Nangangaral siya about giving. Miyerkules, Biyernes, Linggo, narinig mo, binabaliwala mo. Paano ka pagpalain? Magsimula kang magbigay ng may katapatan. Pagpapalain ka naman ng Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, Brother Stanley D. Guzman, upang ipagpipri na po ating pagkakaloob. Alam na po natin yan, na bawat 1,000, 2,000 po ang para sa gawain, 1,000,000, 200,000, pinakamababa yan. Alalahanin niyo yung aking sinabing negosyante, hindi siya pinagpala dahil hindi sumunod. Pero kapag sumunod ka, gaano man kaliit ang iyong binibigay, na ikay naging matapat, pagpapalain ka naman ng Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.
Jesus, ng ating mahal na Panginoon, maminamahal. At sa mga sandaling ito, kumuha na tayo ng ating kwaderno, ballpen at Biblia. At tayo pong lahat, maminamahal, ay magising na. Narito na po tayo sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Hinilig ko po tayong lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali nating pinagpalang mangaral, ating mga beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher ko yung bubunyar. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earned prayer of our dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon. Hallelujah. Sa paglagis mo malapit sa bawat yugto ng iyong banal na gawain, higit sa lahat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong binuhos yung matamis at banal na presensya. Marami pong salamat malapit noon sa tagumpay na pinagkalupos sa bawat sa amin o malapit noon. Hallelujah. At narito po kami malapit noon sa pag-aaral ng banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyo bang lingkod malapit noon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo sa ganang akin malapit noon. Wala po akong magagawa. Sa iyo lamang kami umaasa malapit noon. Langisan mo pong iyong bang lingkod, maging banal na salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan malapit noon. At buksan mo mga pangunawa, kaisipan na matagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong ipinapabudang dobling paggalang, pagrespeto, sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa ating pong sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, magandang madaling araw po. At sa ating pong mga minamahal na beloved elders, mga beloved pastoral workers, ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, ating beloved ating Pansier, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Amen. Maging sa ating mga bisita, ating mga beloved viewers, ating mga Facebook live streaming and YouTube channels, mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong basahin mga minamahal, tayo na po magsimula sa ating pong pag-aaral ng banal na salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong basahin, aklat po ng Mateo, sa kabanata po ay 24, talata po ay 45 hanggang 45 hanggang 51 po. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aklat po ng Mateo 24, 45 hanggang 51. 51. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 45 hanggang 51. Ganito po nasasabi. Sino nga ba ang aliping tapat at matalino na pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sambahayan upang sila ibigyan ng pagkain sa kapanahunan? Mapalad yung alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay naramtan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Katotohanan sinasabi ko sa inyo na sa kanya'y pinagkatiwala ang lahat niyang pag-aari. Dadapot kung ang masamang alipin iyon ay magsabi sa kanyang puso, matagal ang aking Panginoon. Sa 49, at magsimulang bugbugin ng kanyang mga kapwa alipin at
kainan at makipag-inuman sa mga lasing. Darating ang Panginoon ng aliping iyon sa araw na hindi niya hinihintay at oras na hindi niya nalalaman. At siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga mapagpaimbabaw, doon nga ang pagtangis at pagangalit ng mga ngipin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalap na Jesus. God bless po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong pamagatan, ang ating pong pag-aaralan. Amen. Sino nga ba? Who is a faithful and wise servant? Sino po, mga minamahal, ang tapat? Amen. At matalino, mga minamahal na alipin. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dito po sa ating pong binasa, mga minamahal, iatras po natin ang basa. 24:42, mga minamahal. Amen. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Datapwat ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sangbahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, ay siya'y magpupuyat at hindi niya pababayaang tibagin ang kanyang bahay. Kaya nga kayo magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalap na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sa ating binasa, mga minamahal, tinatanong ng banal na kasulatan kung sino ang tapat at matalinong alipin. Dito po sa ating binasa, mga minamahal, ayon sa banal na kasulatan, ang tapat at matalinong alipin, sinasabi ng banal na kasulatan, yung mga nagpupuyat. Ibig sabihin, nagsisipaghanda sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat, mga minamahal, sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, nakasulat po sa ikalawang aklat ng Pedro 3:10, mga minamahal, talon sa 14, ito pong nakasulat, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw. Hindi natin alam, mga minamahal. Amen. Ang araw, ang oras ng muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na sinasabi ng banal na kasulatan, gaya ng magnanakaw, mga minamahal. Amen. Ang magnanakaw, mga minamahal. Amen. Pumapasok yan sa bahay, mga minamahal. Amen. Pumapasok ng bahay. Amen. Na hindi alam ng mga may-ari ng bahay. Ibig sabihin, nasa kasarapan ng tulog, mga minamahal. Hindi nagbabantay, hindi nag-iingat. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, ang pagbabalik ng malapay noon ay inihilintulad. Amen. Sa magnanakaw. Na hindi alam kung kailan aatake. Hindi alam kung kailan papasok ang magnanakaw. Ganyan ang ating pinakamamalapay Jesus. Hindi natin alam kung anong oras at panahon ang muling pagparito ng ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen? Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, magsipaghanda ang bawat isa. Laging magbantay, mga minamahal. Amen? Be watchful, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Kaya nga, mga minamahal, yamang kayo nagsisipaghintay ng mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong masumpungan kayo sa kapayapaan na walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sa pagbabalik ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat daw po ng bagay na nasa lupa, mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Amen. Maging ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Amen. Kahit kung hindi tayo magsisipaghanda, mga minamahal, masasama tayo doon sa mga mapupugnaw.
Masusunog tayo, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo nasama sa rapture of the church, mga minamahal. Kung hindi tayo maliligtas, mga minamahal, matutulad tayo, mga minamahal, sa mga nagagandahang gusali, matataas na gusali, mga nagagandahang sasakyan, mga minamahal. Amen. Mga mamamahalin, amen, na sinasabing walang halaga sa harapan ng mahal na Panginoon. Na sinasabing lahat yan maaabo, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi na sa pagbabalik ng ating pong pinakamamalapang Jesus, ang nais masumpungan ng ating dakilang Diyos, sinasabi, nasa kapayapaan ang bawat isa. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, wala tayong kagalit, mga minamahal. Wala tayong tampok sa kahit kanino man. Walang galit sa atin. Wala tayong galit sa ating kapwa, mga minamahal. Amen. At sinasabi na walang dugis at walang kapintasan sa paningin niya, mga minamahal. Amen. Walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. Kahit anong paghahanda ang ginagawa ng mga tapat at matatalino, mga alipin ng Kristo, ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Pilipos 2:12, mga minamahal, amen. Nalubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas ng may takot at panginginig. Sapagkat alam natin na ganito pala ang mangyayari, mga minamahal, amen. Kailangan nating ipagtrabaho yung ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapang Jesus. Amen. Na sinasabi, mga minamahal, amen, ng Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Ito pala ang paghahanda na dapat gawin ng mga tapat at matalinong Kristiyano. Ang huwag pabayaan ang pagdalo, ang pagkakatipon ng mga banal, na gaya ng itinuro, mga minamahal, amen, mahigpit na ibinibilin sa atin, na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal, amen. Na huwag natin, mga minamahal, amen, baliwalain, mga minamahal, ang turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na kung nais natin, sabi ng ating pong mahal na magulang sa Panginoon, kung nais nating makatiyak sa buhay na walang hanggan, nais nating makatiyak sa kaligtasan, mga minamahal, sinasabi ng ating beloved parents in the Lord, huwag kang a-absent. Huwag tayong a-absent, mga minamahal. Amen. Huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, sapagkat sinasabi, mga minamahal, dito po tayo nililinis, mga minamahal. Amen. Na nais ng malapenoon tayo masumpungang walang dungis. Amen. Walang mansa. Perpekto, mga minamahal, sa harapan ng malapenoon. Amen. Kailan ba tayo nililinis, mga minamahal? Kailan tayo nagiging perpekto sa harapan ng malapenoon? Sa tuwing tayo nagkakatipon, nagkakaisa, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, pinupuspos tayo ng Kanyang Santong Espiritu. Aklat ng unang 1, mga minamahal, Kabanatay 1, talata po ay 7. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa. At nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Ito po pala, mga minamahal, kung nais natin, mga minamahal, amen, ng buhay na walang hanggan. Kaya pala mahigpit ang bilin ng ating pong mahal na magulang na huwag mong nating pabayaan yung ating pagkakatipon. Na huwag umabsent sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat dito po tayo nililinis, ginagawang perpekto ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sinabing Hebreo 12:14, sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagpapakabanal, na kung wala ito'y sinuman
ay di makakakita sa Panginoon. Amen? Mamuhay ng may kabanalan. Hindi lamang sa loob ng iglesia, mga minamahal. Sapagkat marami pa rin sa atin, mga minamahal, amen, sa loob ng iglesia, nakasuot ng may kabanalan. Yung kanilang pananalita, yung kanilang pagkilos, may kabanalan, mga minamahal. Subalit pag sa labas na, mga minamahal, nakakalimutan na nila kung ano sila, kung ano tayo, mga minamahal. Nakakalimutan na natin, mga minamahal, na tayo alipin ni Kristo, na tayo binili, mga minamahal, ng dugo ni Kristo. Mga minamahal, amen. Hindi lang tayo binili sa halaga, sa pera, mga minamahal, amen. Yung binili sa atin ng ating pinakamamalapay, hindi kayang bayaran, hindi kayang tumbasan ng kahit anumang kayamanan dito sa sanlibutan, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kapag sinabing mga minamahal, tapat, amen. Kapag sinabing tapat na Kristiyano, tapat na alipin, faithful servants, mga minamahal, amen. Iisa lang ang pinaglilingkuran, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, ang pinaglilingkuran lamang yung nagligtas sa atin, mga minamahal, amen. Subalit marami sa rin sa atin, mga minamahal, binabaliwala, mga minamahal, yung ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakakalimutan na natin, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Dahil sa kasaganaan ng buhay, mga minamahal. Hindi tayo binili ng mahal na Panginoon para diyan, mga minamahal. Binili tayo ng mahal na Panginoon para sa Kanya, para sa Kanyang sarili, mga minamahal. Kaya't, mga minamahal, bilang alipin ni Kristo, binili tayo ng mahal na Panginoon, hindi na natin pag-aari yung ating buhay, mga minamahal. Amen. Ang buhay na natin na kay Kristo na. Ang dapat nating pamumuhay ay ayon sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Bilang alipin ni Kristo, mga minamahal, amen? Ano mang ipag-utos ng Panginoon, ng Master, mga minamahal, amen, ay sinusunod ng kanyang mga alipin, mga minamahal, amen. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, dumalo ka, huwag mong pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal. Ibig sabihin, 100% mga minamahal, susunod ang tapat na alipin, ang matalinong alipin, mga minamahal. Amen. Kapag sinabing matalino, mga minamahal, may takot yan sa mahal na Panginoon. May takot sa mahal na Panginoon. Amen. Kung yung ating binasa kanina, amen, na ang pagdating ng mahal na Panginoon ay tulad sa isang magnanakaw, amen, mapupugnaw ang lahat ng nasa langit sa matinding init, maging mga bagay na nasa lupa, mapupugnaw, mga minamahal. Amen. May katapusan. Ibig sabihin, mga minamahal, may katapusan itong mundong ito, mga minamahal. Amen. Hindi ito nananatiling ganito, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't, mga minamahal, amen, pinaghahanda tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ating ipagtrabaho yung ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Huwag na tayong, mga minamahal, maging isang mangalunya, mga minamahal. Maglingkod lang tayo sa isang Panginoon. Amen. Maging matalino tayo. Sabi nga, be wise, mga minamahal. Amen. Paglingkuran natin ang Panginoon na makapagliligtas sa atin. Hindi ang kayamanan sa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Yung kayamanan sa sanlibutan, pag inibig natin yan, mga minamahal,
kung anong mangyayari sa sanlibutan, yun ang sasapitin natin. Subalit kung ating pinaglingkuran ng tapat ang mahal na Pinoon, kung paanong ang mahal na Pinoon, mga minamahal, ay umakyat sa langit, ganun ang mangyayari sa atin. Ipagkakatiwala sa atin ng mahal na Pinoon ang kanyang lahat na ari-arian. Ang mansyon sa langit, mga minamahal, lantay na ginto, lalakaran doon, mga minamahal. Isang napakahabang lamesa, lahat tayo doon, mga minamahal, uupo. Sinong magsisilbi? Ang ating pinakamamahal na Pinoon. Amen. Grabing pagpapala, mga minamahal. Grabing pagpapala sa bawat isa sa atin na hindi ibinigay sa kahit sino man, kundi sa mga pinili lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit pababayaan ba natin, mga minamahal, yung dakilang kaligtasan ibinigay sa atin ng mahal na Pinoon? Amen. Kung ating pababayaan ito, hindi tayo makatatanan, sabi nga mga minamahal, ng banal na kasulatan. Bilang alipin ni Kristo, binigyan tayo ng talento ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Mga talento sa pag-awit, talento sa pangangaral, talento sa paghayo, sa pagpapatutuo, sa pagtugtog, mga minamahal. Amen. Talento sa paglilinis, talento sa pag-aayuno, pananalangin, pagpupuri, mga minamahal. Amen. Sinasabi, mga minamahal, kung babasahin natin dito sa aklat po ng Mateo, sa kabanatay 25, sa talatay 14 hanggang 30, mga minamahal, dito may alipin na binigyan ng 5 talento, 3 talento, at yung isa, binigyan ng 1 talento, mga minamahal. Yung 5 talento, pinagyaman niya, mga minamahal. Kahit umani siya ng 5, nadagdagan ng 5. Yung isa, 2, nadagdagan ng 2. Yung isa, mga minamahal, ibinaon niya sa lupa, mga minamahal. Amen. Hindi siya naging tapat kahit anong nangyari sa kanya, mga minamahal. Amen. Inihagis siya sa labas. Big sabihin, mga minamahal, itatapon tayo sa impyerno, mga minamahal. Amen. Kahit bilang mga awit, mga minamahal. Amen. Na binigyan ng talento ng mahal na Panginoon, maging tapat tayo, mga minamahal, sa ating mga tungkulin. Amen. Maging tapat tayo bilang manunugtog, mga ngaral, beloved elders of the church, mga beloved workers, mga minamahal. Amen. Lahat, mga minamahal, na talento, sinasabi ng banal na kasulatan, wag nating iiwanan to, mga minamahal. Amen. Amen. Wag bilang mga awit, mga minamahal. Amen. Wag, mga minamahal, iiwanan ng bawat isa ang ipinagkaloob na talento ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat kung hindi natin pagyayamanin, mga minamahal, matutulad tayo dun isang hindi tapat na alipin, mga minamahal. Ibig sabihin, mangmang sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Inuna ang pagpapayaman sa sanlibutan, mga minamahal. Ano sabi ng banal na kasulatan? Doon sa taong mayaman. Amen. Ikaw na haling sa gabing ito ay kukunin ang iyong buhay. Amen. Ay yung kaluluwa. Sa kanino kaya mapupunta ang iyong kayamanan, mga minamahal? Amen. Kaya't mga minamahal, magpakayaman tayo sa mahal na Panginoon, hindi sa sanlibutan. Amen. Sapagkat, mga minamahal, gaya ng ating napag-aralan, mga minamahal, kapag inuuna natin ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon, ang katwiran ng mahal na Panginoon, lahat ng bagay, pawang idaragdag na lamang, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bilang ginagamit sa banal na ubasan, mga minamahal, patuloy pa rin tayong nililinis ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung mga impurities natin, pinupurify pa rin tayo ng mahal na Panginoon upang lalo tayong magamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Kaya't merong nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen.
na nagtutuwid sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, mas mainam yung talagang yung nakakarinig tayo ng mga rebuke, mga minamahal, open rebuke is better than secret love, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Sa una, hindi pa po natin mauunawaan, mga minamahal. Amen? Subalit, sa kalaunan, mga minamahal, mauunawaan din natin, mga minamahal. Amen? Mas mainam yung pag na-rebuke tayo, mga minamahal, talagang tagos sa puso. Bakit po, mga minamahal? Magtatanda tayo, mga minamahal. Matututo tayo, mga minamahal. Amen? Sisiksik yan sa ating isipan, sisiksik yan sa ating puso ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya yung ating pagkakamali, mga minamahal, na itinuwid, mga minamahal, amen, sa susunod, hindi na natin yan muli pang gagawin, sapagkat alam na nating mali, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang tapat na alipin, mga minamahal. Amen. Meron ding katangian ang alipin bilang mapagpakumbaba, mga minamahal. Amen. Ang alipin na mapagpakumbaba, mga minamahal, handang tumanggap ng mga turo ng pagtutuwid, lagi sumusunod. Obedience is better than sacrifice, mga minamahal. Amen. Ito po, mahal ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Yung mga mapagmataas, ma-pride, mga minamahal, amen, ayaw magpatuwid, ibinabagsak sila ng mahal na Panginoon. Kaya nga sabi nga mga minamahal, amen, huwag tayong mga minamahal magpakasiguro, amen, na tayo laging nakatayo. Baka tayo mabuwal, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya't nakakarinig po tayo, mga minamahal, ng pangangaral talagang mabibigat, mga minamahal, upang sumiksik sa ating puso at isipan ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Bilang mga alipin ni Kristo, mga minamahal, amen. Marami tayong pagdaraanan, mga minamahal. Amen. Mas marami ang kadalamhatian, mga minamahal. Halos walang yung kagalakan, mga minamahal. Amen. Yung halos walang kapahingahan ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Sabi ng ating beloved Mama Dear, sa langit na tayo magpapahinga, mga minamahal. Amen. Sa lupa, mga minamahal, dito maraming pasakit, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Nangangasiwa na ng maayos, mga minamahal. Amen. Ginagabayan na tayo ng maayos. Tinuturuan na tayo ng maayos. Nakakarinig pa tayo, mga minamahal. Inilalaan na nila ang kanilang buhay, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo mahal, mga minamahal, ng mahal na Panginoon, hindi siya maglalagay ng nangangasiwa, mga minamahal. Amen. Gigising ng alas 4, mga minamahal, magpupuri hanggang alas 12. Magpapahinga ng kaunti. Mag-uumpisa ulit ng alas 4 ng hapon at matatapos ulit, mga minamahal, ng alas 8. Ganun yan araw-araw, mga minamahal, sa ginawa ng Diyos sa ating buhay. Ganyan, mga minamahal. Amen. Pero bakit hindi pa rin natin maunawaan, mga minamahal? Kailangan, mga minamahal, amen. Sabi ng banal na kasulatan, magkaroon tayo ng takot sa mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi, mga minamahal, amen, ng Job 28:20, talon sa 28, saan nanggagaling nga ang karunungan at saan naroon ang dako ng pagkaunawa? Saan natin ito masusumpungan, mga minamahal? At sa tao ay sinabi niya, narito, ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan. At ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa, mga minamahal. Kung hihiwalay tayo sa kasamaan, sa mali nating gawa, mga minamahal, handa tayong tumanggap ng mga pagtuturo ng pagtutuwid.
magkakaroon tayo ng pag-unawa. Sinasabi ng banal na kasulatan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat ng Revelation, Kabanata 3, sa talata ay 10. Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, susubukin, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasultan, kung tayo magiging tapat, mga minamahal, amen, tinupad natin ang salita ng mahal na Panginoon. Sumusunod tayo, mga minamahal, without complaint, without murmuring, mga minamahal, amen. Ayaw ng mahal na Panginoon, nagmumurmur, mga minamahal, amen. Magagaya tayo sa mga Israelita, naglakbay sa ilang, mga minamahal, mga murmuring, hindi nakarating, mga minamahal, sa ipinangako ng mahal na Panginoon. Ang gusto ng mahal na Panginoon bilang alipin, sunod lang ng sunod, mga minamahal. Sapagkat tayo, mga minamahal, amen, lahat ng ginagawa sa atin ng mahal na Panginoon ayon sa ating ikabubuti, mga minamahal, amen. Ayaw ng mahal na Panginoon tayo mapahamak. Kaya gusto ng mahal na Panginoon, sumunod lamang tayo ng sumunod, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, mga minamahal. Amen. May kasamang pagtitiis. Amen. Ang pagtupad sa salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Nariyan, mga minamahal, laging dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Magpupuri, mag-aayuno, mananalangin, mga minamahal. Amen. Minsan, dumarating sa atin bilang tao, mga minamahal, na parang hindi na natin kaya, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, amen, kapag tayo tumawag sa mahal na Panginoon, sabi ng banal na kasulatan, palalakasin ka muli ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag tumawag tayo sa mahal na Panginoon, aking sasagutin ka, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit kung nasa atin ang mahal na Panginoon, sapagkat tayo naging tapat sa Kanya, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, sinong makapaghihiwalay sa atin sa mahal na Panginoon? Sa pag-ibig ni Kristo, mga minamahal. Sa Roma 8:35, mga minamahal. Amen. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Darating ang kapighatian, ang kapisan o ang pag-uusig, o ang kagutom o ang kaubaran, o ang panganib o ang tabak, mga minamahal. Sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Lahat ng ating nabanggit, mga minamahal, mga kahapisan, kagutom, kalumbayan, maging ang kamatayan man, sabi ng banal na kasulatan, hindi makapaghihiwalay sa pag-ibig ni Kristo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat, mga minamahal, nasa atin si Kristo, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, we are more than conquerors. Kapag tapat ang isang Kristiyano, mga minamahal, faithful servant, nasa Kanya, nasa atin ang pinakamamalaking Diyos. Lagi nating kasama ang mahal na Panginoon. Saan man tayo pumunta, saan man tayo pumaroon, ano mang kalagayan natin, mga minamahal, kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi, mga minamahal, huwag tayong matakot, mga minamahal. Amen. Matakot lamang tayong makagawa ng kasalanan. Matakot tayo, mga minamahal, na makagawa tayo ng hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon.
Matakot tayo mga minamahal na lumayo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Matakot tayo mga minamahal, baka isang araw hindi na natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, kung si Kristo ay nasa atin, mga minamahal, sino ang laban sa atin? Kaya nga sinasabi, mga minamahal, lahat ng ito, mapagtatagumpayan natin, maging ang kamatayan man. Sinasabi nga ng banal na kasulatan, amen? For to me to live is Christ and to die is gain. Amen. Malaking tuwa pa ng Kristiyano. Amen? Na isang tapat na Kristiyano kung dumating sa kanya ang kamatayan. Bakit? Nagtagumpay siya sa misyon na ibinigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya, buong lugod nating masasabi, mga minamahal, handa tayong humarap sa hukuman, sa judgment seat, na haharapin nating lahat. Bakit, mga minamahal? Sapagkat nung tayo nabubuhay dito sa lupa, nagtapat tayo sa paglilingkod sa mahal na kahit anong hirap, kahit walang pamasahe, kahit may karamdaman, stroke, patuloy pa rin dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit nanghihina, kahit nang lumaypay, hindi pa rin nawawalan ng pag-aasa. Minsay natitisod, subalit bumabangon muli upang patuloy na maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa huling talata, mga minamahal, sa Revelation, Kabanata 2, Talata 10, huwag mong katakutan ng mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo masubok at magkakaroon kayo ng kapigatiang 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ano ko'y magpupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Ano ko ay mapuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat
ang puso libot na ika'y parangalan. At dugo ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Mga minamahal, lahat tayo iniibig ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Ayaw niya tayong mapahamak, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, tayong mga ligtas, magtamo ng buhay na walang hanggan sa piling niya, mga minamahal. Kung tayo man, mga minamahal, hallelujah, ay nakakaranas, mga minamahal, hallelujah, ng mga kahirapan, pansamantala lamang ito, mga minamahal. O meron man tayong karamdaman, mga minamahal, magpasalamat pa rin tayo, mga minamahal. Meron tayong mga problema, matinding pagsubok na pinagdaraanan, pasalamatan pa rin natin sa mahal na Panginoon. Tayo nire-rebuke, mga minamahal, binibigyan ng sustainment, pasalamatan natin ang mahal na Panginoon, sapagkat ito'y ikabubuti natin, hindi sa ikapapahamak, mga minamahal. Sa mga oras na ito, mga minamahal, magpakumbaba tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Sama-sama tayong manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesu Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Waldi Estrada Almena, marami pong salamat, mahal na Panginoon, na patuloy kaming pinangahawakan. Maraming salamat, mahal na Panginoon, na patuloy pa rin kami nakakapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Maraming salamat sa mga paalala mo sa bawat isa sa amin, mga mahal na Panginoon. Kami, mahal na Panginoon, ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nagkasala. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, lalo na pong iyong lingkod, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, aming isinasamo sa mga oras na ito. Patuloy kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Mahal na Panginoon, katulad ni Haring David, kami nagnanais, nalikhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, mahal na Panginoon. Tapat na naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, huwag mo kaming alisin sa iyong harapan. Panatilihin mo kami, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nais namin laging maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Huwag mo ipagkait, mahal na Panginoon. Mabagka sa bawat isa amin, mahal na Panginoon. Kabagan mo ang bawat isa, mahal na Panginoon. Kami naghihina, nanlulupay-pay dahil sa mga pagsubok, mga problema na pinagdaraanan, mahal na Panginoon. Subalit, mahal na Panginoon, alam namin, hanggang sa mga oras nito, patuloy kaming nagtitiwala sa iyong dakilang pangako sa bawat isa amin, na ang aming nararanasan ay panandalian lamang, mahal na Panginoon. Patuloy mo pa kaming palakasin, mahal na Panginoon. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Waldi Estrada Almena, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Palayasin ang gawa ng kaaway. Banggitin po natin isa-isa, mga minamahal. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat,
trangkaso, mga paghihina, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, leukemia, cancer, kidney trouble, liver cancer, rheuma, arthritis, panlalabo ng mata, dulot ng katarata. Cast out! In the mighty name of Jesus! Be healed right now! Be healed right now! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Sama-sama po nating palakpakan muna ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magsipaghanda, mga minamahal. Amen. 3 times, 3 beses tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga baguhan, amen. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ating mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. May 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal, na bumaba sa lupa. Amen. Nagpapo sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesu Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo, mga minamahal, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Tayong lahat nilikha ng malapeno, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yun lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito, mga minamahal. Amen? Katulad ng naranasan ng ating mga minamahal, mga awit kanina, mga minamahal, amen? Silang lahat ng apuspos ng Santong Espiritu. Nabautismuhan ang bawat isa sa Espiritu Santo. Amen. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po'y mararanasan natin, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin o dakila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat malapinoon sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo. Narito po sila malapinoon, kabagan mo po sila, iligtas mo po sila sa ng kanilang mamahal sa buhay, panghawakan mo po sila, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earth prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ipinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Teo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo pinamahal ay dadako minamahal sa ilang mahalaga pong announcement. At hallelujah, maraming salamat naman po sa ating dakilang Diyos na muli tayong binusog muli ng kanyang mga salita, minamahal, hallelujah.
Tayo man ay lubos sa pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. At minamahal, hallelujah, huwag laging kalimutan minamahal, laging bilin sa atin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, na wag talaga natin kalimutan minamahal, dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, dumalo lagi 3 times a week minamahal, hallelujah. Patuloy tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, lalo na minamahal talagang nalalapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Talagang tayo dapat minamahal ay laging handa minamahal. At ganoon din minamahal, huwag din natin talagang kalimutan minamahal, humayo minamahal sa man tayo mapunta, i-share ang salita natin pinakamamahal Panginoon, laging magpatotoo minamahal, huwag ikakahiya. At talagang mag-isa sa sasakyan, sa ating mga pinagtatrabaho minamahal, i-share ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay minamahal sa mga ating pagganap ng mga bagay na minamahal, hindi lamang tayo nakakatulong sa ating mga kababayan na talagang maibsan ang kanilang mga dinadala, minamahal, pagkos maging ating mga sarili na minamahal. Talagang isang grabing pagpapala po ito sa ating minamahal. Talagang nagtatakip ng maraming pagkukulang sa harapan ng ating dakilang Diyos, minamahal. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kababayan na nais dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Marami pong gawain sa loob at labas ng bansa minamahal. Hallelujah. Nandiyan ng minamahal kahit saan minamahal. Kaya nyo na pong hanapin para tayo makasiguro sa kaligtasan. Nalalapit na po ang pagbabalik ng dakilang Diyos. Ihanda na ang ating mga sarili minamahal. Tunay minamahal talagang napakaraming gawain. Tanggapin nyo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magpabautismo na po kayo minamahal. Maglingkod na po kayo sa buhay na Diyos. Napakahirap ng tayo wala sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalo sa kanyang pagbabalik minamahal. Mahirap ang maiwan minamahal Diyos sa libutang ito minamahal. Kaya maganda na lahat sa ating mga kababayan, sa mga kayo naroon minamahal, sa lahat ng kapwa-tao minamahal, hallelujah, maglingkod. Maging lalo na po dito sa malapit sa lugar dito, sa Pangasinan minamahal, dahil regular po na nagdadaos ng gawain po dito sa dakol po ng San Carlos City, Pangasinan minamahal. At dahil pa nagdadaos dito minamahal sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po mga schedules dito minamahal. Every Sunday po ang ating general worship, alas 9 po ng umaga ng linggo minamahal. Every Sunday po yan minamahal, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service naman po tuwing Miyerkules, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon yan, minamahal. Ating midweek service every Wednesday. At ang ating Friday overnight, kagaya po natin ginawa ngayon, minamahal, every Friday po yan, minamahal, ang ating overnight prayer. Every Friday, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga, minamahal. Tayo ilabos sa pinagpalan po ng dakilang Diyos, kagaya po hindi na ako sa rin ngayon, minamahal. At lagi po nating dalawang to, minamahal, pagsumikapan, lalo na po minamahal, talagang sabi ng man of God, 3 days fasting ang katumbas sa kapangyarihan, minamahal. Kaya talagang patuloy magsumikap, dumalo sa gawain pinakamamahal Panginoon. Sigurado naman minamahal, talagang hindi tayo malulugi, minamahal. At lalo higit tayo maghahanda, minamahal, at inihanda natin ang sarili sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Huwag din po talaga natin kalimutan, minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. Hallelujah, dahil sapagkat yan ay talagang grabing ginagamit ng dakilang Diyos upang tayo ating mga ibang kababayan minamahal ay pagpalain, lalo na po yung ating mga minamahal na kababayan na talagang hindi na nakatutulog sa grabing mga problema, grabing mga karamdaman minamahal. At kapag yan ay nais maibisan ng kanilang mga naramdaman, minsan nanonood, nagbubukas ng TV yan minamahal, kaya mapanood ang gawain pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, talagang grabe. Marami sa ating mga kapatiran dito, minamahal, talagang sa radio at sa TV program sila na save, minamahal. Kaya ating suportahan, minamahal. At ganoon din, minamahal, lagi rin po tayo manood, minamahal, ng ating TV program sa PTBA, minamahal. Every Saturday po yan, alas 10:30 ng gabi, natatapos po yan ng alas 12 ng hating gabi. Every Saturday po yan, minamahal, sa PTBA, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Ang nangangaral po din ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Silmeda. Yan ay grabing pagpapala po upang lagi tayong ma-refresh sa kanilang mga pangaral na talagang kanilang mga pangaral na kanilang pinanghawakan, minamahal, at kanilang pinagtagumpayan, minamahal. Yan ay magsilbing ilaw natin, minamahal, hallelujah, gabay na lagi na pinapagtuturo sa atin, minamahal.
nung sila ating kapiling paminamahal, talagang nakita natin manamahal na kanilang ipinamuhay ang salita ng Diyos na talagang ating sundan manamahal, ating pattern manamahal upang tayo rin naman ay magtagumpay manamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid, sa lalo pa sa ating mga beloved sisters na may mga katanungan, nais maliwanagan, at pwede po lumapit po sila sa ating beloved sisters information, sa ating beloved Ate Mines. At ganoon din minamahal sa ating mga beloved brothers naman po na nais may maliwanagan, nais may mga katanungan, pwede pong lumapit dito po sa luhuran po natin beloved ordained preacher at handa po nila kayong paglingkuran na mahal. At ganoon din po manamahal sa ating mga minamahal na kapatid, right after po ng closing prayer, meron pong practice ang ating beloved adult choir. At ganoon din minamahal ang ating beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung meron pong karagdagan po na announcement, beloved ate, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Binigyan tayo ng tagumpay sa ating pagtitipon sa gabing ito, minamahal, sa buong magdamagan na ito, minamahal. Ang kapulian pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, minamahal. At sa ating pagtatapos, minamahal, upang tayo lubos pagpalain ng dakilang Diyos, atin na pong binibigyan buong pagkakataon para po sa ating closing prayer, ang ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez.